siyang bumangon at muling magsimula. Panahon ay tumatakbo, pagbabago ay nasa kamay mo, ay naghihintay sa'yo, hindi nang huhusga. Isang amang nagmamahal sa'yo, habang buhay may pag-asa ka, dahil kailan may di ka nag-iisa. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo, isang amang nagmamahal sa'yo. Kung ika'y inuunawa niya, bakit di mo magawang limutin ang iyong pinapasan, kanyang hinihingi upang malaya kang makapagmahal. Habang buhay may pag-asa ka, dahil kailan may di ka nag-iisa. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo, isang amang nagmamahal sa'yo. Higit na dakila ang pag-ibig niya sa kasalanan mo, sa kahinaan mo. Habang buhay may pag-asa ka, dahil kailan may di ka nag-iisa. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo, isang amang nagmamahal sa'yo. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo, isang amang nagmamahal sa'yo. A radio that will help change your life. Manaoag Dominican Radio. We will celebrate our cause to reach out to the world with books that radiate light, with the light of God's Word, celebrating Jesus and making Him known. We will dedicate our lives to the Lord. We will live each day with hope that we have made the world a better place to live in by the power of God's Word, living Jesus and making Him known. We will dedicate our lives to the Lord. We will reach the world with the word of the Lord. Let this be our vision to the end, celebrating a Savior, living true to His call, communicating the gospel to the world.
words that deepen life by embracing God's word, communicating Jesus and making him known. We will dedicate our lives to the Lord. We will reach the world with the word of the Lord. Let this be our vision to the end, celebrating a Savior, living true to his call, communicating the gospel to the world. Sa buong daigdig, ihayag ang salita, gawing adhikain kailanman. Tanghalin si Jesucristo, sumunod sa kanyang tawag, ipamahlita siya sa buong sanlibutan. We will reach the world with the word of the Lord. Let this be our vision to the end, celebrating our Savior, living true to his call, communicating the gospel to the world.
music like this. Sa kasalanan, tumawag ka kay Jesus at ikaw ay tutulungan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka sa kanyang pangalan upang maabot ang kaligtasan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka kay Jesus. Number 1 radio station. 102.7. Celebrate
Emperata, a prayer for the deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. So, our loving Father, we turn to you and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. We ask this to Christ our Lord. Amen. We have just prayed the prayer called Oratio Imperata for deliverance from calamities. God is the author of nature. We must respect and protect what God has given us, nature.
Okay, gising na, gising na. Dahil marami ng blessings na naghihintay. Alalahanin ninyo, let's always celebrate the blessings of the day. Alam niyo mga kaibigan, maraming blessing ang naghihintay sa iyo. Kaya sa umaga pa lang, sabihin mo, I'm blessed. I am blessed because God is with me. Maraming blessings na darating. Kaya gising, gising. Maraming blessings. So, inhale the blessings of God. Exhale anything that is like worry. Exhale anything anxiety. Inhale the joy of God. So, gising mga kaibigan at mag-exercise na. Breathe in, okay? Breathe out. Yan ang simula ng exercise natin, breathing. At the same time, okay, unat-unat na ng ating mga kasu-kasuan, ng ating mga leeg, ng ating mga paa. Kimbot-kimbot na yan, okay? At tanggapin ang blessings. So mga kaibigan, nandiyan na, gising ka na dahil nandiyan na ang blessing. Of righteousness.
Culture to God, Malawak, Dominican Radio. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Do not be fascinated by comfort. If true happiness is what you desire,
You will have to move out from the ordinary comfort that everyday life can bring. It takes courage to leave your comfort zone. It makes more guts to live what is familiar. It takes more than a muscle or two to get untracked from the past. Sometimes you become comfortable with the given situation, even if it is something that you do not like. You find moving out from it rather unappealing. In a case like this, you will have to accept your situation peacefully and without resentment. If you cannot do that, then by all means have the courage to live. It is your life, and it is the only one that you have. If you think all possible options have been explored and moving out is not the possibility at the moment, then learn to be contented with your current situation. There are things that you cannot change right away. It is good to be aware that at times you will feel helpless, confronted with a complicated situation. Your only option is to surrender. When you cannot change your present condition, change your attitudes towards it. Maximize on what you can do. Capitalize on your circle of control. Leave the rest to God. Many of the things that irritate us come from our environment and the suggestions that we receive. Movies and dramas on TV portray instant results, but real-life situations tell us that it takes time to produce anything of great substance. Commercials on TV give us the idea that gadgets, machines, or even institutions should provide us with a lot of comfort through quality service, excellent products, on-time delivery, and the like. That is why when things go wrong, we get out of control. When the pizza is late, it has to be free. When there is an occasional brownout, we say that the electric company sucks. When a flight is delayed, we tend to curse airport attendants. We become so familiar with the luxury of comfort that as if it is our God-given right. There is nothing wrong with progress, definitely. Modern living is truly admirable in so many angles. Unfortunately, it also brings a lot of negative consequences in our relationships and personal lives. Our patience is shortened, and despite of the advancement in social communications, a lot of people suffer the pain of isolation. Life will be a lot happier when we have fewer rules in our head. What really bring about discomfort are our distorted beliefs. They cause us pain when we keep on adhering to them even when they do not serve us anymore. Who said that too much comfort is really what we need? That is rather boring. Reality tells us that before we get the best of fruits, we will have to pass through so many difficult challenges. There is nothing more mind-mumbling than a reward that is offered on a silver platter. There is no fun in winning a contest when there is no such competition. Intelligence is useful, but it is not the only thing that is needed. At some time in our lives, we all need to take some risks. If you want to be happy, know how to take calculated risks. While they know how to enjoy and appreciate comfort, they do not become addicted to it. Like them, what we need sometimes is the capacity to gamble and dive into the water of uncertainties. That is life. And that is how life becomes thrilling, challenging, yet capable of bringing us excitement and surprise.
real achievements, meaningful relationships, and fruitful endeavors begin at the end of our comfort zones. So do not be fascinated by so many comfort. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Good morning! Remember, God has taken away the darkness and painted it with the beautiful sunlight. Open your eyes wide and wash your face and get ready to celebrate this beautiful day with enthusiasm and zeal. So good morning to our listeners. Our
Manawag Dominican Radio. We come now to the Catechism of Catholic Doctrine, and the question is, what is necessary to receive confirmation properly? The answer, to receive confirmation properly, one must be baptized and be in the state of grace. And if he is an adult, he should know well the chief truths and duties of our religion. Normally, children should be confirmed upon reaching the age of reason or when reaching adolescence. But in mission places, baptized children may be confirmed before reaching the age of reason. And this is Father Butch Bombasa giving you the Catechism of Catholic Doctrine. And the question is, what is necessary to receive confirmation properly? Mga kasama, I have something for you. Let me talk about belief in one God. This time, let us talk about religion. You may be a Christian, or a Muslim, or a Buddhist, but whatever religion you may have, you believe in God. You may call Him Dios or Allah, or anything, but He is one and the same God. If you are a Christian, you may be a Protestant or Catholic or Aglipayan or Iglesia ni Cristo, but we Christians all believe in Jesus Christ. We Filipinos are very religious people. We may be poor in material possessions, but we are rich in spiritual values. And the most important spiritual value we have is caring for and sharing with one another. We proved that during the Mindanao calamity, we Filipinos are very loving people. We easily make friends, and we treat our friends and even friendly strangers as members of our family. We Filipinos feel that we are one big family. This is because we believe deeply in the fatherhood of God and the brotherhood of men. That is why it is very easy for us to believe in the gospel message of love, which Jesus Christ give us the greater commandment. That is also why we Filipinos are a spiritually strong nation, because we believe deeply and we love much. That is also why we are very patient and cheerful people, because we have great hope. If we want to destroy all these beautiful Filipino traits, let us do two things. Let us stop believing in God, and let us fight with one another. But we do not want to destroy ourselves. We want to build a stronger nation, a new society. That is why we shall do the two opposite things. We shall believe more deeply in God by becoming more spiritual and less materialistic in our lives. Number two, we shall be more responsible for one another by respecting one another and caring for and sharing more with one another. Whatever religion or church we belong to, we shall be sincere and faithful, and we shall respect the beliefs of others. We shall not insult each other's religion, but help one another in building a new city of God, a new society for Filipinos. We shall pray for one another, work together, because we are one nation. Subalit, ang pananampalataya sa Diyos at pagmamahal at pananagutan sa kapwa ay nagsisimula sa pamilya. Ito ang isang hamon sa mga magulang. Walang magagawa ang simbahan at pamahalaan tungo sa pag-ugat ng pananampalataya sa Diyos at pagmamahal sa kapwa, sa isip, sa puso, sa mga bata, kung mga tungkuling ito ay hindi naman pinasisimulang ipaganap sa loob ng tahanan. Kapag ang tatay at nanay ay walang pagpapahalaga sa panalangin at pagsamba at walang pananagutan sa pamilya, paano natin maaasahan ito sa kanilang mga anak? Ilang mungkahi sa mga magulang. Una, ugaliin ninyong tipunin ang inyong mga anak tuwing gabi sa isang pampamilyang panalangin o tawag natin family prayer. Because the family that prays together stays together. Number two, samahan ninyo sila
simbahan o kapilya sa sambayan ng pagsamba at pagpuri sa Diyos. Number 3, sikapin ninyong maging uliran at huwaran ng mga anak sa pamumuhay na malinis at marangal ayon sa iyong pananampalataya. Happy Saturday! If you have time, you can go to the field and plant any seed, plant a tree, so that after several years, you will have to reap. You will have a harvest. So plant, and plant. And later on, you will be able to harvest. Happy Saturday! God.
God bless you! Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, 15 ng Setyembre, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ng 7 hapis ng mahal na Birhen. Ang pistang ito ng 7 hapis, 7 Dolores, ng mahal na ina, ay pinagdiriwang na mula pa noong 1500 taon at noon namang 1688, ang mga paring Servita ay pinahintulutang magkaroon ng ganitong pagpaparangal sa mahal na Birhen tuwing 3 linggo ng Setyembre. Bilang isang alaala sa mga hirap at kasakitang sinapit ng Santa Iglesia sa kamay ni Napoleon I, ang Papa Pio VII ang nag-utos ng pistang ito sa buong Santa Iglesia noong 1814. Ang 7 hapis ng Birhen ay ito. Una, ang hula ni Propeta Simeon na tatagos sa puso ni Maria ang isang balaraw. Ikalawa, ang pagtakas ng banal na mag-anak sa Ehipto. Ikatlo, ang pagkawala ni Jesus sa templo. Ikaapat, ang pagkasalubong sa kanyang anak sa lansangan ng Jerusalem na nagpapasan ng krus. Ikalima, ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Ikaanim, ang pagkababa ng bangkay ni Jesus sa krus. At ang ikapito, ang libing ni Jesus. Aral. Ang hindi magpasan ng kanyang krus, wika ng Panginoon, at sumunod sa akin, ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang krus lamang ang tunay na pinto sa templo ng kabanalan at wala ng iba, ayon kay San Francisco de Sales. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ng 7 hapis ng mahal na Birhen. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Ang salitang laiko ay nagmula sa wikang Griego na laos, nang ibig sabihin ay mga tao. Ang laiko ay mga ordinaryo at binyagang miyembro ng simbahan na hindi mga diakono, pari o obispo. Sila ang bumubuo sa mahigit 99.2% ng simbahan. Ayon sa dekretong Apostolicam Optocitatem, ang bawat miyembro ng simbahan ay may tungkulin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi lamang ito responsibilidad ng mga religyoso, kundi maging ng bawat isang Kristiyano. Kasama ka na para sa mga laiko. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ay maaring maganap sa sariling tahanan o sa lugar ng trabaho, bilang isang magulang, kapatid o kaibigan. At alam niyo ba kung sino ang pinakadakilang modelo ng mga laiko? Walang iba kundi si Maria, ang ina ni Jesus, na isa ring inang laiko at ina ng mga laiko. Si Maria ay inang laiko. Namuhay siya ng simple, ngunit puno ng pagmamahal sa kapwa at masigasig sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kadakilaan ni Maria ay nagmula sa pagsunod niya sa kalooban ng Diyos para maging ina ni Hesukristo. Sa simpleng pagtupad ni Maria sa mga gawain sa bahay at pagkalinga sa kapwa, naging lubos ang kanyang kadakilaan. Ilang tagpo sa banal na kasulatan ang magpapahayag sa atin ng mga gawain ni Maria, tulad ng pagsama niya sa mga kapitbahay at kaanak sa pagpunta sa Jerusalem, ang pagdalo at pagtulong niya sa kasalan sa Kana, ang pagdamay niya kay Elizabeth noong ito'y nagdadalang tao. Malapit ang puso ni Maria sa mga nangangailangan. Si Maria ay ina rin ng mga laiko. Ayon kay San Juan Crisostomo, si Maria ang tunay na ina ng sangkatauhan. Siya ang bagong Eva. Ang unang Eva ay sumang-ayon sa ahas. Si Maria sumang-ayon sa Diyos. Si Eva tinanggap ang kasalanan mula sa puno sa hardin. Si Maria tinanggap ang kaligtasan sa puno ng krus. Mula kay Eva, nakuha natin ang kamatayan. Mula kay Maria, napasa atin ang buhay na walang hanggan. Noong sinabi ni Jesus kay Juan,
Anak, masdan mo ang iyong ina. Ito ay pagkilala sa katungkulan ni Maria sa buhay ng bawat Kristiyano. Ngayong taon ng mga laiko, lingkunin natin si Maria bilang simbolo at halimbawa ng isang tunay na nagmamahal kay Jesus at sa kapwa. Si Maria, inang laiko at ina ng mga laiko. Laiko! In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need. Falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. All this time. All
baka di na naaalala mo pa ba? Pagkapit mo sa aking kamay, noong ika'y puno ng takot at pangamba. O bakit lang iba? Tila nagbago ka, nasaan ka? Saan napunta? Tila ako'y di mo naririnig at di napapansin. Bakit nagbago ka at lumayo? Ako ba'y nagkulang sa iyo sa pag-ibig kong ito? Ako ay narito pa rin. Naaalala mo pa ba? Pagmamahal na iyong alay, ang pagkalinga sa mga api, tutong at may sakit, di mo nababatid. Daing ng kapatid, nasaan ka? Saan napunta? Tila ako'y di mo naririnig at di napapansin. Bakit nagbago ka at lumayo? Ako ba'y nagkulang sa iyo sa pag-ibig kong ito? Ako ay narito pa rin at magpakailanman di mawawala, di magbabago, di rin lilimot, lumayo ka man. Nasaan ka? Saan napunta? Tila ako'y di mo naririnig at di napapansin. Bakit nagbago ka at lumayo? Ako ba'y nagkulang sa iyo sa pag-ibig kong ito? Ako ay Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan
upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang isaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour: never give up. Miracles happen every day. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. You have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. Manawag Dominican Radio Hi and hello, Bayang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, ano? At sa lahat na nakikinig sa atin o nakalagon sa atin dyan sa Facebook natin, sa Bot Leia, dyan din sa Manawag Radio, no? Yung kasamak na, ano? Magandang umaga po at welcome sa inyong programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Yeah, good morning po. Magandang maganda at mabiyayang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, isang oras na pagbabahagi at pagtatalakayan po yan sa Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Kaya samahan niyo po kami isang oras na pagbabahagi, pagtatalakayan, di ba? At kami po napapakinggan nyo tuwing Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 po yan ng umaga. At syempre sa gabi rin po meron din, alas 8 hanggang alas 9 rin po yan ng gabi. Ayan. Dito lang po sa 102.7 FM, Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Ayan, at syempre yung mga guest natin, katulad ngayong araw na ito, meron tayong guest, ipapakilala natin siya yung mamaya. At syempre gusto rin natin batiin ang Dominican community, yung mga Dominican priests o yung Order of Preachers. Good morning po sa lahat po ng mga naghahandog ng misa every day, every morning hanggang hapon, ano? Maraming salamat, mabuhay po kayo at hindi kayo nagsasawa sa pagsasaliksik upang magbigay ng bigyan tayo ng pagkain yun ang pinakamagandang gamitin, pagkain pang spiritual. At syempre gusto natin batiin lahat ng mga ministry dito sa simbahan, ano? Andyan yung katikista natin, andyan yung mga misyonaryo natin, andyan yung kung ano-anong grupo, no? Magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo sa atin sa Maynila, ano, yung ating CFC, Couples for Christ Foundation for Family and Life, sa pamumuno ng ating Servant General na si Brother Padilla, and Jerry Padilla. Oy, good morning na rin kay Javi, ano, Padilla, kila Mimi, kila Ola, yung mga kasama na sila Sel, ano. At syempre kay Grace Galarse ng Signs and Wonders, na kung gusto nyo bumili ng mga libro ni Brother Frank, naku, dyan kayo pupunta, no? Nandiyan po yan sa Mega Mall, sa Star Mall, at dyan yung makikita yung mga inspirational books na sinusulat ng ating punong general, ika nga sa serbisyo, si Brother Frank Padilla. At syempre good morning, good evening pala naman sa ating mga kapatid dyan sa FCFFL dyan sa US, ano, lalong-lalong dyan sa May, New Jersey. Ayan, magandang
gabi po, gabi ganyan sa kanila, no? O magandang araw. At kay Sister Bebot Palma. Ayan, good morning. Ganon din kay Papi. Jerry Alonzo. Ay, Brother Papi, bakit naman ako? Paki-inform mo naman ako kayo na ba prayer meeting natin? Wala pa ako informasyon. Dahil, kadarating lang namin. At alam ko kasama ako sa grupo nyo. Baka hindi mo alam. Pakiano naman ako, anong araw ba yan? Si Cherry Rubira. At syempre si Lai May. Kung ano man, good morning sa iyo. Thank you for watching. Nakatunghay dyan sa ating YouTube. Yan si Arnold Potugade. Yan, good morning. Mama Mary. Yan, Please guidance. At saka kay Jen Bacolor. Ayan, sabi ni Brother, God bless. Brother and sis. With the apostolate, take care. Salamat, kapatid. Ikaw din, alam mo, ang daming mission yan ni Brother Jerry, no? Sa Tugigaraw nagpupunta yan, yung mga diocese ng Tugigaraw, ilang po yung ginagawa nila ng Live Christ, Share Christ, at sa lahat ng mga misyonero at misyonera. Mabuhay kayong lahat. Amen. Si Father, Napoleon, si Palay, ang ating prior provincial. No? Magandang araw din. At siyempre si Father Boots Bombas. Amen! Ayan, ang ating founder ng Dominican Radio. Ayan, magandang umaga. At siyempre, bago natin pakilala yung ating guest, simulan natin ang ating programa sa pamamagitan ng ikipan lang sa hala ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po. Ang aming pagtawag at papuri at pasalamat sa iyo, Panginoon. Maraming salamat sa lahat ng mga patnubay at gabay na binibigay sa amin, sa lahat ng mga probisyon, sa aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa iyong divine intervention na kung minsan hindi namin makita yung mga maliliit. Salamat sa pakikialam sa aming buhay at pagtutuwid ng buhay na ito. Salamat din sa paggamit mo sa amin at paghipo mo sa amin upang gawin mo mga instrumento sa pagpapalaganap ng iyong mabuting balita. Salamat sa programa Ang Kristiyanong Pamilya at dito'y nakapaghahayag kami kahit papaano ng iyong mabuting balita at nakapagbibigay ng impormasyon at konting inspirasyon at edukasyon sa iyong bayang nakikinig. Ngayong umagang ito'y dalangin namin na samahan mo kami at ibuhos lahat ng kapangyarihan ng iyong kabanal-banalang Espiritu kasama ng aming guest, kami mag-asawa, Panginoon, upang magamit namin ang mga kaloob mong ito, ang kaloob mong karunungan, kaalaman, at paghahayag ay ibigay sa amin, Panginoon, upang magamit namin sa mga sandaling ito. At dalangin din namin na buksan mo ang puso at kaisipan ng mga nakikinig upang ang usaping ito, kung talakayan ito, magsilbing edukasyon, impormasyon at inspirasyon para sa aming lahat. Alam namin, Panginoon, na ikaw ang puno at kami mga sangkalaman. Kung kaya sa umagang ito ay umaasa kami sa iyo na kami papatnubayan mo sa pagtatalakayan ito para sa iyong bayang mananampalataya. Ito dalangan namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus kasama ng banal na Espiritu at sa patnubay at gabay at pananalangin ng mahal na Inang Maria. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At siyempre ang ating guest ngayon, siya po siya katikista. Dito po yan sa Manawag Dominican Radio. At siya po ay teacher o guro din dito sa letra. Alam ko, letra niya tayo. Siya na magdudugtong niyan. Si Sister Lourdes Bagawan. Magandang umaga. Bugawan. Sorry, ako ayoko nang nakabugaw Gusto ko Bagawan. Oo nga, sige. At sige, sister, pakilala ka muna bago tayo mag-reading. Sabi nila nakalimutan mo na mag-reading. Ang ingay mo, okay? Sige, sister. Magandang umaga po sa lahat. Nandito na naman po akong muli sa Radio Dominico ng Manawag 102.7. Ayun, 102.7. Na ako'y nagagalak kasi nakabalik na naman po ako dito na naging guest dito sa inyong programa na napakasikat. No? So, muli sabi nga ni Kuya Bubot, Bagawan. Correction po, Bugawan. Bugawan po. Amen, So, siguro Kuya Bubot, pwede rin akong bumati muna. Ayan. Okay, so, binabati ko ang aking mga kasamang katikista. Yes. Kung sila ay nasa school na,
binabati ko mga taga wala pala kaming Paris office ngayon kasi close. Lunes, no? Opo, di off po kasi. Pag-Lunes kasi linggo may pasok. Opo, kaya close po ang Paris office, pero binabati ko ang lahat ng mga empleyado dito sa simbahan ng Basilica of Our Lady of the Rosary, Manawag, kasi empleyado din po ako. So sa inyo, sa ating lahat na mga nakikinig. Binabati ko rin ang aking asawa, nakikinig siya ngayon. Kasi sabi ko, buksan mo yung FM mo sa kotse para marinig mo ang si Mario Bugawan. Mario Loreto. So hello sa ating lahat. Good morning. Si Father yes, si Father Alan. Usually kasi pag ganitong Monday, nasa out of town siya, pero baka hindi ko nga alam kung nandito siya pero binabati ko rin yung ating Paris priest, Father Alan, ating ating prior, si Father Anton, hindi lang si Father Anton kundi lahat ng mga kaparian natin dito, Father B, lahat hindi na natin mentionin yung mga pangalan nila kasi sa kanilang lahat magandang umaga. Mas malusog. Yes. Malusog na umaga sa ating lahat, no? Wala na tayong ulan, salamat. Bago na tayo magpatuloy, basahin lang natin Lourdes yung reading for the day. Ayan, ang pinakadapat una, si Kuya Bobot nalimutan niya. Excited. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And reading from the Holy Gospel. Ang pagbasa ayon kay San Mateo, no? Sabi niya, sa pagpapatuloy, isa pang talinhaga ang isinalaysay ni Jesus sa kanila. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang buto ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang bukid. Ang buto ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit pagtubo nito, ito'y nagiging mas malaki kaysa alinmang halaman at nagiging punong kahoy. Kaya't nakakapamugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Nagsalaysay pa si Jesus ng ibang talinhaga. Ang kaharian ng langit ay katulad ng pampaalsa na inihalo ng isang babae sa 3 bakol na harina, kahit umalsa ang minasang harina. Ang lahat ng ito ay sinabi ni Jesus sa mga tao sa pamamagitan ng talinhaga, at wala siyang itinuro sa kanila nang hindi sa pamamagitan ng talinhaga. Sa gayon, natupad ang sinabi ng propeta. Ang salita ng Diyos. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang ganda-ganda, no? Alam mo, actually, itong linggong ito, mula nung isang linggo pa, no? Kahapon, actually, yung tungkol sa multiplication naman ng the bread, no? Yung mga nakarang araw tungkol dun sa mga faith din natin, ano? Yes po. At makikita mo na itong week na ito, nagsimula naman itong pangalawang araw dahil Sunday yung parang Monday, no? Tapos, ngayon pa lang, ay pinakikita na sa atin yung dapat natin ginagawa tungkol sa ating pananampalataya. Kung sinabi mong mustard seed, ito daw yung pinakamaliit na butil, no? Pero pagka lumaki, pwede daw maging puno, ano? Imagine mo kung gaano kalaki na pwedeng mamugad, no? Oo. Ang sinasabi ng ating Panginoon, kahit na yung pananampalataya, kasi yung iba makakala big time agad, no? Ito yung nagsisimula sa maliit, at ito yung lumalago sa pamamagitan din ng tulong natin bilang mga mananampalataya sa pag-aalaga nito o pag-aaruga. Siyempre, yung pagkakaroon natin ng daily communication sa ating Panginoon, di ba? Yung paggawa natin ng paglilingkod natin para sa Panginoon, paglilingkod sa kapwa. Itong lahat ng ito ay nagsisilbi mga nourishment para tumabayan, para daw yung yung bread and leaven, di ba? Yung konting harina na nilagyan mo ng ano tawag sa pampaalsa, yeast, ay talagang nagdodoble. Kaya nga ang sabi din dito do sa isang komentaryo na kailangan talaga hindi natin nilalayo din ang sarili natin sa mga mahina ang pananampalataya para mabigyan natin ng yeast at maboost din yung kanilang pananampalataya. At pag-uusapan natin ngayon, paano ba natin ito ginagawa? No? Kasi inimbita na naman natin si Ate Lourdes sa simbahan at Sister Lourdes sa ating community para bigyan tayo ng ano ba yun? Kasi alam mo, siguro mga 30 taon na ito dito sa simbahan, hindi yata. At nagtuturo pa, kaya siguro ibigay natin, Sister Lourdes, paano? Pag sinabi mong mustard seed, ikaw, paano nyo ginagawa ito? Paano nyo pinasisimulan? Katulad mo, nagtuturo ka sa mga estudyanteng grade 10 na dapat tumatanggap ng basic catechism dahil ito yung magdadala sa kanila sa pagbumulat sa kanilang pananampalataya. Ayan, paano yan, Sister? Sige nga.
Kuya Bobot, kasi para sa akin yung gospel ngayon na yung tungkol sa maliit na buto, no? Yung maliit na buto na lumaki, ito yung ating pananampalataya sa Diyos. Ito yung relasyon natin kay God, no? Na kung paano siya lumago. Makikita ang paglago ng pananampalataya natin sa pamamagitan ng gawa. Alam niyo, sa totoo lang, ako sa sarili ko, hindi ako taga rito. Taga Mindanao ako. Pero hindi ako Muslim. Sa totoo lang, parang pamamaraan din ng Panginoon kung bakit napadpad ako dito sa Manawag. Kasi doon sa amin, lumaki din ako na may pananampalataya sa Diyos. Pero siguro, parang karaniwan ng mga kumbaga parang karaniwan lang na mga Katoliko, no, na simba, dasal, kasi bata pa ako, madasalin na rin ang pamilya namin. Ganun lang, walang masyadong activity. Hindi masyadong malalim. Hindi malalim. Kumbaga, parang hindi nakikita. Parang puno na walang bunga lang. Ganun lang. Basta puno. Basta may puno lang. Opo. Pero, ito nga, sinasabi ko nga din sa mga ikinakasal na nalilekturan ko, kasi isa rin ako isa rin ako sa speaker ng mga ikinakasal dito sa parokya namin. Palagi kong sinasabi sa kanila na alam ninyo, ang pagpapakasal ay isang desisyon na pinag-iisipan. Pero ako, alam nyo, nakilala ko yung mapapangasawa ko ng Agosto, namanhikan ng Septembre, ikinasal ako sa kanya ng Oktobre. Hindi ko kilala ang pinakasalan ko, pero ngayon ko na-realize na ito pala ay isang pamamaraan ng Diyos, no? Isang pamamaraan ni Mama Mary na tawagin ako dito sa Manawag. Kasi dito tumubo yung buto ng aking pananampalataya. Kumbaga, dito nagkaroon ng maraming bunga, no? Kasi sabi ko nga kanina, relationship with God. Yes, yung how closer, no, tayo kay God. Kasi mula nung 1986, nung narating ako dito. Tagal nito. Yes, parang edad ko na yun. Praise the Lord. Thank you, Lord. Buhay pa, no? Malusog, kahit na naka-isang mild stroke na ako, Kuya Bobot, at mata ko talaga ang natira nung nag-mild stroke ako, nabulag ako, no? Pero bumalik naman, no? Dalawang beses, nag-mild stroke ako ng 2005, naulit ng 2015, na lumabo na naman yung mata ko, pero dahil sa pananampalataya ako kay God, at sabi nga nila, malapit ako kay Mama Mary. Kaya siguro binalik niya yung... Hindi sigurado. Gagamitin ka pa. Ang mga estudyante ko, na mga teachers na rin sila ngayon, sabi nila, Ma'am, kayo yung religion teacher namin noon, hanggang ngayon, naalaala pa namin yung yung mga tinuro ninyo. So nakakatuwang pakinggan na advisors na sila ngayon ng mga tinuturuan kong grade 10, na sila mismo ang magsasabi, uy, makinig kayo kay Ma'am Bugawan, kasi may mapupulot kayo dyan. Di ba nakakatuwa, nakikita mo yung seed. Kumbaga, ako pala, kahit ganito lang ako kahirap, no, kumbaga parang lahat naman inaamin natin na, Lord, hindi akin ito, galing sa'yo ito, no? So sa bawat pagharap ko kasi sa mga estudyante ko, sa bawat pagharap ko sa mga ikakasal, sa dasal ko, sabi ko, Lord, instrumento lang ang katawan na ito. Ikaw yung nakikipag-usap sa kanila. At naririnig ko yung mga feedback nila. Ngayon na lang, no? Katulad ng mga advisors na naging estudyante ko noon. Sabi nila na, Ma'am, hanggang ngayon di pa namin nakalimutan yung tinuro ninyo. At in return naman, sabi ko sa mga estudyante ko, alam ninyo, yung mga teachers na yan, successful sila sa buhay kasi hindi sila nag-absent sa religion. Yung ganun. Maraming natutunan. Opo, naging kasama nila si God, nakarating sa kanilang puso at sa kanilang isip yung aking tinuro, at naging kasama nila si God, kaya naging successful sila. Kaya kayo, kung gusto nyo ring maging successful, makamtan ninyo yung mga gusto ninyo, dapat kasama ninyo. Ano ba maraming nagtuturo ng katikism, no? Ano sikreto? Bakit sa'yo bumaon ng ganun?
Imagine, 30 years siguro lang Kuya Bubot yung kung ano yung narinig ko sa mga speakers namin, no? Talagang isinasa puso at isinasa isip. Kumbaga, dedikasyon din yan eh. Kasi marami naman, maraming mga tao na, oo, trabaho mo yan. Trabaho mo kasi yan ang trabaho mo. Pero, walang nakikitang bunga. Maaring siguro dahil medyo hindi nila kulang ng dedikasyon. Ayun. No? At saka, yun na nga. Kinig lang. Ako rin siguro, isa rin akong isa rin akong yung baking. Para sa ibang tao. Maaring yung buto na itinanim ng Diyos sa akin, yung kaunting kaalaman, no, kaunting pananampalataya na ibinigay ng Diyos sa akin, pinalago niya sa pamamagitan ng trabaho. Napausbong ko kasi habang nagtuturo kami, nag-a-update din kami palagi. Amen. Hindi ka naman makapagbigay kung wala sa'yo eh. Diba? So kailangan hihingi ka rin. Kukuha ka rin ng sources mo. Katulad saan ka kumukuha? Ako, syempre, unang-una na dyan talaga yung Bible. Kasi yung mga itinuturo namin, based din tayo sa Bible. No? Kaya napakaganda na katulad nitong first lesson ko sa taon na ito, God's love. No? So yung John chapter 3 verse 16 to 17, memorize ng mga ibang sekta yan, kahit bata. Sabi ko sa mga estudyante ko, dapat memorize natin ito. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. No? So yun yung mga itinuturo natin na sabi ko nga, Lord, hindi ako ito, ikaw ito. So kung ano man yung mga lumalabas sa bibig ko, galing sa'yo. So importante pala yung talaga nagbabasa ka ng Bible. Yes naman, Kuya Bubot. Tsaka nag-aaral, patuloy na pag-aaral. Kasi mauubusan tayo. Mauubusan tayo. Sa totoo lang kaming mga katikista, monthly kaming may updating. Sa bukas nga wala kaming pasok sa school kasi may updating kami sa San Jacinto. No? So, yon ang mga katikis ng Lingayen Dagupan. Mayroon kaming updating monthly yan na turo. Dapat siguro sumasama din kami dyan. Bilang nagbo-broadcast, di ba? Kasi, Opo, kasi mayroon at mayroong matutunan. Ganon din sa pre-kina seminar, mayroon din tayong mga module dyan, no? So, bali updated din, pero ang napakaganda kasi turo. Alam mo, ang napakagandang turo, yung life experience. Yung talagang karanasan. Yung karanasan mo, alam mo, palagi kong sinasabi sa mga ikakasal, huwag niyong sabihin na perfect ang asawa ko. Ako nung dalaga ako, nagdasal din ako kay Mama Mary, nabigyan ako ng perfect husband. Katulad ninyo, no? Mga lalaki gusto niyong perfect wife, mga babae perfect husband, no? Binigay sa akin itong Ilocano na taga rito within 3 months. Hindi ko siya kilala. Pero mabait naman siya, no? Mabait naman siya. Ngayon, kahit mabait siya, after 16 years ng pagsasama namin, nagkaroon din ng kapalpakan ang bilang tao. Kasi nobody's perfect, no? Pero alam nyo, hanggang ngayon, umabot kami ng, yung sabi ko nga sa inyo, naka 40th anniversary na kami, di ba? So, kulang na lang, malapit na namang October. 41 na kami this year, ano? So, parang, kumbaga, yung mga tinuro ko sa inyo ngayon, sabi ko, no? Yung mga binabahagi ko sa inyo, in-apply ko sa sarili ko. Ay, ang ganda naman. Tingnan nyo nga, palagay nyo, separated ako or hindi. Ma'am, hindi ka naman separated. Bakit hindi ako separated? Kasi yung tinuturo ko sa inyo, i-apply ko sa sarili ko. Kaya kahit na may kapalpakan sa buhay mag-asawa, andoon pa rin yung blessing ni God. Amen. Andoon pa rin. Kumbaga, yung pananampalataya natin kasi, kung walang salita, kung walang gawa, mamamatay ito. Amen. Hindi mamumunga, payat. So ang sinasabi mo, Malnoris. Hindi lang nagsasalita ka lang. Isasagawa natin. Isasagawa natin ito. Kaya nga, sabi ko nga sa biyenan ko, Nay, sabi ko, sumalangit nawa ang kaluluwa niya kasi patay na siya. Sabi ko, Nay, alam nyo, sa buhay nakikita, sa buhay nakikita, ang
pag-aasenso ng tao. Kasi, pag gumagawa ka ng mabuti, aasenso ka. Pag gumagawa ka ng masama, siyempre, lalong hihirap ang buhay. Pero pag gumagawa ka ng mabuti, andoon yung pananampalataya mo sa Diyos, andoon yung relasyon mo sa Diyos, na close ka sa Kanya, umaasenso ka. Mamumunga ka. At pag namunga ka, binabato pa tayo ng mga tao. Kasi may inggit. Pero yun naman di ba? Kung minsan pag mga naiinggit, alam naman natin yun. Tayo pinagdadasal na lang natin. Oo, hindi natin pinapatulan. Tsaka hindi mawawala yung sabi nga na pag naglilingkod ka, nandiyan. Sabi nga daw nila, matuwa ka daw. Pag may naiinggit daw sa'yo. Instead na magagalit ka, matuwa ka. Kasi mayroon ka, nawala siya. Tsaka pagka ganun kasi, be proud. lumalabas lang na yung witnessing mo ay magaling. Alam mo ba, di ba yung sa mga telenovela, pagka magaling kontrabida, galit na galit yung mga tao. Sabi niya, effective siya. So pag naiinis sa'yo yung mga tao dahil sa ginagawa, effective ka kasi bandang muli, baka gayahin nila yan. Yung paglilingkod, di ba? Yung pagsisilbi sa simbahan. Na sinasabi mo nga na talagang hindi lang nakatulong sa'yo bilang individual, kung hindi pati sa buong pamilya, pati nga sa pag-unlad ng buhay, sinasabi mo. Sabi ko nga sa mga estudyante ko, lately lang na lesson ko ito, sabi ko nga sa mga estudyante ko, mahal na mahal tayo ng Diyos, no? Nilikhaan niya tayo na may purpose, no? Yung nyog ang ginamit kong yung puno ng nyog, napakaraming purpose niya. Napakaraming tugon ang binigay ng nyog sa Diyos. Tayo pa kayang tao, no? Tayo pa kayang tao. Ano ba ang tugon natin? Bakit niya tayo nilikha na ganito? So dapat may tugon tayo. Magkaroon ng bunga. Lalago yung pananampalataya. Mamunga. Katulad yung sinasabi niya, marami lang natin ito. Ni Brother Jerry, sabi niya, reap what you sow. Sabi niya, tapos, wait, what God has joined together, let no man put asunder. Diba? Yun nakalagay. Tingnan mo, ano? And good morning kay Dorothy Pantua Acosta is watching. Si Annie Lapot. Si Annie Lapot. Andiyan dyan, ano? Si Jess. Hello. Good morning. Good morning sa inyo. Nanonood din sila? Si Jemmy Camiguel Ocampo, yung aming manugang sa New York. Wow. Hi, Jeff. Hello. Si Belma, si Belma. Si Sister Cathy Cham. Wow. Sister Belma, si Sister Jason Pante. Nanonood sila sa atin? Oh, yan, nag-watching sila. Wave ka na, wave. Hello. Si Perbik Nadusa, nandiyan din, ayan. Si Brother Nick Torrefiel. Ayan, Nick Torrefiel. Si Lynn Nieva. Naging sikat akong bigla ngayon. Nakita ako ng, Amerika. Francia. Minsan taga-Australia, minsan taga-Europe. Tapos maraming nakikinig din sa atin. Tapos sabi ni, mamaya, ipaalala mo ito, we will pray for recovery of Father Jerry Perez, Parish Priest of St. Joseph ng Parish in San Jose, Bagao, Cagayan. Nagkundak daw sila ng LCS with 50 church leaders sa parish ni Father. So we'll pray for him. Napakaganda rin yung include natin si Father Jerry sa ating panalangin. Oo, sama natin mamaya. At saka yun nga, sabi nga si Brother Jerry, talagang biyahe din ang biyahe yan, lalo na nga sa Cagayan, Diyan tsaka dapat din, kuya, ang mga prayer natin hindi lang pang sa atin, dapat sali natin lahat. Sabi nga ang dasal daw sa iba. Opo, kasi ganun talaga dapat. Nakakapit ka na nakakapitin mo naman yung iba. Dapat sali natin sila sa blessing ni God. Amen. At syempre yung aking kapartner sa New Jersey, yan ang aking shopper na tigahatid sa akin yan. At maraming salamat. Belma, si Brother Noni. Good morning, kapatid. Nasa San Francisco pa siguro siya. Wala pa sa nandun pa sa kapatid niya. Anyway, okay, balik tayo sa faith. Ikaw sabi mo marami kang kwento about faith at kung paano pinagpapalit ang faith mo sa ibang ibang sitwasyon. Kwento mo nga sa atin. Alam mo, Kuya Bobot, si God talagang pamamiliin kanya. Talagang alam mo yung kung gusto mong maglingkod talaga sa kanya, kung talagang parang yung maipakita mo sa kanya yung faith mo sa kanya, pamamiliin kanya. There was a time sa buhay ko na may sakit yung anak ko. May sakit yung anak ko, mayroon siyang yung tigdas. Ganon, nung time na yon, December yun eh. So, may caroling ang mga catechist with the parish priest, nung time na yon, ang aming parish priest pa si Father Pistin. Tagal na noon,
Ngayon, magkakaroling kami doon sa baryo namin mismo. Ngayon, di siyempre, ako ang taga ron, ako ang guide. Ako ang guide. Ako ang mag-guide sa kung sinong mga bahay ang binigyan namin. Nako, dumating itong asawa ko na nagtrabaho sa malayo, galit na galit siya kasi nilagnat yung anak ko, iniwan ko. Ikaw ba naman, Kuya Bobot, anak mo may lagnat? Tapos pagdating mo, wala dyan yung asawa mo, parang hindi practical, okay. Ngayon, sabi niya, pabaya kang ina, pinabayaan mo yung anak mo. Tapos sabi ko, alam mo, sa totoo lang, pinainom ko na ng gamot yan. Ngayon, nagkasabay, may trabaho rin, may trabaho para pangsimbahan. Kung hindi ako sasama sa kanila, hindi ko magampanan yung trabaho ko. At ito rin ay trabaho. Ngayon, ito yung pinamamili talaga ako ni God, kung sino yung pupuntahan ko. Siyempre, pinili ko talaga yung trabaho na ito, yung i-guide ko sila sa mga kasi may purpose. Total naman, sa isip ko, Lord, iiwan ko ang anak ko sa'yo, pinainom ko na siya ng gamot, magiging instrumento yun para gagaling siya. O tingnan mo, gumaling naman. Amen. So pinapamili talaga tayo ni God. Para bang subukin din niya kung sige nga, subukin nga kita kung sino ba ang uunahin mo. Ako ba o kasi di ba nasa Biblia yan, Kuya Bobo? Amen. Kung sabi ni Lord, kung gusto mong sumunod sa akin, huwag mong lingunin. Huwag mong lingunin. Hayaan mo yung patay na maglibing ng kanilang mga patay. Alam mo, may isang version pa nga mas matindi dun Ang pagiging disipulo daw, sabi niya, deny yourself, carry your cross, and follow me. Parang wala kang Tingnan mo, ako nga, dinay ko talaga. Ang dami ko kayang narinig na masasakit na salita ng asawa ko. Pero sabi ko sa kanya, alam mo, lumabas talaga sa bibig ko nun. Pag pinahiya mo ako dyan ngayon sa harap ng pari, kasi parang violente na siya, bukas na bukas din, uuwi na ako sa Mindanao, maghihiwalay na tayo. Dahil nga napikon doon sa ginawa mo. Kung aalis ako sa simbahan, sa trabaho ko, kasi pakiramdam ko rin, dito ako nag-grow. Dito ako sa Manawag nag-grow. Kasi sa Mindanao, ordinaryong charismatic member lang, ordinaryong ganyan. Pero, kumbaga, wala akong nagawa. Hindi ako naging baking sa ibang tao. Kasi, di ba, baking powder. Dapat tayo mismo rin ay magiging panlasa ng iba. Di ba? Sabi you are the salt and the light, So, dapat maging salt din tayo ng iba. So, dito sa Manawag, nag-grow ako. At inisip ko talaga na yun yung purpose ni God. Kung bakit ko siya naging asawa for 3 months lang, Ang sabi ko, kung aalisin mo ako sa Manawag, kung aalis ako sa simbahan, nang dahil lang sa pagiging selfish mo, maghiwalay na lang tayo. Alam mo talagang naniwala din naman siya. So, kumbaga parang hindi, 30 taon na, Ate Lourdes, 30 taon na. Ano yung nagsisilbing gatong o yung desire na nagbibigay ng baga sa pananampalataya nito? Bakit patuloy? Kasi kung talagang hindi ka, mga 2 buwan, 1 buwan, 1 taon, 2 taon, pero 30 taon may hindi basta yan, di ba? Alam mo, Kuya Bobot, ang dami mong naranasan, di ba? Parang yun ang parang yun yung naggatong. Parang yun yung nagpaalab ng apoy. Yung mga pasakit. Yung mga, alam mo yung mga pasakit na... Kasi yung iba, Ate Lourdes, pag kami nararanasan ganyan, di ba? Humiwalay agad. Oo nga, ayaw ko niyan. Pag naglingkod ka sa Diyos, lalapit siya yung problema, sabi nga ng iba. May kapatid ako nga na lumipat sa Buddhism. Nang dahil lang sa pasakit na yon, naging active siya ng konti lang, ng kaningas pugon, naging active siya ng charismatic, tapos nasaktan siya ng kapwa, ganyan. Lumipat na, nag-Buddhism na. Pero bumalik din siya nung malapit na siyang mamatay, nag-Katoliko din siya. Pero ako, sa sarili ko talaga, Kuya Bobot, napakaraming pagsubok. Hindi ko na isa-isahin kasi pero sa mga pagsubok na yun yung parang naging gas. Yung parang lalo akong kasi the more na maraming pasakit, the more naman na marami akong pangangailangan kay God, at the more naman na binibigay niya yung tamang tugon. Kumbaga para bang sabi nga ni Father Sunny Ramirez, hindi ko makalimutan. Kasi very active din kami noon sa PREX, Kasi PREX din kami nung mga nakaraang taon, at isa din ako sa mga namumuno ng PREX noon dito. Chairperson kami ng anak ko.
na saka mo lang daw malalaman talaga na mahal ka ng Diyos pag yung mga prayers mo ay granted. Yung bang pahirap, pag naramdaman mo yung hirap na halos hindi mo na kaya. Ayan, tapos yung pero yun yung bibitaw ka na, tapos na-solve siya. God's works na daw yun. Alam mo, ang katotohanan kasi, ang tao, lumalapit lang talaga ng taos-puso sa Diyos. Pagka ang problema, cancer, yung talagang nawala. Normal yun eh. Normal yun. Diba, normal talaga yun. Pero di ba dapat nagpapasalamat ka din kahit na magaan ang buhay mo? Suppose. Dapat. Diba? Saka mo lang malaman ang kahalagahan ng isang bagay. Pag wala na. Katulad ng tubig. Buhos ng tubig, hindi ka marunong magtipid. Pero pag walang tubig, aasam-asamin mo, sana may tubig. Ganon din ang relationship natin. Kaya nga, kung minsan sa tao, yung bang, kung minsan, parang pangalawa lang or parang lang na hindi natin nararamdaman yung importance ng bawat isa. Pero pag namatay na, saka lang iiyak-iyak tayo. Di ba dapat hanggat buhay pa? Amen. Ipadama na yung importance ng bawat isa. Kahit nasa mahal mo sa buhay, wag mong antayin yung mamamatay na sa deathbed, sasabihin mo I love you. Ngayon pwede mo na sabihin mo na sa anak mo, sa asawa mo. Ngayon pa lang ipadama mo na. Lalo na sa mga magulang. Ako talaga sa totoo lang, kuya, kasi ako ay galing sa mahirap na pamilya, ang asawa ko ay galing sa mahirap na pamilya, dalawa kami na nagtagpo na talagang gustong maging professional pero hindi nagkaroon ng katuparan kasi walang kakayahan ang magulang namin. Pero alam mo, talagang pagsigad talaga ang mag-guide sa'yo, ilalagay ka niya sa tama. Amen. Kasi ako rin, nung kabataan ko, gusto ko talaga rin na maging teacher. Amen. Tingnan nyo nag-aral ako. 3 months ko lang ang first year ka-high school. Huminto dahil sa kahirapan. Wow. 1972 yan. Nakapag-asawa ako, nagkaroon ng mga anak. 1986, kung bakit napasali ako dyan sa yung exam na yan, na placement exam na yan. Tingnan mo naging qualified ako for 4th year high school. See? Tingnan mo talaga ang Diyos, Inaral ko yun. Buntis ako, inaral ko yung 4th year high school. Pag naipasa mo kasi yun, pasado ka na, meron ka na. 3 months lang ako sa first year ko. Bata pa ako noon, 12 years old ako. Tapos nung 28 years old na ako, ayan na yung placement exam na yan. Nakapasa ako, qualified for 4th year. Ngayon, di inaral ko yung isang taon na to. Mag-aral ako kasi mag-college ako. Amen. Kasi ang college, pwede kahit may asawa. Pagkatapos ko namang gumraduate, napalipat kami dito sa Manawag. Di hindi ako natuloy na nag-aral sa amin. Di yun ang plano ko, papasok akong education kasi college na. Kung bakit pagdating ko dito sa Manawag, sabi naman, kasi nakapag-attend ako agad ng seminar ng yung Landas ng Panginoon. Itong pari namin na si Father Salazar, sumalangit nawa ang kaluluwa niya. Ako lang yung palaging nagsishare pag mayroon kaming sharing ng gospel. Oy, bakit kayo hindi nagsishare? Bakit siya nagsishare? Father, nahihiya po kami. Sabi ng mga iba. Bakit siya? Oy, Bisayang walang hiya. Magkatikista ka. Dahil kailangan. Yon, Bisayang walang hiya. Magkatikista ka. Inilagay ako ng pari sa school para magturo. Una, elementary. Bisayang walang hiya, mag-serve ka sa simbahan. Amen. Nag-word proclaimer ako sa alas 6 na misa na Ilocano ang readings. Bisaya ako. Imagine mo, Bisaya. Pero bakit pag nagbasa na daw ako ng Ilocano, para na rin akong Ilocano. Doon na rin nag-start ate na napasali ako sa speaker ng Prekana. Una, parang nahihiya ako kasi wala akong pinag-aralan. Bakit yung mga nakikinig sa akin, mga professional? Pero pag nagtanong naman sila sa akin, nasasagot ko naman. Wisdom niya ng Holy Spirit. Diba? Kaya kasi siguro nasasagot ko yung mga tanong kasi nga before ako na mag-lecture, dito palagi ang dasal ko. Lord, ikaw ang nakipag-usap sa kanila, hindi ako. Amen. No? Katulad ngayon, nag-start tayo ngayon, sabi ko, Lord, instrumento lang ako. Ano man yung lumalabas sa bibig ko ngayon sa radyo, galing sa'yo. Kaya nga siguro, nagtataka din ako, kung bakit pag nasa lecture ako or nasa school ako, dire-diretso naman yung ano ko. Pero alam ko na si God yun. Kasi dinadasal ko eh.
Sabi ko, hindi ako ito, ikaw. Amen. Kaya, Yun nga yung bibigyan ka ni God. nilagay ako ng Diyos sa Surrender. school, sa classroom. Kaya nga sabi ng mga pamangkin ko, believe kami talaga sa'yo, Auntie Lourdes, kasi di ka naman teacher, pero bakit nandyan ka sa classroom? At nakikita ko naman, mga matatanda na mga advisors na sila ngayon, na naging estudyante ko noon. Ma'am, hanggang ngayon, di pa namin nakalimutan yung turo ninyo. So see, Amen. hindi ako professional, pero nandyan. Ngayon, ito na ang blessing. Pobre kami, pero yung 3 anak ko, professional sila. Ibig sabihin, yung pangarap naming mag-asawa, natupad. Dahil sa blessing ni God, natupad sa mga anak. So, yun yung mga bunga, no, di ba? Yun yung bunga ng pananampalataya na ibinigay ng Diyos sa akin, na pinalago ko. Sa Pero tulong ng Diyos, siyempre. Sa totoo lang naman, hindi naman tayong puno ang lumago eh. May nagpapalago sa atin. Kung wala ang Diyos na nagdidilig, kung wala ang Diyos na naglalagay ng fertilizer dyan sa puno na yan, hindi tayo lalago. At ang mga yan ay yung mga experience natin. Pero may nagtatanong yun, no? May mga nagtatanong din, no? Kahit sa atin, diba? Yung bang kasi yung iba sabi lang, hindi naman ako answered prayers. Lahat ba ng dalangin ay answered prayer? Ganito yun, kuya. Sinasabi ko rin sa mga estudyante ko yan. At sinasabi ko rin sa mga couple. Pag humingi ang anak ninyo, don't say yes always. Okay, magsabi ka ng no paminsan-minsan. Depende yata sa kasi paghingi. ang pagsabi mo ng no, teaching yun. Hindi yun Tinuturuan dahil hindi mo. mo mahal. Tinuturuan mo siya na maging matatag. Hindi dahil siya hindi na mo siya para mahal. pagdating ng panahon na kakailanganin niya ito sa ibang tao, at talagang yung tao na yon ay walang pagmamahal sa kanya at no talaga ang sagot. Ready siya. May magagamit. Ganon ang Diyos. Pag sumagot siya sa atin, 3 sagot niya. Either yes, kung ito ay tamang panahon na at nakakatulong. No. Pag hindi ito nakakatulong sa iyo, at kasi siya lang yung nakakaalam ng future. Tayo hanggang ngayon lang ang alam natin. Maaring yung hinihingi natin, ikakasira natin. At wait, pag hindi pa panahon. Kaya nga ako, marami akong prayers. Marami akong prayers, ate, kuya, na hindi pa granted. Ngayon sabi ko kay Lord, sabi ko kung minsan, kasi mayroon din akong nabasa na, if you pray, wait and believe that it will be given to you. No? Pag nasabi mo na raw kay God, hintayin mo na lang. Alam na niya yan eh, no? Kasi alam na niya, hintayin mo na lang, kasi kung may pananampalataya ka sa Kanya at may paniniwala ka na siya ay almighty, siya ay makapangyarihan, at siya ang lahat, bibigay niya yan sa'yo in His own time. Bakit dati at saka yung weight daw, sister, hindi, wag kang mainip dun sa weight niya. Oo, mag-enjoy. Oo. Kasi, bibigay niya yun sa tamang oras at panahon. Kasi kung minsan, ang nangyayari, ate, kaya ang sinasabi nila hindi sila answered prayers, naiinip sila. At saka, wag daw tayong ma-discourage. Hello, wag daw tayong ma-discourage pag hindi pa natin natanggap yung prayer na yon. Kasi si God is good. Alam niya na mas mayroong pang mas Amen. Mas better. No, mas better doon sa hinihingi mo. Antayin mo yung plano niya. Hantayin mo yung ibibigay niya sa'yo na kasi mas maganda. Uy, maganda sa Jeremiah 29:11. Yes, wala siyang planong masama. Opo, lahat po bigyan ng tayo ng pag-asa at paunlarin sa buhay. Totoo po yan. Yung word na thy will be done. Ikaw ba ginagamit? Ay, siyempre. Di ba nagdadasal tayo palagi? Our Father, Our Father, Heart in heaven. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Ngayon, ako, marami din akong mga hinihiling. Pero nare-realize ko na maaring hindi pa granted kasi dapat si Lord ang masusunod. So Lord, your will be done, not your mine. Your will be done. Hindi dapat sa atin. Kasi alam mo, maraming kapalpakan sa tao eh. Maraming kapalpakan. Sa totoo lang, ang dami-dami kong dapat i-share na mga kapalpakan ng tao na tanging Diyos lang ang Pero mas gusto kong i-share sa inyo ito kasi alam nyo, double wedding kami ng kapatid ko. Okay. Double wedding kami. Na Ilocano din ang napangasawa niya. Pero after 3 months, Kuya Bobot, naghiwalay sila ng kapatid ko. Ng asawa? Opo, yung asawa niya. Nung time na yon, ako, talagang nagalit ako sa kapatid ko kasi kung bakit hindi niya
tinitreasure yung relationship niya. Pero alam mo ngayon, kasi yung tao na yun, Kuya Bobot, taong grasa siya sa ngayon. Taong grasa siya sa ngayon, na talagang, alam mo talaga na, sabi ko, napakabait at napakabuti ng Diyos. Kasi kung hindi hiniwalay ng Diyos ang kapatid ko sa tao na ito, kasi kapitbahay lang namin yon, no? Talagang kawawa din yung kapatid ko. Kaya God is good. Pinaghiwalay niya sila kasi ganun pala ang buhay. Yeah. So ang Diyos hindi mo maarok yung kanyang yung kanyang kabutihan. Ay, singit ko lang ito ha, baka hindi natin mabasa. Sige po. Ayan nga si si Brother Tony. Si Lito Ramos. Sabi niya, good morning. Pinapanood ko ang programa niyo. Sa Caloocan yan, sa Caloocan si Lito Ramos. Si Sister Carol, ayan, Carol Cruz, at si Dan Capulong. Si Sister Tess Torres. Hi, good morning. Ito may comment si gift of faith, discernment, and healing is what our guest sister Lourdes did. Right, brother, sana bro, to the follower of Christ, deny yourself, carry your cross daily, and follow me. Si Brother Papi. Brother Jerry. Ayan, si Lorenzo pala. Yan ang aking batchmate. Hindi, sa tiga yan, Maryland. Ayan, si Brother Alejandro Guades. Pasyal kayo dito sa Manawag. Ayan, si Rolando de la Cruz. Bulacan ito. Si Antonio Rarang. Si Lechen Huko, yung aking pinsan. Ayan, sabi ni Brother Rolly Cruz, sabi niya, hello, Brother Bowat, good to see you back. Ayan, sabi ulit ni Papi, we plant the seed, God will do the growth. Yes! Si Celebina Jo, ayan, sa Santo Domingo yan. Si Dorothy, ang sabi naman ni Dorothy, teka, ayan, nakaka-inspire si Sister Lourdes. Thank you po, and God bless. Si Tess Nakpil, ang aking BFF, nung high school, sa naman si Tess? Sa Ireland yan, ayan. Si Nathaniel Balbuena, si New Jersey. Si Brother Good morning, Boy. bro. Hello, good morning. Sister V. Ortiz, ayan. Si Brother Boy, Toledo, nandyan din. Salamat. Sana maging tayo, sana maging nung pangalan nito, maging instrument din tayo para sa iba. Yung comment nga niya na talagang ang Diyos naman talaga ang nagpapalago. Basta pahayaan natin si God. Let go and let God. Si God na magmamaniobra sa buhay natin. Kasi siya talaga yung makapangyarihan. Tsaka sana yun, maging active sila katulad ni Brother Jerry. Pag nag-watch ka, mag-comment na, yan. Ano yung input natin, napakagandang gawin yan, di ba? So, at tapos sa ating kasama naman, ng ating mga kaibigan dyan, magandang umaga din sa mga tigabang bansa sa Hong Kong. Amen. At saka sa Korea, magandang umaga din sa inyo. Amen. Ang ganda-ganda ng ating program. Ikaw, ano yung imbitasyon doon sa mga, di ba, marami pa rin kasi, sabi nila 80% yung Catholic dito sa bansa natin out of 100, pero marami pa rin actually ang totoong ang pananampalataya nila parang wala pang 0.1%. Ikaw, kung tatanungin ka, ano yung pwede nilang gawin para magkaroon sila ng inspirasyon at matutunan ang daan patungo sa ating Panginoon? Para sa akin lang kasi, Kuya Bobot, sa bawat umaga na tayo ay gumigising, no, yan ay galing sa Diyos. So dapat dahil galing sa Diyos ito, dapat magkaroon din sana tayo ng kapaki-pakinabang. So kung medyo mahina man ang ating pananampalataya kay God, dapat bigyan din natin ng time. Bigyan natin ng time si God. No, halimbawa katulad ng kasi dito na lang sa amin yung mga BEC natin ay medyo talagang sila ay mga ordinaryong tao. Maraming mga programa ang simbahan para maging aktibo ang bawat naglagay ng mga zoning para hindi lang mga BEC officers ang maging aktibo kundi pati na rin ang mga zone sana mabigyan nila ng pagkakataon ang sarili nila na makarinig ng mga kasi pag wala talaga silang marinig, wala talaga. Ultimo na lang yung pagsisimba. Napakahirap nilang akayin magsimba. Kahit na yung mga chapel, ang hirap na akayin ang magsisimba. Wala pa sa 1/8 ng community ang magsisimba. Nakakalungkot. Kasi hindi nila hinahayaan ang Diyos na makalapit sa kanila na
Kaya nagpahintulutan kumakatok na nga. Kumakatok palagi si Jesus. Hindi nila binubuksan. Ngayon, tayo, iilan lang din ang mga instrumento kung minsan, dahil din sa ating mga kakulangan, hindi tayo perfect, kung minsan hindi rin tayo pinapakinggan ng iba. Pero kung para sa akin lang kuya, kung bubuksan lang nila ang kanilang puso, tapos i-welcome nila yung mga invitation, para sila rin ay matuto, sila rin ay makarinig, siguro mag-active din sila. Kumbaga, napakalungkot. Bakit marami nang nahila ng ibang sekta? Kasi ang mga tao, pagpakain, doon sila nahihila. Alam nyo, last, yung umuulan na nung July 21, nagpakain kami doon sa isang baryo dito sa Manawag. Umuulan, ang lakas ng ulan, ang daming tao. Amen. Kaya sabi ni Father Alan, ang dami palang tao. Sana pag may pagkain. Sabi ko nga, oo nga po, Father, tingnan mo, nauna pa sila sa pagkain, pero pag misa, walang nag-a-attend. Ang misa pagkain spiritual. Yun nga ang hindi nila alam Yun nga ang hindi nila alam na ang misa ay biyaya. Kaya nga hindi sila nabibiyayaan kasi hindi sila nag-a-attend ng mass, hindi sila nagbabasa ng Biblia, hindi sila nakakarinig ng sermon. Paano? Kaya nga alam mo, lalo sa social media, sana mapalaganap natin yung salita ng Diyos, hindi kung ano yung tinetext mo. Sana yung mga ganitong programa, katulad ng Kristiyanong Pamilya at yung mga programang naglalayong magbigay ng edukasyon at inspirasyon sa ating mga Katolikong, ay sana isuportahan din yun. Ibig sabihin, kailangan natin kasi magtulungan. Sayang ang technology ngayon, ate. Grabe. Alam mo ako, kuya, nagbabasa na ako ng gospel everyday kasi mayroon din akong daily gospel sa cellphone ko. Pero mayroong daily gospel sa Facebook. Alam mo, sinishare ko talaga ito. Ang purpose ko doon, sinishare ko yun para yung mga friend ko na hindi nakapagbasa ng Bible today, pag nakita nila sa wall ko yun, babasahin nila at nagla-like sila. Tapos di ba maraming hugot dyan, maraming patama. Ayaw ko ng mga ganon. Mas gusto kong i-share yung mga turo. Yung mga, siguro, kasi friend din tayo, nakikita ninyo yung mga post ko dyan na talagang yung mga inspiring yung messages, mga messages kasi yun ang dapat sa ngayon. High-tech na ngayon. Gamitin din natin itong technology ngayon para ipakalat. Yung iba mga patama, ano ba yan yung mga mag-aaway-aaway hugot? Pag may galit siya sa kapwa, ilagay niya sa Facebook yung galit niya. Nako, sayang yung social media, sayang yung sayang. Sabi nga, tika, ibaba mo nun Jet Revilla. Good morning. Good morning. Kay Brother Alex Montecillo, si Ofelia Galang, aking batchmate. Good morning daw. Good morning, Ofel. Tapos kay sabi ulit ni Bobby, kaya share Christ that others will know Him and hopefully will live Christ. Batiin din natin si Father Hilario Sikat, naka-like din siya sa ating Facebook. Hello, Father. Ayan, diba? So kailangan lang naman talaga natin, diba, kung wala tayong butil, maghanap. Diba, sabi nga ng Diyos, umanap, humingi, kumatok. Correct. So marami kasi sa atin, naman di ako naniniwalang ang bawat tao naniniwala kung may nagtasabi dyan tungkol sa ating Panginoon Pero yung iba talaga nagsisilbing tinatakpan ng tenga para hindi makapanood o papasok, lalabas. Pero kung halimbawa katulad natin ngayon, siguro yung topic natin ngayon, napakagandang sabihin sa ating mga nakikinig na kung ikaw ay iimbitahan, lalo na nga kung Catholic community ito o gawain Katoliko tungkol sa pagsasalita ng Diyos, subukan mong pumunta. Di ba kung hindi mo gusto, hindi mo alis ka. Subukan mo tumugon. Kasi doon nagsisimula. Di ba? Lahat naman tayo dito, di ba? Ikaw, parang blessing in disguise na narinig mo to. Parang ako, nangyari kasi sa akin. Kinatok ako, pero naku, 2 taon bago ako tumugon. Pero nung tumugon ako, ay nandun pala yung sekreto na hinahanap ko ng matagal na buhay. Ayun pala magdadala sa yun pala. Yung mga taong nagiging instrumento, di ba? Kasi gumagamit si God, no? Gumagamit siya ng mga instrument. Ako nga sa totoo lang, ang ginamit talagang instrument ni God ay yung asawa kong Ilocano. Amen.
Pero alam mo, mapadpad ako dito sa Manawag, ano. So, sabi natin, yun nga, ay si Donabel, nandiyan din, Morales. Valencia, si Donabel, ay, naku, ay kapatid ni... Ay, alam mo, nagsiserve din yan si Donna sa simbahan. Ay, napakasipag din na. Di ba? Ay, maganda ang trabaho niyan kasi may panahon siyang inuukol, hindi para sa sarili lang, kundi nagbabahagi din ng panahon para sa Diyos. At saka ang sarap mag-serve kay God. Alam niyo ba na kasi ako ngayon, hindi na ako, inactive na kami sa WP kasi matatanda na kami. Nasa Eucharistic Minister na naman ako ngayon. So nagsusubo ako ng laman. Alam mo ba na pag yung nagsusubo ako ng laman, sabi ko, Lord, sarap ng buhay. Thank you, Lord, na nabigyan mo ako ng pagkakataon na magsubo ng katawan mo. Yung magbabahagi ka ng ano. Tsaka alam mo, Ate Lourdes, pagka ganyan ang sharing natin tungkol sa Panginoon and experience, hindi mo mamamalayan, wala na tayong oras. Wala na nga sayang. Ugaliin po makinig. Alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Araw-araw po yan. Hanggang Sabado. Dahil ganito yung may experience niya, no? At sa mga susunod, sisikapin natin hilahin dito, no? Yung iba pang mga katikista at kung sino-sino pa dito sa simbahan. Ate Lourdes. Makikita niyo po sa itong mga binabahagi namin, hindi lang sa inyo, hindi lang yung kwento-kwento lang, tunay na naranasan po namin ito, kaya naibabahagi namin. Kaya naway makarating po tayo sa kanila, ano? Oo, talaga. Amen. Hindi to ginawa lang namin at pinag-practicean. Hindi po ito scripted. Actually, nung dumating dito si ate, yun na yan. At yung darating naman siya dito, yun na yan. Kung ano yung mapag-usapan. Pag ilang beses ko na ba ito? Pero ngayon, pansamantala tayo magbabahala. At syempre, ikaw, about the seed and about the topic. Ano lang po, siguro ang last word ko lang po, sana palagi po tayong magdasal kay God, na tayo ay palaging malusog, para kung ano man yung buto na itinanim ni God sa atin, ay maibahagi din natin sa iba. Amen. At yung buto na ito ay lalago din at makita din ng ibang tao. No? Kumbaga, kung tayo man ay naging asin ng ibang tao, sila din ay maging asin sa ibang tao. Yun yung wag tayong madala sa mga pagsubok. Kasi, lalo na sa mga pamambabato ng ibang tao. Kasi yun po yung visual yung visual na ibig sabihin nakita nila na namumunga tayo. At magpasalamat tayo kay God dahil namunga tayo, kaya nila tayo binabato. Kasi grasya yan, grasya yan. Yung mga pamumunga na yan, yung nakita nila sa atin, yan ay na-receive natin na biyaya kay God. So dapat wag tayong madala. Wag tayong mapagod or madismaya sa mga pagsubok na yan. At kung sa may mga nagyayaya naman. Oo, kung sana kung may magyayaya sa atin, mag-yes tayo, pagbigyan. Kasi doon din, yun din ang mga instrumento. Ang hirap nyo kawatin, wala tayong oras. Oo nga, sige na. Ay, Brado Rolando de la Cruz, nakabook na daw ako sa Bilyar Sipan sa naman, kapatid. At siyempre, tapusin na natin. Maraming salamat. Salamat. For inviting me also. Salamat. So in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Opo, Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Sa pagbibigay sa amin ng karunungan at kaalaman sa pamamagitan ng iyong basbas ng grasya ng Banal na Espiritu. Salamat, Panginoon, sa talakayang ibinigay mo sa amin. Salamat sa mga nakinig. At salamat, Panginoon, sa lahat ng ibinibigay mo para sa lahat ng nananampalataya sa iyo, Lord God. Dalangin namin sa mga sandaling ito ang mga kapatid naming may sakit, katulad si Father Jerry, si Sister Lina, mga kapatid nating mga may sakit at karamdaman, yung mga kapatid natin na nasa mga ospital at walang parang wala ng pag-asa, ay dinadalangin namin na magkaroon ito ng kagalingan, Panginoon, sa pamamagitan din ng iyong kapangyarihan ng pagpapagaling. Dalangin namin yung mga kapatid naming kapos sa buhay, na sana, Panginoon, ay makatagpo sila. Unang-una sa lahat, matagpo ang kanila, parang kakapusang ito ay magkaroon ng kalunasan, Lord God. Dalangin din namin ang aming mga kapatid na naglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng paglilingkod sa kanilang mga pamilya, yung mga OFWs namin, Panginoon, na nagtatrabaho sa ibang bansa, ay dinadalangin namin na sana ingatan mo sila, ganun din ang kanilang mga pamilya. Dito yan sa Pilipinas. Ang aming gobyerno bilang kabuuan, ang aming presidente, hanggang sa pinakamaliit na kawani ng aming pamunuan ng bansang Pilipinas ay itinataas namin siya. At higit sa lahat, ang bawat pamilya
Pilipino man, banyaga, ay dinadalangin namin, Panginoon, na huwag mong pahintulutan ang kadiliman na wasakin ang pamilyang ito. Ang buhay na ito ay pangalagaan mo at yakapin mo kami, Panginoon, sa pamamagitan ng grasya at pagmamahal sa araw-araw ng aming existence. Ganon din, dinadalangin namin ang kabuuan ng komunidad, ng lay, Catholic community, ano man ito, Couples for Christ, Foundation for Family Life, at lahat ng community. Ang mga misyonaryo, ang mga katikista sa lahat ng mga simbahan, at sa lahat na naglilingkod sa Panginoon ay dinadalangin namin na ibigay sa kanila yung kanilang kakulangan sa kanilang paglilingkod. Maraming salamat, Panginoon. Ito'y dalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Banal na Espiritu at sa pananalangin ng mahal na Inang Maria. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. At muli, maraming salamat. Pahabol natin si Lex Enuco, yan. At sa lahat po nung nakinig, siyempre sa 102.7 FM, maraming salamat. Po. At kay Ate Lourdes, siyempre. Maraming salamat. At maraming salamat din po. Pansamantalang napapaalam. Yes po. Ang ngayong mga lingkod, si Kuya Bobot. At si Ate Lea po. Nagsasabing, bye-bye. God bless. Pansamantala lang yan. Pakita nyo kay Mami ang gabi. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you. Hallelujah. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami na buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilungin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Don't waste your time looking back on what you've lost. Move on, for life is not meant to be traveled backwards. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Sa Ebanghelyo ngayong 9 ng Setyembre ay 23 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Again,
Jesus set out from the country of Tyre. He passed through Sidon, and skirting the Sea of Galilee, he came to the territory of Decapolis. There, a deaf man, who also had difficulty in speaking, was brought to him. They asked Jesus to lay his hand upon him. Jesus took him apart from the crowd, put his fingers into the man's ears, and touched his tongue with spittle. Then, looking up to heaven, he said with a deep sigh, "Ephatha," that is, "be opened." And immediately, his ears were opened, his tongue was loosened, and he began to speak clearly. Jesus ordered them not to tell anyone about it, but the more he insisted, the more they proclaimed it. The people were completely astonished and said, "He has done all things well. He makes the deaf hear and the dumb speak." Meron akong naaalala mula sa aking pagkabata dahil sa ebanghelyo ngayong linggong ito tungkol sa isang bingi na pinagaling ni Jesus. Isang araw, inutusan ako ng nanay ko na bumili sa tindahan. Pero, pagdating ko sa tindahan, naguluhan ako at di ko alam kung anong bibilin ko. Di kasi ako nakinig na mabuti sa sinasabi ng nanay ko. Sa sobrang inis ko dahil inutusan na naman ako, umalis ako agad nang matapos na agad ang pinapagawa sa akin. Kaya ang nangyari, bumalik ako ng bahay at syempre, napagalitan ako. Tapos, bumalik pa ulit ako sa tindahan. Yun ang parusa ko, di kasi ako nakinig eh. Ang pakikinig ay mahalaga sa komunikasyon. Di mo maiintindihan ang sinasabi ng kausap mo kung di ka nakikinig. Di mo rin alam ang isasagot mo kung di mo pinapakinggan ang tinatanong sa'yo. Parang sa eskwelahan, di ka makakakuha ng mataas na grado kung wala kang ibang ginawa sa classroom kundi ang dumaldal sa katabi mo. At marami pang ibang pagkakataon sa ating buhay na madalas di tayo nakikinig kaya napapahamak tayo. Dapat kasi nakikinig. Sa panahon din ngayon, bihira na talaga ata ang marunong makinig. Bakit? Kasi busy tayo sa mga sarili natin. Ang iba nga sa atin, naging mundo na ang social media at nakalimutan na pansinin ang mga taong nakapaligid na gusto sana makipag-usap tulad ng ating mga kapamilya at mga kaibigan. Ang pakikinig ay isang paraan para maipakita natin ang pagmamahal at malasakit natin sa iba. Kung di tayo marunong makinig, paano na? Matuto sana tayo makinig bilang tanda ng ating pagmamahal. Minsan mo na rin bang naisip kung bakit ginawa ng Diyos ang tao na may dalawang tenga at isang bibig lang? Bakit kaya? Binigyan tayo ng Diyos ng dalawang tenga upang marinig natin ng malinaw ang sinasabi niya sa atin. Madalas kasi, gusto natin tayo lang ang naririnig. Gusto natin na lagi tayong pinapakinggan ng Diyos sa ating mga dasal at lalo na sa ating mga kahilingan. Laging tayo ang nagsasalita, pero sana ating maisip na ang Diyos gusto rin tayo kausapin. May gusto siya sabihin sa atin. Sana mapakinggan natin siya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. September 1, BEC Babasit West, BEC Madriaga, and BEC Uraan East. September 8, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay.
September 15, BEC Tubal East, BEC Sapang, and BEC Lipit. September 22, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Bisal. September 29, bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Namakpakan. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jorhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.ilradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Just turn your radio on. It will come
God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. My words, my thoughts, my deeds be pleasing, be pleasing. Me, my life, my everything be pleasing, be pleasing. You know my secret thoughts, you know my secret dreams. You know my every word before it's known to me. You know the blazing wrath of my good in spite of me. So take my life and let it be. Not flaming, watch it burn. With just away my yearn for anything this world can offer me. With my heart, with my soul, with my life to show you more. Take my life and let it be to you. My offering. My thoughts, my deeds be pleasing, be pleasing. Me, my life, my everything be pleasing, be pleasing. You know my secret thoughts, you know my secret dreams. You know my every word before it's known to me. You know the blazing wrath of my good in spite of me. So take my life and let it be. I'd flame and watch it burn. With just away my yearn for anything this world can offer me. With my heart, with my soul, with my life to show you more. Take my life and let it be to you. My offering. It burn with chaff where my yearn for anything this world can offer me. With my heart, with my soul, with my life to show you more. Take my life and let it be to my offering. Hi and hello! This is your friend Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is, may your kingdom come. The kingdom of God on earth has nothing to do with countries or ground. It should remind us of what Jesus told us in Luke chapter 17 verse 21. The kingdom of God is within you. That is where we want God to be King
in our heart. And how will that happen? If we carry out the next wish of the Our Father, which says, "May your will be done on earth as it is in heaven." And if everyone on earth does what God wants and wills, then we have the beginning of a heaven on earth. Heaven is heaven because everyone there does exactly what God wants and likes at all times. Saints do that. That is what makes them saints. And heaven is full of saints. We Christians believe that we have a good Father in heaven and that He guides and steers our life. He knows what He is doing and He knows best. He does everything for a good reason. He wills or allows things to happen which we cannot understand. Sometimes things seem to go wrong in our life. But remember that God wills that. It is part of His bigger plan, which always turns out well. The problem is that we also have a will, and we also call it free will. This means that we are free to do what we want. Unfortunately, that will of ours is what often opposes God's will. When our will says yes to God's will, as Mary did when Angel Gabriel brought God's message to her, then we are doing what angels and saints do in heaven. They say yes to anything that God wants and wills. That is what we pray for in the Our Father when we say, "Thy will be done," and "Thy will be done on earth as it is in heaven." And this is your friend, Father Butch Bombasi OP, giving you a thought for today. And our thought for today is, "May your kingdom come." Jesus, i-bless niyo po si Papa at si Mama, lalo na sa pagpasok nila sa opisina. Ilayo mo po sila sa anumang problema. At sa kanilang pag-uwi, ingatan niyo po silang muli. At sasalubungin ko sila ng yakap ko't ngiti. All I possess.
aking Panginoon. Nagmamahal mula noon magpahanggang ngayon, nang ikaw ay manahan sa aking puso. Ang buhay ko'y pinagpalang Diyos. Nagmamahal kahit ano pa mang kalagayan. Nagmamahal ginhawa man o kahirapan, pagkat ikaw ang tangi kong kalakasan. Ang katapatan ko sa'yo'y laging laan. Dinggin ang paulit pagsamba sa'yo, sa awitin kong ito'y alay ang buhay ko. Bigyan ang daan sa iyong puso, ang walang hanggang pag-ibig ko sa'yo. Magmamahal hanggang huling saglit ng buhay. Magmamahal pagkat ngayoy alam kong tunay, sa piling mo'y may buhay na walang hanggan. Ikaw ang katotohanan, ikaw ang tanging daan, ikaw lamang ang huli kong hantungan. Dinggin ang kapulit pagsamba sa iyo, sa awitin kong ito'y alay ang buhay ko. Bigyan ang daan sa iyong puso, ang walang hanggang pag-ibig ko sa iyo. Magmamahal hanggang muling saglit ng buhay. Magmamahal pagkat ngayon alam kong tunay, sa piling mo'y may buhay na walang hanggan. Ikaw ang katotohanan, ikaw ang tanging daan, ikaw lamang ang huli kong hantungan. Sa piling mo'y may buhay na walang hanggan. Ikaw ang katotohanan, ikaw ang tanging daan, ikaw lamang ang huli kong hantungan. You're listening to Manawag Dominican Radio. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Setyembre 15, ating pagnilayan ang inspirasyon na pinamagatang pangangalaga sa iyong moralidad. Sa pagkakaalala mo, hindi ka matutuksong maging immoral, di ba? Kung nais mong mapangalagaan ang iyong moralidad, tandaan ang mga sumusunod. Unang gabay, huwag kailanman isipin hindi ito mangyayari sa iyo. Walang taong hindi tinablan. Sa Kawikaan, Kapitulo 16, versikulo 18 ay mababasa, unang dumarating ang kapalaluan bago ang pagkawasak, ang palalong espiritu bago ang pagbagsak. Sinabi ni Rick Warren, sa umagang sasabihin ko, ang problemang yan ay napagtagumpayan ko na. Yon ang araw na maaari akong matukso. Tulad yan ng tao na naniniwala na hindi siya mananakawan kahit kailan. Kaya't hindi siya nagkakandado ng pinto, hindi nagsasara at nagtatarangka ng bintana at iniiwang nakakalat ang kanyang pera. Para maiwasan ang matukso, huwag makipagsapalaran.
Sinabi sa Jeremiah Kapitulo 17, versikulo 9, sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Ito'y magdaraya at walang katulad. Wala ng lunas ang kanyang kabulukan. Ikalawang gabay, mag-ingat sa iniisip. Bawat pagkakamaling moral na dahil sa kawalang ingat ay sa isip din nagmumula. Kaya nga, ang tinitignan at pinapanood mo at pinapakinggan ay nakaka-impluwensya sa buhay mo. Sa Kawikaan Kapitulo 4, versikulo 23, sinasabi, ang isipan mo'y ingatang mabuti at alagaan kapagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Ikatlong gabay, panatilihing buhay at masigla ang ugnayan ninyo sa Panginoon. Ito'y nangangahulugan ng pakikipag-ugnay araw-araw sa Kanya, pagbabasa ng Kanyang salita, pagbubukas ng iyong puso sa panalangin at pagpapahayag ng inyong mga kasalanan at kahinaan sa Kanya. Ikaapat na gabay, kung may asawa ka, panatilihing malusog at matibay ang inyong buhay mag-asawa. Pakaisipin ang lumang kawikaang ito. Ang damo ay hindi mas lalago sa kabila ng bakod, kundi kung saan ito nadidiligan. Ikalimang gabay, huwag baliwalain ang ibubunga ng imoralidad. Ang pagtataksil sa asawa'y nagriresulta sa pagkakawasak ng 80% ng mga tahanang sangkot. At ika-anim, huwag hayaan na madaling matukso ang iyong sarili. Kapag magpapabaya ka, ikaw ang unang kandidato sa kabiguan. Nagkalat sa daan ang mga bumagsak na nagsabi noon ng ganito, di yan maaaring mangyari sa akin. Huwag ka sanang mapasama doon. Lord, I humbly asking your guidance and enlightenment for me to understand your words, to be able to live them as a way of life. I don't enhance my mind. That's why I am not intelligent to comprehend every crooked line of life, because I desire to have a heart like yours that understands compassionately. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Happy Saturday! Impossible doesn't mean that it is not possible. It actually means that nobody has done it yet. We are born to break the limits. Keep rocking. Good morning. Have a nice Saturday. Happy Saturday. Together
precious Son, with the right to be clean. For Jesus, the victory has won. Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together. Bind us together with love. You are the family of God. You are the promise divine. You are God's chosen desire. You are the glorious new wine. Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together. Bind us together with love. Bind us together with love. Sanggol ng mahiwagay darating na, at alay niya sa atin ay pag-asa. Ating tanggapin ang kanyang pagmamahal. Kapag sasapit na ang araw ng kanyang kaarawan, ang bawat puso sa mundo ay puno ng kasiyahan. Nagpapalitan ng mga regalo at nagbibigayan, pagkat ito ay pagdiriwang ng ating kaligtasan. Halina mga kapitbahay, kapatid, kaibigan, tayo'y magsama-sama at ito'y ating paghandaan. Itabi na lang ang galit at tayo'y magpahanap. Tanggapin natin ang bata sa ating buhay at alam. Sanggol ng maliwagay darating na, at alay niya sa atin ay pag-asa. Ating tanggapin ang kanyang pagmamahal. Sanggol ng maliwagay narito
who through life has been my guide. Heavenly peace, finest comfort, here by faith in Him to dwell. For I know whate'er before me, Jesus doeth all things well. The number one radio station. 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 The number one radio station for Christ. May kasama ka. Mga kaibigan, saglit lang. Ito nga po pala si Father Butch Bombasi OP. Alam mo, ikwento ako sa inyo. Ang pamagat na ating kwento ang nawalang titulo. Matalik na magkaibigan sina Bill Crosby at Jerry Benton. Mula pa nung sila ay magkaeskwela sa grade school hanggang sa mataas na paaralan. Mahusay si Bill Crosby sa paggamit ng kanyang mga kamay. Nagsimula siya ay wala hanggang sa 60 taong gulang na siya ay naging pangulo ng isang malaking pabrika. Si Jerry naman ay naging bigo. Ipinanganak na siyang mahirap at nanatili rin siyang mahirap. Meron pa siyang hilig sa alak. Nag-asawa siya at ngayon ay malaki pa ang kanyang pamilya. Ngunit kaibigan niya si Bill kaya lagi siyang umaasa dito, lalo na kapag kailangan niya ang trabaho kung siya ay hindi lasing. Isang araw, bago dumating ang Pasko, ay lumapit si Bill kay Jerry sa kanyang pinagtatrabahuhan. Jerry, sabi ni Bill, sa Paskong ito ay may regalo ako para sa iyo na tiyak na magugustuhan mo. Anong regalo yon? Tanong ni Jerry. Pamamaskuhan kita ng pinakamagandang kotse.
na nabibili ng pera at pwede mong gamitin ito magmula ngayon. Ibibigay ko sa iyo ang titulo para sa coaching yan. Kung hindi ka iinom ng alak sa loob ng 6 na buwan. Napahiya si Jerry at sinabi niya, hindi ko naman dapat gawin iyan, Bill. Sa bandang huli, umuwi rin si Jerry na dala ang coaching iyon na binili ni Bill para sa kanya. Tuwang-tuwa ang kanyang mga teenager na anak. Noong bakasyong iyon, ay maraming party ang pinuntahan ni Jerry. Nakainom na naman siya dito. At noong besperas ng bagong taon, ay naaksidente siya habang minamaneho ang kotse. Ipinabigay alam ito ang pamilya sa pamilya ni Jerry. At nireport nila kay Jerry ay namatay dahil sa pagkakabunggo ng kotse. Sirang-sira din ang kotseng ito. Nang mailibing na si Jerry, lumapit ang mga anak na lalaki ni Jerry kay Bill upang mapalitan ang kotse na nawasak sa aksidente. Nakasiguro naman ang kotseng iyon, wika nila. Ang titulo ay hawak nila. Kaya malakas ang loob nilang lumapit kay Bill. Sorry boys, sabi ni Bill Croscroby. Ikinalulungkot ko pero ibinigay ko ang kotseng iyon sa inyong itay sa isang kondisyon na hindi naman niya sinunod. Siya ang pinakamatalik kong kaibigan at nalulungkot ako sa pagkamatay niya. Mahal ko rin kayong mga anak niya pero sa palagay ko ang kailangan ay magtrabaho kayo upang magkaroon kayo ng sariling kotse. Wala akong utang sa inyo. Mga kaibigan, ito po ang isang napakagandang kwento at ito ang aral na mapupulot natin. Nilabag ni Adan at ni Eva ang utos ng Diyos nang kumain sila ng pinagbabawal na prutas sa paraiso. Tulad ni Jerry, hindi siya sumunod sa kanilang kasunduan sa Diyos. Kung kaya nawala sa kanila ang mga handog na yon sa paraiso. At para na rin sa kanilang mga anak, yan ang tinatawag nating kasalanan orihinal na naging dahilan kaya tayong mga anak ni Adan at Eva ay nawala ng regalong yon. Mga regalo na nais nating ibigay sa ating Diyos. Nilikha ng Diyos sina Adan at Eva na nasa grasya at may karapatan sana sila para makarating sa langit. Ngunit dahil sa kasalanang orihinal, nawala ang karapatan yan. Naibalik lamang ito sa atin sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ni Jesucristo sa Kalbaryo. Kasalanan mortal lamang ang magiging dahilan ng muling pagkawala nito sa atin. Kaya tandaan natin na kailangan natin umiwas sa kasalanan mortal. Yan ang magiging dahilan kung bakit hindi tayo makarating sa langit at sa grasya ng Diyos. Mga kaibigan, ito po si Father Butch Bombase OP na nag-aanyaya muli na makinig palagi sa Radyo Dominico sa ating mga magagandang kwento. Ito po si Father Butch Bombase OP na bumabati sa inyo ng isang magandang umaga, magandang buhay, at tayo palagi po ay pagpapalain. Kaya palagi kayong makinig sa Manawag Dominican Radio. Good morning! Ascribe greatness to our God.
Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Hinihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour: never misuse the one who likes you. Never say busy to the one who needs you. Never cheat the one who really trusts you. Never forget the one who always remember you. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Please welcome one of God's most faithful followers, our friend and our beloved preacher, Brother Bo Sanchez. Are you ready to experience more of God today? I want you to greet somebody beside you and tell that person, God will visit you today. Amen. How many of you have come for the first time? Can I see a raise of hands? Those who have come for the first time. Just want to welcome you. Thank you for being here. This is your family. So happy that you're here. After the feast, go to the lobby. We'll give you a welcome gift. I want you to maybe, I don't know what, shake the hand of somebody beside you or put your arm around that person's shoulder and just tell that person, get ready for a miracle. You know, today, I know that some of you have come here discouraged. Some of you have come here carrying a burden, and that burden you've been carrying for quite a while. And I do not know what that burden is, but I want to share with you a very simple truth, that the feast is not just a bunch of songs, although we do sing a lot. And it's not just about music, although we have great music. The feast is not just about listening to a talk, although there will be a talk. The feast is essentially, are you ready for this? The feast is essentially about a visit from God to your life. That's what it is. And I've got an announcement to make. Wherever God visits, when God visits a place, that place is changed forever. And when God visits you, you who are discouraged, you who are carrying a burden in your heart right now, you're standing here in front of me and saying, Bo, you know, I don't know why I'm here. I dragged my feet here. I'm carrying this difficulty in my life. I'll tell you what, you've come to the right place, because this is the place of miracles. And sometimes, everybody say that, sometimes.
Sometimes God will change your situation. God will heal your body. God will give you the job you're praying for. God will return the what you've lost. You know, God will change the situation. Sometimes. Say that word again, sometimes. But sometimes God will not change the situation. Ask me why. Because it is that painful situation, it is that burden in your life that is changing you. And when you change, then the situation will change. I want you to hang on in faith. Some of you have been praying for something for quite a long time now, and you're wondering to yourself, when will it come? I want you to hold on to your faith. I want you to trust in God. I want you to believe. Every time you're here on a Sunday, you just tell God, God, I'm going to trust in you. The best is yet to come. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you so much. Praise you, Father. Can you all be seated for a while? I'd like to introduce our message for the day. Everybody say, I'm ready. Today I wish to talk about courage. Say courage. Tell somebody beside you, courage. What is courage? You know, why is courage important? Ask me why. Because what stands between you and your dream, what stands between you and God's dream for your life, what stands between you and your happiness, what stands between you and your joy, your success, your holiness, and a great career or a great family life, what stands between you and abundance is fear. Say fear. And that fear in the middle can either be a wall or it can be a way. And for most people, fear is a wall. It prevents them. It stops them. They hit themselves in a brick wall. They can't move towards their dream. When most people smell fear, they run away. They give up their dreams. But there are some people, and I hope that some people are here right now listening to me. There are some people who don't look at fear as a wall. They look at it as a way, as a door. Fear is a door that when they smell fear, they know that abundance is near. Why? Ask me why. Everything that you want in your life, everything that you need, all the joy, all the wisdom, all the friendship, all the financial blessings, the relationship of closeness with God, you know, everything that you want is right after the door of fear. What is courage? Courage is not the absence of fear. You've heard this before. Courage is doing the right thing, even in the midst of your fear. Yes, when your sweat is dripping and your heart is pounding in your chest and your knees are shaking and your stomach is churning, you still do the right thing in the midst of fear. That is courage. Are you listening to me? And right now, I want to say this. Last Sunday, we talked about commitment. And I defined commitment as doing the hard stuff. Do you remember that? Those of you who were here last Sunday. Say, do the hard stuff. That's commitment. Today, I'd like to define courage. Are you ready? Again, we will throw away the complicated definitions of courage, and we will throw away the difficult to understand definition in the dictionary about courage. Let me say this. What is courage? Let me give you a simple, down-to-earth, easy to understand definition of courage. Ask me, what is courage? Do it afraid.
You are afraid. You're filled with terror and fright. You still do it. In the midst of fear, tell somebody beside you, do it afraid. Right now, some of you are afraid. Maybe because you've fallen in the past. Maybe because you've failed in the past. Maybe because people have rejected you in the past. Maybe because you have been booted out from your job in the past. Maybe because your business has failed in the past and you are afraid to try again. My word for you and God's word for you is, do it afraid. Trust in God. Believe that whatever failures you've gone through will now be your strength as you move forward. Some of you are single and you're afraid because a past relationship did not work out. Because someone special in your life turned out to be not so special after all. That person, he left you. That person walked out of your life. That person, he trampled your heart under his feet. That person chose someone else. You're hurt, you're bleeding, you're wounded, and you're afraid to start another relationship. You're afraid, you're terrified to open your heart to someone else. I've got a word for you. Ask me what? Do it afraid. Trust in God and tell God, God, I'm going to trust in you. I'm going to learn from my mistakes. I'm not going to be gullible as before, but I'm going to open my life again to someone, a person that you will bring into my life. There are many things in our life, brothers and sisters, that we will receive and we will enjoy if only we will do it afraid. Are you ready? Let's all stand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, let's pray our favorite prayer of the feast. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to and miracles. Today I open myself to God's Word so I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved. I'm God's servant. I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. We're going to be reading from the book of Esther. Everybody say Esther. Give you a little background. Esther was a beautiful Jewish woman who became the wife of the king of Persia. And it was supposed to be a nice story, except that Persia had a wicked prime minister by the name of Haman. And Haman, he hated the Jews, and he wanted to kill all of them. He was like an ancient Hitler. He wanted to wipe out the Jews from the face of the earth. And so the Jews, they were so afraid, and they knew that they had only one hope, and their hope was named Esther. Oh, they asked Esther, please tell the king that his prime minister wants to kill all the Jews. And oh, Esther, please. Now, if you're a married woman, you're looking at me and saying, hey, so what's the problem? The king is her husband. She could just tell him, sweetheart, you've got a bad prime minister. Kick him out. Sweetheart, he wants to kill the Jews. I'm a Jew. Sweetheart, can you please throw him to the dragons? Please, please fire him right now, or else you sleep in the couch tonight. Outside the kulambo. You know, some married women are saying, what's the problem? There was a problem. This was written and this happened 2,500 years ago. And in ancient times, it's not as easy as that. In fact, Persia had a law. The law was, you cannot go to the king and appear before him without being invited by the king, even if you were the queen. Oh yes.
No one could go to the king and say, "Hi, king, just thought of dropping by." Bang, bang, feed to the dogs. You're dead. That was a law. And so Esther, how can I go to the king? He hasn't called me for many months now. She was afraid. She was terrified. She was so afraid that she told all the Jews in that place, verse 16, chapter 4, "Go and get all the Jews in Susa together. Hold a fast and pray for me. Don't eat or drink anything for 3 days and nights. My servant women and I will be doing the same. After that," listen to this, "I will go to the king even though it is against the law. If I must die for doing it, I will die." In other words, Esther said, "I'm so afraid, but I will do it afraid." You know what happened? You read the story, it almost happened, what she was afraid of. When she appeared before the king got so angry. "What are you doing here? I didn't call you." But then his heart softened. He took pity on her, called her. Esther said, "Haman wants to kill all the Jews." And the king executed Haman, and the Jews were saved. Because there was one woman who did it afraid. And if you want something to happen in your life, you've got to learn how to do it afraid. You've got to learn. Lift up your hands if you're comfortable with this position and ask God. Say this with me. "Father, help me. Fill my heart with boldness, with confidence in you, with trust, with courage. Father, I want to move on. I want to move forward. I want to keep growing. I want to follow you. Help me. In Jesus' name, amen." Thy word is a lamp unto my feet and a light unto. Give the Lord a big hand and praise Him. We love you. We worship you. We glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Let's be seated, everybody. Touch somebody beside you. Tell that person, God will speak to you today. And I want you to watch this video and watch another queen share her life. School, I used to have stage fright. I remember standing in the middle of class, knowing the answer to the teacher's question, but didn't have much courage to speak my mind. Joining the beauty pageant was such an opportunity. I was working as a gym instructor and at the same time reviewing for the physical therapy board exams. But I felt like I was being called to do it. And so I sat down and prayed. When I looked through my 365 Days with the Lord reflection book, the parable said that a lamp is best appreciated when it is on top of a table and not under a bowl. And the reflection there said, be visible. And I thought, so maybe it is a sign that God is telling me to be visible. If I am to do something, it has to be for a purpose. And so I asked God that day, what is the purpose? And He led me to this story about Zacchaeus, the tax collector. And the reflection there said, people are put in a position in order to pull people from the mud. God was telling me to be visible
And although I still had stage fright, I went on to the auditions. When I was asked actually by Mrs. Araneta, what do you want to accomplish during your reign? And I said, I'd like to help people. Because it was God's call, I ended up winning the pageant. Another time my courage was tested was during the time when I had moved back from Hong Kong and had a number of investments. During this time, I was in partnership with a girl who was teaching cash flow and inviting people to invest in properties. Back then, I was very confused and nursing a broken heart and didn't care much about documentation on my investments or didn't care much about the investment. I just trusted this girl. I had another friend who was privy to her transactions and told me and a few people about the scammer's mismanagement of the funds. The scammer used my name to invite a whole lot of people to invest in property. I was afraid to face the truth, but because there were a whole lot of other people that were involved, I felt like I have to stand up against this girl and do what is right. My friend and I, who was a whistleblower, and a couple of other partners that were also victims of this lady, put our efforts together, reported her to NBI, and then investigador, and then put her to jail and filed a case against her. I was able to be a part of standing up, not just fighting for our own rights as investors, but also to fight for the rights of all those who were involved as well. Those who bought the property, those who were banking on their security because they were hoping to live on those apartments and pass it on to their children. And for a lot of Pinoys, for them it's security. Before I met the Lord, I was prideful and boastful, confused. I was even hung up on my past relationships. I was making one wrong decision after another. You know, when I met the Lord, it was during the time when I was very disturbed with a decision that I've made, and it left me disturbed for about 2 months. I posted for a men's magazine. And as a result of that, I was suspended from my support for World Vision Development Foundation. And because during that time, my career wasn't doing well, my investments weren't doing well, even my personal relationships were doing well, my personal confidence wasn't doing well, I felt like I wanted to be successful again. And I have to go back down to what was really important in life. And what's really important for me, I realized, is my faith. I had to ask myself, who did I believe in? During that time, I believed too much in myself. I had many other gods, and one of my gods was the love of money. Another god was attachment to being a celebrity, attachments to the many different gods that I was exposed to in Hong Kong, including Buddhism, spiritualism, divination, the horoscope. I even had Buddhist statues in my house all over. And I was relying on the presence of all these items. And finally, when I really sat down and thought, okay, who do I really have faith in? And I said, I have all these other gods. Who should I believe in? You know, being Christian, being raised Catholic, I said, si Jesus naman eh. It's Jesus naman that I was raised with. So maybe I should just go, let go of all these other gods and just go back to Jesus. Until I really prayed and said, Jesus, I want to know you more. And that's when a friend of mine sent me a message on chat and said, do you want to come to Bible study? I said, sure. And so I started going. The results weren't immediate, but I realized that I was bitter and angry and hurt from my past, and that I really just have to hang on to Jesus. He healed my heart from attachments to men.
Back then, it was the man that will complete me, but I realized it's God really that fills that void in my heart. It was in September 2008 when I gave my life to Christ. And now that it's 2011, I've grown so much in my relationship with God. I'm slowly, finding ways to die to myself, to die to my pride, to die to my many different gods, because I just want to please God. Each time I'm faced with another potential Miss Universe winner, being the first runner-up, I always feel threatened. I'm being honest. For me, it's always very hard. I am human. I have to die to myself to be willing to support the one that's representing our country. And that for me is very, very challenging. And yet each year it's being threatened. I've admitted this to close friends, but I've never admitted this publicly. I'm always afraid every year, but really by the grace of God and out of my own, where I always given the chance to face this fear and support the one who is representing our country in order for our country to win. And my prayer every year is that God's will happen to this girl. That she will win, and God's will happen to her. Dying to my pride, dying to myself. That's the latest courageous thing I had to face. For anybody watching this video, is that we will all learn how to face our fears. We are all humans, and we all have weaknesses. My particular weakness is my pride. God will all give us the grace to face our fears and die to ourselves so that God's will prevail. Praise God. It's just amazing how once you've learned to live for the audience of one, it just totally frees you. Wherever I was before, it was really God who came down from heaven, reached out his hand and pulled me up to where I am today. And compared to God, I am just a really tiny, tiny bit in the middle of the cosmos which he has made. My relationship with him is such that for as long as I put my hope in him and for as long as I put my security in him, he is all I need in order to feel complete. Can you tell somebody beside you, fear is normal? There is nothing abnormal. In fact, I'm going to shock you by telling you this, that God gave you fear. Fear protects you from danger. I mean, how many of you are afraid of snakes? Raise your hand. Thank you. You're normal. I'm afraid of snakes. You know, if there's a cobra right in front of me now, with its expanded neck, standing erect in front of me, believe me, I will not be here standing and saying, "Oh, a snake. Oh, nice skin." I won't do that. I won't even be religious and say, pray in tongues and cast out the spirit of snakeness in the snake. I won't do that. I'll be running away. And it's good to run away at certain times. Fear protects you. When you're standing in a cliff and you look down and you feel wheezy. What's that? Your fear is saying, don't go too near. Am I making sense here? Fear is good. God gave you fear to protect you from danger, but, everybody say, but. If fear becomes overwhelming, if fear becomes the biggest thing in your life, it will control your life, and then fear will not only take you out of danger, fear will not only take you out of death, fear will not only take you out of destruction, fear will take you out of your dreams. And what you need to do
is know the difference and say, I'm not going to make fear the biggest thing in my life. My obvious experience of fear is what I do and what I'm doing right now, preaching. The very first time I gave a talk when I was 13 years old to a bunch of 30 people in a tiny room, I did it afraid. The first time I gave a talk to 100 people, I did it afraid. The first time I gave a talk to 1,000 people, I did it afraid. When I was 16 years old, for the very first time, I gave a talk at the Araneta Coliseum in front of 10,000 people. Believe me, I did it afraid. I remember that day. I was standing behind the stage, 16 years old, wondering to myself, what am I doing here? Why did I say yes to this invitation? I looked at the crowd. My gosh, they're like ants. Oh no, you know, it did not help that I was a 16-year-old malnourished looking refugee that had pimples on his face. I had dandruff problems. I had body odor problems. You know, it was those awkward teenage years where your arms were longer than supposed to be, and you're grotesque in some way. And I was wearing terrible clothes, and I was just telling myself, why am I here? My knees were shaking. My heart was pounding so loudly in my chest. I wanted to ask the people beside me, don't mind, they're not drums. You don't hear them. I wondered whether they heard my heart pounding. I was afraid. But I stepped on stage. And you know what really, really helped me? Every time I did that, stepping on stage, I told myself, why am I afraid? What am I afraid of? That people will laugh at me, people will ridicule me, people will say, boo, boo, he doesn't know what he's saying. Oh, look, terrible grammar, or look, mismatched clothes, or look at, I said, what am I afraid of? I made a decision. I'm going to step on stage, and I'm going to love people. I'm going to love people. I'm going to love you. Every time I come on stage, I'll say, I'm going to love these people. I don't care if people will laugh at me. I don't care if people will throw tomatoes at me. I don't care. I'll just love people. And you know what? What happens is that I stand on stage with courage. I do it afraid. And my word to you is this. Are you listening to me? The way to do it is to make your love bigger than your fear. And when your love is bigger than your fear, you will be able to be courageous. It was not the last time I felt fear. The first time I spoke to a room full of executives, I did it afraid. The first time I gave a talk to a room full of judges, I did it afraid. Oh my gosh, you should have seen those judges. They did not smile. They looked so serious. The whole talk, it's like they were judging me. Even when I said a joke, you know how they laughed? I'll say a joke, I'll say the punchline, I thought it was really good, and they laugh this way. And then I reserved for this really, really nice joke, and I really thought that it will bring the house down, and I said a joke, and you know how they laughed? I did it afraid. I did it afraid the first time I gave a talk to bishops and priests, a room full of them. And I was telling myself, the whole night, the night before the talk, I did not sleep. I was lying down in bed, my eyes all awake, looking at the ceiling. What am I doing? What am I giving? Everything that I'll say tomorrow are stuff that they already know. They've studied for 8 to 12 years. What am I doing? That day when I stood in front of those bishop and priest, I said, fathers, bishops, you know everything that I'm going to say. I mean, whatever I'm going to say, you know.
So, let's just, you know. But I gave the talk and I did it afraid. And I remember after that talk, there was this long line of priests and bishops in front of me wanting to be prayed for. I think I was 21. I don't know how old I was, but I would pray over these men, and these priests would tell me their sins before I pray for them. Please, Brother Bo, pray. I'm falling into pornography, and I pray for them, and they would hug. They would be weeping. I did it afraid. And it was a wonderful experience. I really want to share this to you, that if you feel stuck right now, if you feel like you're not moving in a particular area of your life, like you're in a quicksand, you're not moving forward, I'll tell you why. Because there's fear. And you've made the fear a wall and not a way. Friend, there is a way. Fear is only a door. You've got to go through that door. You don't have to get rid of the fear. You don't. You just do the right thing and do it anyway. Tell somebody beside you, do it afraid. I believe this, that courage is the basic ingredient for all virtues. I really believe that. You cannot be loving, you cannot be honest, you cannot be faithful, you cannot be loyal, you cannot follow God if you are not courageous. Courage is your basic ingredient. Let me give you an analogy. No matter what flavor of ice cream you have, chocolate, strawberry, vanilla, sampalok, whatever flavor of ice cream, there will always be milk. Am I right? Virtue. The milk of virtue. The basic ingredient of all virtue is courage. To do it afraid. To do it afraid. I'll tell you a story of this man. A friend of mine. Let's call him Tom. I won't give you his real name. Tom was a med rep of a pharma company. And he was very new. He was a young fellow. And in his province, it was SOP, it was standard operating procedure, that all the med reps there would bring the doctors for drinking in the evening. They would be brought to a bar. They would be offered bar girls, and they would be brought to motels. That's how the system worked. And my friend Tom was already attending prayer meetings, and he did not like to do that, but he was new and he was afraid of this first job and of the boss, and the boss told him, look, you've got to do this if you want to be successful. So he would be drinking with his fellow guys and with the doctors, and the other guys would drink a lot of bottles of beer, and he would limit himself to maybe 2 or 3, And then when the bar girls will come, they will sit beside him, they'll sit on his lap, and the doctors and the other med reps, they would bring them to the motels, and my friend, he would just talk with a bar girl the whole night. He really tried his best, to be a man of integrity. And well, one day he was praying to God, and he really felt God was telling him, make a stand. I will bless you. So he goes to the boss and he says, sir, tonight I will not join you to the bars. And this will be the last time. I just want to say this to you. I will no longer, do what we usually do, giving girls to the doctors. And the boss said, what are you talking about? Why? You'll fail in your job. You'll not reach your quota. You'll not perform. And my friend Tom said, sir, I'm Catholic. And you know what the boss said? I'm Catholic too. But I have a job to do. And my friend said, sir, you don't understand. I'm a renewed Catholic. I don't believe in this whole system. And the boss told him, warned him sternly, you will lose your job.
You will not perform. You will not last here. You know what Tom said? Tom said he didn't know where the courage came from. He said, sir, watch what God will do. 3 months later, you know what Tom did? The very next day, he started giving away Kerygma magazine to the doctors. Read it, sir. You know, after 3 months, my friend Tom became the top-selling, top-performing med rep of the entire region. God was faithful to him. He did it afraid. He thought he was going to lose his job. He thought he was not going to perform. But he did it afraid. You need courage. It takes courage. And give it to God. But to believe in God and say, no, Lord, you will supply my every need. And I did it afraid. I did it afraid. Am I making sense here? I just want to share with you that if fear is the biggest thing in your life, you will never go anywhere. Your career will not move. Your family life will be stuck. Your health, your spiritual life will remain. This is a story I shared to you, maybe 2 years ago, and I love sharing this story. I write about it, but it's my favorite story when it comes to courage. I was 16 years old when I won a Bible quiz on TV. And you know what the prize was? A trip to Jerusalem. No, not the chairs that are in a circular formation, you know, where you no. For non-Filipinos, you don't understand, of course, because Filipinos call musical chairs trip to Jerusalem. I don't know why, but that's what we call it. And no, it was really a trip to Israel. And I was 16 years old, and I was going to travel all by myself in 41 days to Israel and to 20 cities all over Europe. And I was afraid. And my mother, she told me, Bo, you have very little money. I'm going to put your dollars in your socks. And she sewed a little patch in the fold of my socks. And she said, Bo, you have very little money. Do not go to hotels. Knock on convents and look pitiful. You know? And tell them you have nowhere to sleep. Do not go to restaurants. Go to a grocery store, buy bread, buy an apple, buy water in a bottle, and then go to a park bench. And that's where you have lunch. That's where you have dinner. You know, you have very little money. You know, and so there were no cell phones then. That was a long time ago. In those 41 days, I only called up my parents twice. You know, during that whole time, I was traveling all by myself, me and my God. And I remember the first stop was in Athens, Greece. And I was in the airport, I was reading my Bible when this woman came up. And she was a little bit on the plumpish side. No, she was really big. And she had 2 suitcases and she was walking towards me. Did I say walk? No, she was wobbling towards me. And I ran to her, wanted to help her, and I said, ma'am, can I help carry your things? And she said, huh? She didn't understand English. My Spanish is so bad, but I had to dig it up. I said, Señora, voy a llevar tus cosas. Huh? Didn't understand English, didn't understand Spanish. I was thinking of speaking in tongues. Nah, I decided I'm going to speak the universal language. I said, she understood me perfectly. And she gave me her 2 suitcases. She thought probably I was a porter or something. I carried her. And we put it down. We sat down on chairs. And I said, Jerusalem. And her eyes lit up. Oh! Jerusalem! We were going to the same place. So both of us, we went to the counter. And I gave my ticket to the man there. Yes. Gave me my boarding pass. I was ready to fly. The woman gives her ticket, and the man looks at her ticket and frowns. And then he says, ma'am, your ticket is not valid. You have to buy a new ticket. She could not understand. They bring a translator of I don't know what language,
And they explain it to her. And she explains she has no money whatsoever. She comes from a very far away place, and that if she will not ride the plane, she will be stuck there in that airport. And the man said, I'm sorry, we cannot do anything. Your ticket is not valid. You have to buy a new ticket. And I saw a tear escape her eye. And she went to me, she got her suitcases, and I said, and she said, and she wobbles, to the corner of that big room, sits down, and she starts crying. And it was not the soft whimper that we sometimes do. No. It was, it was really, crying and wailing. And I was looking at that scene, and here was my mistake. You know what my mistake was? Ask me what? I asked a very dangerous question. The kid got scared. I'm sorry. I'm sorry. You know what dangerous question I asked? God, you should not ask this dangerous question because you don't know what God will answer. God, what do you want me to do? Dangerous question. You know what God said? Buy her a ticket to Jerusalem. Nice joke. Lord, Lord, my dollars are in my socks. I have 41 days to travel all alone. It's going to run out. What are you talking about? I was afraid. But I was 16. And as early as that, I knew I had to do it afraid. If I wanted to follow God, I had to do it afraid. And I went to that woman and I said in sign language, you. And I pointed to my wallet. And she understood. She understood it perfectly. She was so happy. She jumped up and landed on me and hugged me so tight. And I put her down gently. I checked for broken bones. And we wobbled ourselves to the counter. And I said, sir, told the man, I'm going to buy her a ticket to Jerusalem. And his eyes bulged like saucers. What? I'm going to buy her a ticket to Jerusalem. And the man said, do you know her? No, first time I met her. Why are you doing this? And I said, because she needs it. And he asked me a question I can't forget. Are you rich? And I said, no, my father is rich. And he did not want to sell me the ticket. He did not want. He refused. He got his big boss. They argued. They debated. And then finally, when the plane was about to leave, the big boss sighed a sigh of exasperation. And he looked at me. He looked at the woman, and he finally told the counter guy, okay. He pointed to the woman, let this woman fly. And then he pointed to me, and he said, don't let this stupid guy pay. And we wobbled ourselves to the plane, and we prayed together. That woman and I, we were sitting beside each other. That happened many years ago. At the age of 16, God taught me, when you're afraid, but you know it's the right thing to do it afraid. I will be with you. I will take care of you. I will hold your hand. I will never let go. Can I invite you to stand up now? What are you afraid of? What are you afraid of? Are you afraid of what other people will say
Is that the reason why you're not able to get rid of that sin in your life? Let me tell you, do not be afraid of loss of face when you're in danger of loss of soul. Is there a dream in your life that you have not been able to achieve because you're afraid? Come before God today. Make your love bigger than your fear. The reason why you've been stuck and you've not been able to move is because fear is the biggest thing in your life. No, no, no. Make love bigger than your fear. Make your dream bigger than your fear. And most of all, make your God bigger than your fear. I want you to lift up your hands. If you could do this, lift both hands up in the air and tell God, help me. Please help me to do it afraid. Help me. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things. Say it again, all things. Say it again, all things. Through Christ who strengthens me. Out for you, but I fall. Sometimes you seem so close and yet so far. Oh, I need another chance. I need to know your mercy. Just give me the strength to change within. I know I'm not all that I can be. Seems to get the best of me, but as long as you are here, I know that I will make it every step along the way. Please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, nothing wrong within. Please hear me, Lord, give me a heart like yours. So much grace, so much kindness, so much faith, forever true. Strong as the wind, soft as the shadows. If just once I could be like you. A heart like yours is mine.
Bo Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. September 1, BEC Babasit West, BEC Madriaga, and BEC Uraan East. September 8, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. September 15, BEC Tubal East, BEC Sal. September 29, bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Namakpakan. And that's the... Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manawag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manawag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Johan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email Rosarian. So much. Siyempre Arriba. Siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag. Voice of Manawag 6th season this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regiric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. Let us now listen to the second live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Simon said to Mary, "Behold, this child is destined for the ruin and rising of many in Israel, and to be a sign of contradiction, and your own soul assoiled with peace." In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Magandang umaga po sa inyong lahat, and welcome to the Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Magandang umaga din po, Father. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins, and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess
to Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, who willed that when your Son was lifted high on the cross, his mother should stand close by and share his suffering, grant that your Church, participating with the Virgin Mary in the Passion of Christ, may merit a share in his resurrection, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. In the days when Christ was in the flesh, he offered prayers and supplications with loud cries and tears to the one who was able to save him from death. And he was heard because of his reverence. Son though he was, he learned obedience from what he suffered, and when he was made perfect, he became the source of eternal salvation for all who obey him. The word of God. Thanks be to God. Save in your kindness. In be put to shame. In your justice, rescue me. Make haste to deliver me. Save me, O Lord, in your kindness. Be my rock of refuge, a stronghold to give me safety. You are my rock and my fortress. For your name's sake, you will lead and guide me. Save me, O Lord, in your kindness. You will free me from the snare they set for me, for you are my refuge. Into your hands I commend my spirit. You will redeem me, O Lord, O faithful God. Save me, O Lord, in your kindness. But my trust is in you, O Lord. I say, you are my God. In your hands is my destiny. Rescue me from the clutches of my enemies and my persecutors. Save me, O Lord, in your kindness. How great is your goodness, O Lord, which you have in store for those who fear you, in which toward those who take refuge in you, you show in the sight of the children of men. Save me, O Lord, in your kindness. Please stand. Alleluia, Alleluia. Blessed are you, O Virgin Mary. Without dying, you won the martyr's crown beneath the cross of the Lord. Alleluia, Alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Standing by the cross of Jesus were his mother
and his mother's sister, Mary the wife of Clopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother and the disciple there whom he loved, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. My dear brothers and sisters, today we celebrate the feast of Our Lady of Sorrows. Kahapon lang, ipinagdiriwang po natin the triumph of the cross, the sacredness of the Holy Cross, wherein Jesus saved mankind by dying on the cross. Binibigyan ng halaga ang krus, hindi dahil naging biktima ang ating Panginoong Jesus, but rather through His sacrifice, through His suffering, through His patience, Jesus won for us our salvation. Kinakailangan mahirapan ang Panginoon. Kinakailangan buhatin niya ang krus at kinakailangan ialay niya ang kanyang buhay para lamang iligtas ang kanyang mga anak na puno ng kasalanan. In today's gospel, we also again are reminded about the cross. At naalala natin na habang ang ating Panginoong Jesus ay naghahang, crucified on the cross, naalala natin na lahat ng mga tao na malapit sa Kanya ay biglang nagtago, lumayo. His disciples, people who were following Him, people who listened to Him, people who were cured by Him, bigla na lang nawala. Takot sila. Baka sila rin ay mahuli ng mga sundalo. And that if they were identified loyal to Jesus, they will be imprisoned, or worse, they will be killed. Pero doon sa krus, may nakatayo kasama niya. Ang iilan na lang na hindi takot, hindi nahihiya, na ipakita nila ang kanilang pagmamahal kay Jesus. Ang unang-una na nasa harap ni Jesus ay ang kanyang nanay. Malungkot, umiiyak. Kasama niya si Maria Magdalena at isa pang Maria. At kasama niya ang isang disipulo, ang pinakabata na si Juan. 4 na lang ang natira para ipakita kay Jesus na hindi siya nag-iisa. And that is why in today's gospel we see a sorrowful mother, isang nanay na sobrang lungkot. Siguro para sa isang magulang, mas masakit. Parang mas masakit pa sa kanila na makita nilang kanilang anak na nahihirapan, pinapatay, at iniinsulto. Jesus was embarrassed. Jesus was persecuted, condemned, judged, criticized, spat on, humiliated. Tinuring siyang isang kriminal. At alam ni Maria na ang kanyang anak ay inosente. Alam ni Maria na ang kanyang anak ay banal. Wala siyang kasalanan. Kung meron nga siyang isang puso siyang puno ng pagmamahal para sa mga taong pumapatay sa kanya. Alam ni Maria na ang kanyang anak ay Diyos. Alam ni Maria na ang kanyang anak walang kasalanan
at handang ibigay ang kanyang buhay para sa lahat ng tao. Pero mahirap tingnan na yung mga taong minamahal niya, sila rin ang gustong pumatay sa kanya. At tingnan natin si Maria, hindi siya galit. Para sa mga ibang magulang siguro, mumurahin nila yung mga taong gumawa nito. Magagalit or full of bitterness. But in silence, she weeps. In silence, she cries for her son. And this sadness comes from faith, from the assurance that no matter what will happen, kahit nahihirapan ang kanyang anak, siya pa rin ay babangon. Alam ni Maria that her son is the God of love, and He will do what He must do in order to bring love to all mankind. Alam niya ang misyon ng kanyang anak at pinagdarasal niya na sana sa kanyang sakripisyo, lahat ng tao ay magbagong puso, magbalik loob sa Panginoong Jesus. Today we celebrate Our Lady of Sorrows. Hindi masamang maging malungkot. Maraming taong pag sila'y nalulungkot, feeling nila sila'y biktima. Sila'y nakakaawa. Pero pinapakita ni Maria na sa pagiging malungkot, sinasamahan niya ang taong minamahal niya. She joins with her son, and in his sadness, in his critical moment in life, alam niya, hindi siya nag-iisa. Kapiling niya ang kanyang nanay, malungkot. Kapiling niya ang kanyang nanay, na anumang mangyari, mahal siya. Ito ang dahilan, mga kaibigan, kung bakit sa paanan ng krus ni Jesus, inalay ni Jesus ang kanyang nanay sa kanyang disipulo. This is where we find Jesus making His mother our mother. Sinabi niya kay John, John, this is your mother. At itinuro niya ang kanyang nanay. At sinabi niya sa kanyang nanay, woman, this is your son. From that time on, ibig sabihin, ipinagkaloob niya ang kanyang nanay sa buong sangkatauhan. Lahat ng aking mga anak, anak mo rin. You who have loved me, you who have been faithful to me, I know that you who are a mother who cares for me, now be a mother for all my children. Because I know you will never abandon them. I know you will always pray for them. I know you will always take care of them. At alam natin po, mga kaibigan, na si Mama Mary patuloy pa rin nagiging malungkot habang may mga taong lumalayo sa Diyos. Habang may mga taong hindi kinikilala ang kanyang pag-ibig, patuloy pa rin malungkot si Maria. At yan ang dahilan kung bakit nagpapakita siya sa France, doon sa Our Lady of Lourdes, sa Portugal, Our Lady of Fatima, at dito sa Our Lady of Manaoag. Gusto niyang dalhin ang mga anak ng Diyos palapit sa Kanya. Nalulungkot ang nanay dahil hindi minamahal ang kanyang anak. Naway tayo bilang mga anak ni Maria at anak ni Jesus, sana lumapit tayo sa ating Panginoon. Let us realize that our source of joy is Jesus, and the source of our sadness is not having Jesus in our life. Kagaya ni Maria, naway maramdaman natin ng tunay na saya
ay maglingkod para sa Diyos, makapiling ang Diyos, at maging tapat sa Diyos. And may we be ready to be sorrowful. Pag alam nating may kasalanan tayo, magsisi tayo sa ating mga kasalanan. At sa pagbalik natin sa Diyos, manatili naway maging masaya sa pagmamahal ng ating Panginoon at sa pagmamahal ng ating Ina. Tumayo po tayong lahat. Together with Mary, who knows what it means to suffer, let us pray to God for those who have heavy crosses to bear as we say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer, that those who are heavily burdened by sorrow and trials may find peace and comfort as they reflect on the sorrows of Mary. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may accept the sorrows and sufferings of life and discern God's presence in them. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That through the example of Mary, we may be patient in suffering and persevering in doing good works. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That in the midst of difficulties and trials in our everyday lives, we may discover the true meaning of Christian life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. That those who suffer through sickness may find in Mary a true refuge and consolation. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. In a special way, we also pray for those who may be suffering because of the storm in our country. May God protect our countrymen, provide them shelter, give them safety, and give them health. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We now pray for our own personal intentions and for the intentions of this Mass. God of all grace, your plan for the world surpasses all our expectations. Keep us trusting in the power of your saving love. We ask this through the intercession of our Blessed Mother and through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father.
May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive, O merciful God, to the praise of your name, the prayers and sacrificial offerings which we bring as we venerate the Blessed Virgin Mary, whom you graciously gave to us as a most devoted mother, when she stood by the cross of Jesus, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, and to praise, bless, and glorify your name on the feast day of the Blessed Virgin Mary. For by the overshadowing of the Holy Spirit, she conceived your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal light, Jesus Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the font of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice. Once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Socrates, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life,
and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Amen. Please stand. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. Please kneel. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that ye should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Rejoice when you share in the sufferings of Christ, that you may also rejoice exultantly when his glory is revealed. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Charles Moises Barrientos, O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
Please kneel for the Oratio Imperata. Lumuhod po tayo at magdasal ng Oratio Imperata. Almighty God, Lord of the universe, creator of everything, we come to you seeking your divine protection as we face our fears and confront the threats that cause us anxiety. After every invocation we shall say, deliver your people, Lord. Deliver your people, Lord. From strong typhoons. Deliver your people, Lord. From relentless rains. Deliver your people, Lord. From destructive earthquakes. Deliver your people, Lord. From drought and pests. Deliver your people, Lord. From deadly floods and storm surges. Deliver your people, Lord. From red tides and fish kills. Deliver your people, Lord. From deadly lightning. Deliver your people, Lord. From violence and wars. Deliver your people, Lord. From corruption and sin. Deliver your people, Lord. From criminality and terrorism. Deliver your people, Lord. From selfishness and indifference. Deliver your people, Lord. Divine Jesus, you calmed down the storms and walked over the waters. Give us fine weather. Shield us from distress. Drive away from our land all calamities and disasters of nature. We entrust ourselves to you now and forever. Amen. Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, pray for us. Please stand. Let us pray. Having received the sacrament of eternal redemption, we humbly ask you, O Lord, that honoring how the Blessed Virgin Mary suffered with her Son, we may complete in ourselves for the Church's sake what is lacking in the suffering of Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen. Please be seated for some announcement. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 p.m. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Solemn Mass to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in these Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. If you wish to sponsor one or several of the Novena Masses, you may fill out the form at the religious store at the ground floor. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Maraming salamat po sa pagbisita niyo sa Our Lady of Manaoag Shrine. Ngayon po magkakaroon po tayo ng blessing of the sick and blessing of religious articles. Lumapit lang po. Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all illness, restore them to good health. Through the intercession of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord, and in honor of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, may these rosaries and other religious articles be blessed. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall.
prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death, you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you, as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of Manaoag. Amen. For priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart.
and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. And he shall reign
ko ay nasa'yo at kailanman ikaw ang buhay ko. Ang buhay ko, mabubuting bagay sa'yo nagmulad. Maging ang buhay ko na kumamanha. Sa'yo at kailanman ikaw ang buhay ko. Dakila ka sa iyong gawa, taglay mo ang landas ng buhay ko. Ng buhay ko, pag-asa ko ay nasa'yo at kailanman ka sa iyong gawa, taglay mo ang landas ng buhay ko, ng buhay ko. Pag-asa ko ay nasa'yo at kailanman ikaw ang buhay ko, ang buhay ko. As I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, our Father. You
this place, mighty As I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria, at siya'y naglihi nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao, at nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasiyahan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang magkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin. Siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel
sa mahal na Birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo,
dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala,
para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay,
upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary is a meditative prayer. The Rosary is often attacked as a prayer that leads to rattling or as a prayer that is boring, as they say. It is always the same. Behind such a criticism is a gross misunderstanding. It is true that the external form is always the same, the repetition of the Hail Mary, and to think about the words we pronounce would be truly boring. But this is not the way the Rosary should be prayed. We should come to a quiet and peaceful meditation about the words, or even better, about the mysteries. This meditative character has been again and again emphasized. Already, the bull of Pope Pius V, dated September 17, 1569, in which the Pope approved the present form of the Rosary, mentions that the meditation on the mysteries is essential for the gaining of the indulgences attached to this prayer. To facilitate meditation, the Rosary offers two important helps. The first one is the tranquil succession of Hail Marys. It is kind of a blessed monotony which should lead us to an external quietness. We are not always confronted with new thoughts and words which demand our attention, but we are set free to concentrate fully on the meditation. The second one are the prayer beads, which are a help to involve also our body in this prayer. The fingers proceeding from one bead to the other in regular intervals are apart and help to come to calmness of the whole person, and in this way they contribute to an atmosphere of meditation. Like in any prayer and meditation, it is important to emphasize the life dimension. We do not meditate for meditation's sake, but considering what God did for us and how much He loved us, we cannot help but get affected by it. Our lives must be shaped and changed by the contemplation of our God, who became so much involved with men. As He reached out to us, must we reach out to others. It is again Adolf of Essen
who pronounced this very clearly by writing that everybody praying the rosary must make a serious effort to imitate the life of Jesus. The rosary devotion must lead us to put the prayer in practice. It is an imitation of Christ, not in book, but in prayer form. And for more understanding of the rosary, tune in into this station of the angels. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio Dominican Radio, in cooperation with thefranciscanradio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for September 15th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate the feast of Our Lady of Sorrows. Today the Church honors the woman who knew suffering throughout her life, especially as she stood fearlessly at the cross while others fled. Mary first learned of the pain she would face when Simeon encountered her in the temple with her young son. Luke's Gospel tells us that Simeon advised Mary that a sword would pierce her heart. Simeon's prediction came true 6 more times with the flight into Egypt, Jesus' temporary separation from his family during their time in Jerusalem, Mary's poignant encounter with Jesus as he made his way to Calvary, the crucifixion itself, the taking of his body down from the cross, the burial of Jesus. St. Ambrose in particular sees Mary as a sorrowful yet powerful figure at the foot of the cross. She looked on her son's wounds not with pity, but saw in them the salvation of the world. As Jesus hung on the cross, Mary did not fear her own death, but offered herself to her persecutors. As Jesus died, he handed over his spirit. Mary's example leads us to trust in her caring presence and Jesus' spirit throughout our lives and throughout history. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Yahweh now and forever.
to Manawag Dominican Radio. Okay, let's have some fun. Let's have this story. A blind tour guide. A tour guide was bringing around tourists to the country's historic landmarks. Pointing on to an old fort, the guide said over the microphone, "Hundreds of Japanese died on that spot." After a while, he showed a historic bridge and said, "The whole Japanese Imperial Army were wiped out there." As the tour progressed, the guide kept on narrating how the Japanese lost to the point to join the American and the Filipino forces. One guy at the back stood up and good-naturedly said, "Is there any place where the Japanese also won?" The tour guide replied, "Sir, as long as I'm the tour guide, the Japanese never won." Alam nyo, meron siyang racial discrimination. Siguro talaga ito, blind guide. Remember, spiritual blindness can be caused by our biases and prejudices. As Jesus once said of the biased Pharisees, they have eyes but do not see. So alisin po natin ang ating pagbulag-bulagan, ang ating kayabangan, sapagat hindi po magiging maganda yan. Happy Saturday! A beautiful life does not just happen. It is built daily by prayer, humility, sacrifice, and love. May that beautiful life be yours always. Happy Saturday! What love is this that pays so dearly that I, the guilty one, may go free? Amazing love, oh what sacrifice the Son of God give for me. My debt He pays, and my death He dies, that I might live, that I might live. And so they watched Him die, despised, rejected, but oh, the blood He shed flowed for me. Amazing love, oh what sacrifice the Son of God came for me. My death He pays, and my death He dies, that I might live, that I might live. And so this love of Christ shall flow like rivers, come on
Ikaw, tanging ikaw ang kailangan sa buhay kong ito. Sa'yo ko lang nadama wagas na pag-ibig o anong saya. Jesus, ikaw ang tangi kong katiyakan. Jesus, ikaw ang aking sandigan magpakailan pa man. Jesus, ikaw ang siyang kapayapaan. Jesus, ikaw wala nang iba kundi ikaw lamang. Ikaw, tanging ikaw ang nais kapiling sa buhay kong ito. Ngayon lang natagpuan itong pagmamahal. Tanging sa'yo lamang. Jesus, ikaw ang tangi kong katiyakan. Jesus, aking sandigan magpakailan pa man. Jesus, ikaw ang siyang kapayapaan. Jesus, ikaw wala nang iba kundi ikaw lamang. Ikaw lamang, Panginoon. Ikaw, tanging ikaw ang nais kapiling sa buhay kong ito. Ngayon lang natagpuan itong pagmamahal. Tanging sa'yo lamang. Jesus, ikaw ang tabi kong katiyakan. Jesus, ikaw ang isang liban magpakailan pa man. Jesus, ikaw ang siyang kapayapaan. Jesus, ikaw wala nang iba kundi ikaw. Jesus, ang tabi kong katiyakan. Jesus, aking sandigan magpakailan pa man. Jesus, ikaw ang siyang kapayapaan. Jesus, ikaw wala nang iba kundi ikaw. Patuloy po tayo manimbahan sa ating Panginoon. Ang tabi kong katiyakan. Jesus, aking sandigan magpakailan pa man. Jesus, ikaw ang siyang kapayapaan. Jesus, ikaw wala nang iba kundi ikaw. Wala nang iba kundi ikaw. Wala nang iba kundi ikaw.
Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. No amount of guilt can change the past, and no amount of worrying can change the future. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 9 ng Setyembre, ang 23 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Again, Jesus set out from the country of Tyre. He passed through Sidon, and skirting the Sea of Galilee, he came to the territory of Decapolis. There, a deaf man, who also had difficulty in speaking, was brought to him. They asked Jesus to lay his hand upon him. Jesus took him apart from the crowd, put his fingers into the man's ears, and touched his tongue with spittle. Then, looking up to heaven, he said with a deep sigh, "Ephatha," that is, "be opened." And immediately, his ears were opened, his tongue was loosened, and he began to speak clearly. Jesus ordered them not to tell anyone about it, but the more he insisted, the more they proclaimed it. The people were completely astonished and said, "He has done all things well. He makes the deaf hear and the dumb speak." Meron akong naaalala mula sa aking pagkabata dahil sa Ebanghelyo ngayong linggong ito tungkol sa isang bingi na pinagaling ni Jesus. Isang araw, inutusan ako ng nanay ko na bumili sa tindahan. Pero, pagdating ko sa tindahan, naguluhan ako at di ko alam kung anong bibilin ko. Di kasi ako nakinig na mabuti sa sinasabi ng nanay ko. Sa sobrang inis ko dahil inutusan na naman ako, umalis ako agad na matapos na agad ang pinapagawa sa akin. Kaya ang nangyari, bumalik ako ng bahay
At syempre, napagalitan ako. Tapos, bumalik pa ulit ako sa tindahan. Yun ang parusa ko. Di kasi ako nakinig eh. Ang pakikinig ay mahalaga sa komunikasyon. Di mo maiintindihan ang sinasabi ng kausap mo kung di ka nakikinig. Di mo rin alam ang isasagot mo kung di mo pinapakinggan ang tinatanong sa'yo. Parang sa eskwelahan, di ka makakakuha ng mataas na grado kung wala kang ibang ginawa sa classroom kundi ang dumaldal sa katabi mo. At marami pang ibang pagkakataon sa ating buhay na madalas di tayo nakikinig kaya napapahamak tayo. Dapat kasi nakikinig. Sa panahon din ngayon, bihira na talaga ata ang marunong makinig. Bakit? Kasi busy tayo sa mga sarili natin. Ang iba nga sa atin, naging mundo na ang social media at nakalimutan na pansinin ang mga taong nakapaligid na gusto sana makipag-usap tulad ng ating mga kapamilya at mga kaibigan. Ang pakikinig ay isang paraan para maipakita natin ang pagmamahal at malasakit natin sa iba. Kung di tayo marunong makinig, paano na? Matuto sana tayo makinig bilang tanda ng ating pagmamahal. Minsan mo na rin bang naisip kung bakit ginawa ng Diyos ang tao na may dalawang tenga at isang bibig lang? Bakit kaya? Binigyan tayo ng Diyos ng dalawang tenga upang marinig natin ng malinaw ang sinasabi niya sa atin. Madalas kasi, gusto natin tayo lang ang naririnig. Gusto natin na lagi tayong pinapakinggan ng Diyos sa ating mga dasal at lalo na sa ating mga kahilingan. Laging tayo ang nagsasalita, pero sana ating maisip na ang Diyos gusto rin tayo kausapin. May gusto siya sabihin sa atin. Sana mapakinggan natin siya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. September 1, BEC Babasit West, BEC Madriaga, and BEC Uraan East. September 8, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. September 15, BEC Tubal East, BEC Sapang, and BEC Lipit. September 22, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Bisal. September 29, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Namakpakan. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Johan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran.
The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, Voice of Manaoag 6th season this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Solemn Mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.ilradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM.
blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Nang si Jesus ay magbangon sa mga patay. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 28, versikulo 1 hanggang 15. Umagang-umaga ng unang Pasko ng pagkabuhay, si Maria Magdalena at ilang mga babaeng nagmamahal kay Jesus ay naparoon sa kanyang libingan. Pinag-uusapan nila kung sino ang mag-aalis ng malaking batong nakatakip sa libingan. Pagkalapit nila sa halamanang pinaglibingan kay Jesus, nakita nilang naigulong na ang bato. Iginulong yaon ng isang anghel madaling araw pa. Patakbong nagbalik si Maria Magdalena upang pagsabihan ang mga alagad. Ngunit ang ibang mga babae ay nagtuloy sa libingan. Nakita nila ang isang anghel na nakadamit ng puting-puti at nakaupo sa tabi ng libingan. Sinabi ng anghel, "Huwag kayong matakot. Nalalaman kong hinahanap ninyo si Jesus. Siya'y wala na rito. Siya'y nagbangon tulad ng kanyang sinabi. Magsiparoon kayong madali at sabihin ninyo sa kanyang mga alagad na siya'y nagbangon sa mga patay." Nang ibalita ni Maria kina Pedro at Juan ang kanyang nakita, sila'y nagmamadaling pumaroon sa libingan. Si Juan ay mabilis tumakbo kaysa kay Pedro, kaya't siya ang naunang dumating sa libingan. Pagkakita niyang bukas na ang libingan, sumilip lamang siya at hindi pumasok. Si Pedro ay pumasok kaagad sa libingan. Sumunod sa kanya si Juan. Pagkakita ni Juan sa mga kayong ibinalot kay Jesus, naniwala siyang buhay si Jesus. Pagkaraan pa ng ilang sandali, si Maria Magdalena ay nagbalik na umiiyak sa libingan. Ang akala niya'y may kumuha sa katawan ni Jesus. Pagtingin niya sa loob ng libingan, tinanong siya ng isang anghel, "Babae, bakit ka umiiyak?" Sinabi ni Maria, "Sapagkat kinuha nila ang aking Panginoon." At paglingon ni Maria, nakita niya ang isang lalaki na akala niya'y hardinero. Kanyang sinabi, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, sabihin po ninyo kung saan ninyo siya inilagay." Tinawag siya ng lalaki, "Maria." Agad nakilala ni Maria na iyon ay si Jesus. Pagkaraay, dali-daling nagbalik si Maria sa Jerusalem upang ibalita sa mga alagad na muling nabuhay si Jesus. At iyan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang nang si Jesus ay magbangon sa mga patay. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 28, versikulo 1 hanggang 15. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Good afternoon po sa ating lahat mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyan sa mga awitin dito sa Manawag Dominican Radio. So masantos nga rin mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. Face to face, and one day
saan mayroong dalawa o tatlong nagtitipon sa ngalan ng Panginoon at nagkakaisa sa hangarin nila, sa kalagitnaan naroon siya. Di man tayo karamihan kung may pagkakaisa, ang ating kapangyarihan manggagaling sa hangarin nila, sa kalagitnaan naroon siya. Siyang sa ating nangunguna, siyang nasa ating tabi, sa ating pakikibaka, siya ang laging kakampi. Kung saan mayroong dalawa o tatlong nagtitipon sa ngalan ng Panginoon at nagkakaisa sa hangarin nila, sa kalagitnaan naroon siya. Ang ating tinututulan ay tututulan ng Diyos, at ang ipinaglalaban ipaglalabang taos. Kung saan mayroong dalawa o tatlong nagtitipon sa ngalan ng Panginoon at nagkakaisa sa hangarin nila, sa kalagitnaan, sa kalagitnaan, sa kalagitnaan naroon siya. Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Ko sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mapagpalang Sabado po ang sumainyo. Nandito na naman po tayo sa ating programa, Ang Forever Ko sa Diyos. Ito po ang inyong lingkod, si Sister Annabel Pring ng Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul. Simulan po natin sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Salamat butihing Ama sa lahat ng mga grasyang ipinagkakaloob mo sa amin. Patuloy mo po kaming gabayan sa tulong ng aming inang si Maria, Our Lady of Manawag. Tinataas namin ng lahat ng aming mga kapatid na nasalanta ng bagyong dumaan at gayon din ang mga nasa kanilang mga tahanan, may karamdaman, nasa ospital. Gayon din po ang aming mga kapatid na nasa ibang bansa, nakikipagsapalaran. At sa anumang mga intensyon ng mga taong nakikinig sa ating programa, gayon din ang lahat ng mga may mga adikain sa kanilang buhay, mga walang trabaho, mga pamilyang sugatan at kakawatak-watak, sanhi na rin ang kahirapan. Panginoon, Ikaw ang tunay na manggagamot. Ikaw ang nagbibigay ng lunas sa anumang sakit na aming dinaranas. Hilumin mo ang sakit ng buong mundo. Turuan mo kaming maging katulad sa iyo. Ipaubaya ang aming buhay sa ating Ama. Inang Maria, akayin mo kami patungo kay Kristo Jesus. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ayan, isang mapagpalang hapon po ang sumainyo. Marahil yung boses ng ating
yung boses ng ating guest ay naririnig na po ninyo. Ano po? Anyway, ito po yung ating programang Ang Forever Ko sa Diyos. Okay, ang saya-saya po niya. Masaya po ngayong Sabado. So, ang programa po natin every Saturday na 1:30 to 3:30 p.m. Ito po ang inyong lingkod ulit, si Sister Annabel. Ipapakilala ko na po ang ating guest ngayon. Actually, para ko na po siyang nanay, ate, kapatid, kasi kasama ko po palagi sa apostolate. Ay naku, masyadong makulay po ang kanyang mga ibabahagi sa inyo mamaya sa kanyang pagiging involved. Parang madre baga. Involved po sa simbahan. At bago pa ako dumating sa Pangasinan, talagang nandyan na po siya, laman na ng simbahan. So, ipapakilala ko na po at siya na po ang magpapakilala sa kanya, kung hindi si Ate Silvana de Vera. Magandang hapon po. Magandang hapon naman, sister. Ayan. Ito po ba ang inyong first time na makadalo dito sa ating programa sa radio? Opo. Okay. Very, very first time. Very first time. Wish ko po kayo na ang palagi dito. First time lang na very pa, no? Ayan, sige. Ano po ang mga naging simula muna bago kayo ma-involve sa inyong napakaseryosong activity ng Bible Apostolate, Divine Mercy, minsan ACN. Ano ba naman yan? Pinakyaw na ninyo. So, paano po kayo muna na-involved sa simbahan? Yung para bagang yung kapanganakan ng inyong pananampalataya na nagdala sa inyo sa ganitong involvement? Well, ang umpisa nito ay talagang galing sa Diyos lahat. Wow. Kasi, I was just ordinary Sunday mass goer lang. Yung simba-simba lang. Simba-simba lang. Okay. Kasi hindi ko naman naiintindihan. Basta sabi ng tatay ko, magsimba ka. O di magsimba ako. So yun ang ginagawa ko lang. Until way back 1988. Something 88. Nagkaroon ako ng panaginip. Yung panaginip ko na sa panaginip ko ay tulog ako na tapos nagising ako. Pagkagising ko may nakita ako isang madre na nakaupo sa may paanan ko. Madre pa, gaya mo. Itong madre na ito nasa may paanan ko. Tapos siyempre na-surprise ako, paano kayo pumasok itong madre na ito dito sa loob ng kwarto ko? Sabi ko, good morning sister, do I know you? Sabi ko. Ngumiti lang yung madre. Pagkatapos niyan, meron ako nakita from my right side na ibon na puti na lumipad, nag-cross. Yes, nag-cross sa akin, nag-cross papunta sa left. So, sinundan ng mata ko yun. So, umikot pati yung ulo ko syempre. Yes. So, ngayon, yung madre nagsalita, sabi niya sa akin, did you see that bird fly over your head? Sinungaling ako. Natural ba? Maldita ako talaga. Sabi ko, no sister. Nagsinungal ako doon sa madre. In the first place, bakit niya kasi tinatanong, nakita na nga niyang sinusundan ng mata ko, no? Tinanong pa. Tinanong pa. So, ngayon, tapos ngumiti yung madre, sabi niya, that's the Holy Spirit. Nice. Ay, naku. Nung sinabi niyang Holy Spirit, natural, anong gagawin mo? Ay, okay ka, di ba? Hahanapin mo. So, hinahanap ko ulit yung ibon. And then, nawala bigla yung madre doon sa paanan ko. Naku, sabi ko, hindi ako and then I woke up. I woke up. Pagkagising ko, sabi ko, parang hindi ako mapakali. Bakit kaya ito? Sino kaya yung madre na yun? Siguro umihingi ng dasal. So, that afternoon, pumunta ako sa bahay ng mama ko. Tapos sabi ko, ma, alam mo, nagkaroon ko ng panaginip. Hindi ko makalimutan. Merong isang madre, ganito, ganyan. Sabi ko, hindi siya Pilipino. Tapos, ang ganda-ganda niya. Pero ba't hindi ko makalimutan? Siguro may madre dito na Franciscan dito sa ano. Kasi mayroon kaming madre dati sa Santo Tomas? Santo Tomas, Franciscan Sisters. So, sabi ko, ma, meron ka bang kilala na hindi Pilipino na nagmadre dyan? Baka humihingi ng dasal. Anong kulay ng damit ng madre? White? Yung white at saka yung black. Parang ganon. White and black. Parang Dominican naman siya. Parang ganon. Pero hindi naman. So, sabi ko, sino kaya yung madre na yun? At tapos sabi ni mama, wala akong alam na hindi Pilipino na nagmadre dyan.
Tapos sabi, sino kaya yon? Tapos, talking about Madre, meron akong auntie na Dominican sister. Okay. Oo, si Mother Concepcion. Tapos ngayon, sabi ng mama, hintay ka ha, may pinapabigay sa'yo. So, pumasok siya doon sa kwarto niya habang ako'y naghihintay doon sa hapagkainan namin. Pagbalik niyang ganun, meron siyang inilapag na parang booklet sa tapat ko. Tapos sabi niya, ito, i-spread mo daw yan. So, paglapag niya, yung booklet ng Divine Mercy pala yun, nakakabaliktad. Nung binaliktad niya, nakita ko yung picture ni Saint Faustina. Sabi ko, uy, ito yung Madre Man na napaginipan ko. Blessed are you. Kaya sabi ni mama, ay naku, tingnan mo. Sige, basahin mo maigi kasi ang kabilin-bilinan ng tita mo, you spread that devotion. Sabi ko, ha? So, I started to read. Habang binabasa ko, parang sabi ko, I was inspired. Kasi nabasa ko yung kwento doon short lang na kwento ni Saint Faustina, kung paano nag-start ang Divine Mercy, na kung paano nagpa-paint ng image si Jesus. Sa kanya, kay Sor Faustina, pinaano niya talaga. So sabi ko, I was challenged. Sabi ko, kung kaya nitong Saint Faustina na ito na magpa-paint ng image ng Divine Mercy, kaya ko din. So, na-inspired ka na talaga. I was challenged. Tapos sabi ko, kaya ko din. So, I started to look for someone who will paint the image. Alam mo, mayroon akong kaibigan na dati na yan, na kaibigan din ng tatay ko, matanda na ito, na matandang binata, na talagang fine arts graduate sa UST. Okay. Pero, alam mo ba na siya ay isang Protestant siya. Hindi ko nababanggitin kung anong sekta. Basta Protestant siya. Since birth, Protestant na yan. Pati pamilya niya, puro Protestant yan. So, hindi ko naman alam yun. Hindi ko alam. Pero kaibigan siya? Kaibigan siya ni Papa dahil siya yung taga-paint ng image, ng mga image, yung sign ng Romana. Yung sa inyong sa business. Oo. Siya yung taga-paint talaga ng yung sign ng Romana. So, naging, kasi nung maliit ako, pumapasyal doon sa bahay. Kaya nakilala niya? Kaya nakilala ko yun. Tapos, pagka, maliit pa lang ako, sasabihin ni Papa, Silvana, mag-play ka ng piano, kasi marunong ako mag-play ng piano. Mag-play ka ng piano, at si Kuya Nick mo, ay siya yung kakanta. So, kakanta. So, yun ang ginagawa ko. Maliit pa ako. Hanggang lumaki. Na-meet ko itong si Kuya Nick ulit. Nagkaroon kami ng ugnayan sa Pasko, doon sa, yung first na ugnayan sa Pasko sa Mangaldan. We were the hosts. Sabi ni Kuya, Silvana, halika, mag-join ka ng ganito, ganyan. May involved ka na. So, I was involved with the ugnayan sa Pasko. Okay. And, in short, siya yung, alam ko lang na fine arts graduate. Dahil sabi ni Papa, magaling mag-paint. So sabi ko, Kuya, pwedeng may favor akong hihingin sa'yo. Sabi niya, ano yun? Sabi, gusto kong i-paint mo itong image na to. Tapos sabi niya, nakita niya ganun. Sabi niya, hay, ang ganda naman ng interpretation na to. Sabi niya, hindi kasi Protestant siya, hindi Katoliko Sabi niya, wow, ang ganda naman ng image, ng pagka-interpret nito. Sabi niya, sabi ko, yes, please paint that image. Tapos sabi niya, ha? Sige, sabi niya. Tapos sabi ko, I give you only 7 days to finish this. Kasi umpisa na ang, malapit na ang Biyernes Santo, ipapa-frame ko pa yan. Siyempre, give me time. So, I give you only 7 days. Tapusin mo yan in 7 days. Tapos, papa-frame ko. Pagkatapos, dadalhin ko sa simbahan. On time para sa Biyernes Santo, na kung saan mag-uumpisa ang novena. The chaplet of the Yes, hindi. Yung novena talaga, sister, in preparation for the Feast of Divine Mercy. Okay. So, itong si Kuya Nick, sabi niya, sige. Sabi ko, Kuya, medyo limited ang budget ko, ha? Sabi ko, so, paano yan? Sabi, hindi pa kita mababayaran ng gusto. Anong kailangan? Sige, just buy me materials. So, nice. Yes, so I started to buy materials, tapos binigay ko yun sa kanya. Alam mo, ang nakakapagtaka sa kanya, sabi niya sa akin, pero kukwento na niya after that, sabi niya, alam mo Silva, nagtataka ako dito sa image na pinagawa mo sa akin. Sabi niya, kasi every day, since na binigay mo ito habang ginagawa ko, may pumapasok doon na na mga tao na hindi ko kilala doon sa, yung shop niya kasi nasa harap ng plaza. Buhay pa ba yan? Tapos patay na siya. Teka, huwag mo unahan mo. Kasi ang ganda ng kwento niyan Mahaba ito, sister. Sige po, baka may Sabado pa tayo susunod.
Pwede pa tayo Meron pa. no? Okay. Ulitin kita, ha? Sige, sister. Sige, okay. So, anong gagawin na natin yan? Tutuloy ko pa? Tuloy niyo, tuloy tuloy niyo. ko. So, itong si Queen, yung shop niya nasa harap ng plaza. Binili niyo na yung materials. Binili ko na materials. So, Lahat, ginagawa na niya. Na-inspired siya, may dumadaan Yes, daw. Oh. may pumapasok sa kanyang pwesto. Kasi open yun eh. So, habang ginagawa niya, may mga nagko-comment. May mga hindi niya kilala na nagko-comment. Sabi niya, uy, paliitin mo yung kamay, medyo malaki. Mayroon ibang na nang papasok doon, uy, yung paa niya, iayos mo ng ganon. So, ganon. Uy, yung mata, paamuin mo. Ganon, parang guided ba? Galing Tapos, on the 7th, sabi ko, on the 7th day, kasi yun ang tali. pumasok. Kasi before that, actually, diba kasi meron kaming pawn shop, may pawn shop si mama. Every night, pumapasyal ako doon sa pawn shop para i-check yung security guard. Ibang tao, ibang klase, ha? I-check ko yung security guard na totoong nagsisecure ng pawn shop. So, nagda-drive ako there hanggang, dadaan nga ako doon sa plaza, iikot ako. Kasi makikita ko si Kuya Nick na nagpipaint makisyoso ka na rin, ha? Minsan bumaba ako, sabi ko, Kuya, hindi ka ba natutulog? Bakit? Nagpipaint ka pa 11 o'clock in the evening. Sabi niya, hindi ko maintindihan, Silvana, pero magmula nang binigay mo sa akin ito, hindi ako makatulog. So, kailangan kong tapusin, kung hindi, magkakasakit na ako, sabi niya. So, overnight. Talaga pa. Nag-overtime siya sa pag-paint. Great! Yes! Pagkatapos, on the 7th day, sabi ko, Kuya, hindi yan Katoliko, ha? Hindi yan Katoliko, ha? Protestante yan. Sabi ko, uy, Kuya, pwede ba? Itigil mo na, kasi he was working on the eyes. Sabi ko, tigil na. Kasi napakaganda na. Huwag mo nang galawin. Ay, parang naalala ko yung iconology natin, delikado yung mata. Yes, yung icon, parang gano'n. Pero sabi ko, stop, don't touch it anymore. So, tapos lumayo siya doon sa, sabi, oo nga, sabi niya, kung ganito kaganda ang image, kailangan maganda rin ang frame niya. Dapat hindi ordinaryong kahoy, sabi niya. Pina-special na niya. Alam mo, nakakapagtaka, sabi ko, kasi sabi niya, kailangan nara, hindi ordinaryong kahoy. So, sabi ko, eksakto. Alam mo kung bakit? 3 days ago, may nagbenta sa akin ng nara. Kasi sabi ko, teka, ganito. Sinong gagawa ngayon? Meron akong kahoy. Ang problema, sinong gagawa? Sabi niya sa akin, ay, teka, meron akong kilala. Alam mo yung nag-aayos ng simbahan ninyo, yung nag-maintain ng Stations of the Cross ninyo doon, sabi niya, si Floro de la Cruz. Siya ang gagawa ng frame. So sabi ko, sige, ganito na lang. I-contact mo. Uuwi ako, kukunin ko yung kahoy. Tapos, ipapagawa ko na lang sa kanya. Tawagan mo siya. Sabi ko, sige, sabi niya. So, lumabas kaming dalawa doon sa shop para kukuha ako ng tricycle pa uwi doon sa bahay. Alam mo bang paglabas namin doon sa sidewalk yan eh. So, paglabas namin. Eksakto, nandyan na yung Floro de la Cruz. Sabi niya, uy, tamang-tama, ito yung gagawa. Halika. Parang pinagtagpo-tagpo kami doon. Hinanap ni Sor Faustina ang ay, gagawa. naku, sinabi mo. Nakakapagtaka, sa totoo lang, nagtaka ako, sabi, ito ba yun, ma'am? Sabi, huy, halika, may pagagawa si Silvana sa'yo. Sabi ngayon ni Kuya Nick. So, pumasok ulit kami doon sa pwesto. Sabi niya, iyan, igawan mo ng frame. Tapos, alam mo, sabi niya, ay, kung ganito kaganda ang image, parang magrasya sabi niya. Alam mo, sabi niya, sige, willing ako, gagawin ko yung frame. Huwag mo akong bayaran. Grabe! Kasi, para, yung gusto niya kapalit grasya. Parang ganon. So, sabi ko, di sige. Mas maganda kasi medyo kulang ako sa budget. So, hinanap ni Sor Faustina ang mga hinanap talaga. God provided it through Saint Faustina, through the intercession of Saint Faustina. Ay, talaga, sa totoo lang. And then, so, ginawa niya yon on time sa simbahan dinala the Holy Thursday kasi Friday mag-uumpisa na kami magdubina. Eksakto natapos yun. Huwebes Santo. So, Biyernes Santo mag-ununubina kami. So, inayos-ayos na namin. And then, alam mo ba, ang mayroong isang matanda na may dala-dala siyang bata na malaki ang ulo. Sabi niya sa akin, sis, kung bakit ako ang nalapitan? Sabi niya, sis, pwede ba ipagdasal mo nga itong apo ko? Sabi ko, bakit? Kasi meron siyang hydrocephalus, yung lumalaki ang ulo. Sabi ko, eksakto. Alam mo ba, kapapasok lang namin ng image ng Divine Mercy, doon ka magdasal. Pumunta ka doon. So, pinapunta ko doon, dala-dala niya yung apo niya. Lumapit sila.
1 week or 1 week or more. Nagkita kami ulit. Sabi niya, uy sis, alam mo ba, gumaling yung apo ko. Wow. That's the very first. Sabi ko, wow. Sabi ko, sa totoo lang. Sabi niya, yes, gumaling yung apo ko. Ay, nako. Alam mo, naisulat ko yun. Minsan, dadalhin ko sa'yo. Mayroon kaming ginagawang newsletter dati. Ibabahagi niyo po dito. Oo. Ibabahagi niyo po dito. Sige. At ang marami nating mga listeners na mga may karamdaman, isa rin dyan sila sa mga magbe-benefit. Correct. Kasi sa Diyos lang naman tayo lahat magagamot eh. At siguro dinala ka ni Sor Faustina. Tignan nyo ang intention natin na ibahagi ninyo yung biblical apostolate. Oo. At the same time, yung pinakasentro, yung divine mercy. Divine mercy talaga. Yung pala yun ang ugat. Yun naman talaga divine mercy din ang Bible eh. Yes. Si Jesus mismo yun ang nagbibigay siya, ng mercy. Yes. Siya yung ang salita ng Diyos mercy. Ay divine mercy. Kaya nga sabi ko, well, hanap mo ako, Panginoon, ng taong dapat kong isamahan ako sa aking pagbabahagi kasi isang apostolate ito na talagang pangkaluluwa. Wala po tayong bayad, wala tayong mga hinihintay na kapalit. Mas maganda yung grasya. Sabi nga ni gumawa ng frame, wag mo kong bayaran. Correct. Mas maganda yung grasya ang kapalit. Sa totoo lang, alam mo ba, yung taong yun, after that, kung for some reason, napunta siya sa Chancery. And siya yung kinuha ni Archbishop Emeritus Cruz na naging welder niya, hanggang marunong na siyang maggawa ng gold, gold leaf. Siya na yung gumagawa umasenso ang buhay. Yan na. Sa totoo lang. May grasya pa rin ng Diyos talaga. Totoo. Huwag kang umasa sa material na ibibigay at kapalit, pero umasa ka sa Diyos at lahat ay ibibigay niya na apaw pa. Yan. So, wala nang ibang asan. Tuloy pa rin? Yes. Sige, okay. Maski na take 2 tayo, take 3. Kasi mas maganda itong susunod eh. Sige. So that's the first miracle, no ha? Okay. Pagkatapos ngayon, itong si Kuya Nick, babalik tayo kay Kuya Nick. Si Kuya Nick Aquino yan, ang pang-apelyido niya, Nick Aquino. Si Kuya Nick ay nagkaroon ng sakit. Hindi ko alam kung ano yung sakit niya, pero parang parang hindi maganda. Na. Siguro sa pagpipaint niya, kasi nagpipaint talaga yan. Kasi medicine yun may maamoy na chemicals. Tapos medyo mataas ang sugar niya, parang gano'n. So, nag-complicated na. So, kailangan siyang dalhin sa hospital. Ako, parang out of gratitude, kasi siya yung gumawa ng image, dahil sa image na yun, nagkaroon kami ng grupo ng Divine Mercy. At saka dumami ang nagdadasal, pumupunta sa simbahan para magdasal. Alam mo ba na si Kuya Nick, sabi niya, Silvana, alam ko, gusto mo akong dalhin sa hospital, pero wala akong pera eh. Sabi niya, matandang binata yun, pero alam mo ba na napakabait niya. Meron siya mga scholars, kaya pag may pera siya, nagbibigay ng pera sa kung kani-kanino na hindi niya kilala. Nakakatuwa nga yung taong yun eh. Talagang mabait, by nature talagang mabait siya na tao. So, wala siyang iniipon para sa sarili niya. Galing. Pero parang sabi ko, out of gratitude, kasi siya yung gumawa ng image, parang feeling ko, I have to help this person. So sabi ko, sabi ko, Kuya, ako ang bahala. Ako na ang bahala. Basta dadalhin kita sa hospital, kasi hindi naman pwedeng hindi ka dadalhin sa hospital. Binata tapos alam mo dahil binata, wala siyang family. Binata, wala siyang family. Kaya nga, sabi ko, walang mag-aasikaso sa kanya. Kaya sabi ko, ako na lang, akong nag-volunteer, akong bahala sa'yo, Kuya. So, dinala ko sa hospital, sa Nazareth Hospital. Sa Dagupan. Ano bang year yun? 2000 something. Okay. So, nung dinala ko siya sa ICU, there was one time, nandito kami sa ICU. Tapos, habang sa harapan niya na kama, kasi di ba maraming pasyente, may across his bed, merong isang hindi mapakali na pasyente. Tapos, sabi ko, Kuya, hintay ka sandali dito ha, dadasalan ko lang yun. Tapos, kasi, maghintay ka dito kasi ituturo ko sa kanila yung pagdasal ng chocolate. May promise si Saint Faustina dyan eh. Ay si Lord kay Saint Faustina. So, pupunta ako doon. So, pumunta ako doon sa kabila. So, sabi ko, excuse me, Katoliko ba kayo?
Tapos sabi niya, opo, sabi naman ng bata. Sabi, gusto niyo magdasal? Kasi may promise si Lord kay St. Faustina na pagdadasalin mo ang chaplet ng Divine Mercy, tatahimik yan. Yes. Magpapahinga yan. Sige na, magdasal tayo ng chaplet. Hindi namin alam eh. Sabi, meron akong copy. Ito magdadasal tayo. Sabi tayo. So, we prayed the chaplet of Divine Mercy. Sabi niya, alam mo, sabi niya, kasi nung on the middle, habang dinadasal namin yon, tumahimik nga yung matanda na pasyente at natulog. Nice. Sabi ko, nung natapos kaming nagdasal, sabi nung, salamat ha, sabi nung anak, alam nyo ba, tita, na buong gabi kaming hindi natulog, hindi siya mapakali. Hindi siya mapakali. Sabi masakit ko, pakiramdam siguro. Siguro. Tingnan mo yan, ang promise ni Lord kasi kay St. Faustina, na pagdadasalin niya sa isang may sakit, di ba? Kasi ang pagkakaano ko is pagkabasa ko doon sa diary ni St. Faustina, ang isang taong may sakit na malapit na sa kamatayan or something like that, may nakaikot diyan na demonyo na tetem, di ba? Sisirain niya yung hope. That's the truth. Yung hope sa totoo lang. Aalisin niya ang pagtitiwala mo sa Diyos. Correct. At matatakot ka, mababalutan ka ng takot. Correct. Kaya magiging restless ka. Yes, at magkakasala ka na lahat ganon. Yeah, mawawalan ka na ng pananampalataya sa Diyos. So ngayon, yung chaplet ng Divine Mercy, matatakot siya kasi yung light, the red and white ray of Jesus will cover the patient at siya yung magbabalot dyan. Kaya matatakot yung demonyo. Kaya hindi na siya kayang hawakan ng demonyo. Dahil binabalutan siya ng init ng pagmamahal ng Diyos. Kaya siya nag-rest. Kasi nawala na yung parang punong-puno tayo ng energy. Pero that's true. It's true, very true. Kasi ako rin kapag talagang nawawalan ako ng pasensya, balutan mo ako ng init ng yung pagpapatawad at pagmamahal. Di ba yung that's the Divine Mercy? O kaya naman, wala kang magawa. Matatakot yung demonyo na. Kasi yung temptation, nandiyan na. Naku, Divine Mercy na ako. Diba? For the sake of His sorrowful passion, hanggang sa maging malumanay ka na, makakapag-isip ka na, mababalik ka na sa grasya ng Diyos. Masisindak yung demonyo na nasa kadiliman. Takot yan sa tupan sa light. At takot siya sa pangalan ni Jesus. Tama. At Mary. Okay. Sige, balik tayo. Okay, so tumahimik na tumahimik na yun. May sakit. So paglingon ko, para tingnan yung pasyente ko, si Kuya Nick. Sabi ko parang hindi gumagalaw yung pasyente ko. Bakit kaya? So pumunta ko doon. Alam mo ba pagdating ko doon, nakatirik ang kanyang mata, puro puti na lang ang makikita. Hindi mo makikita yung itim yung parang umikot yung mata niya. So sabi ko, nurse! So nataranta ako, nurse! Yung pasyente ko, patay na yata. Tumakbo yung nurse dito, tapos nagtatawag ng doktor. So habang ginagawa niya yon, I started to talk to Kuya Nick. Loudly yan bahala na yung mga ibang pasyente doon. Sabi ko, Kuya, please pray the chaplet of Divine Mercy with me. Alam ko, kasi nalaman ko na noon na syempre hindi siya protestant siya. So sabi ko, alam ko na ikaw ay protestante, pero ikaw ang pinili ng Diyos na mag-paint ng kanyang image. Correct. So please pray the chaplet of the Divine Mercy with me. So nilakas ko yung boses ko. So I prayed the chaplet of Divine Mercy. So before it ended, dumating na yung mga doctors, ayusin na siya, ganon. Kasi maiksi lang yung chaplet ng Divine Mercy. Konti lang. So ngayon, habang inaayos siyang ganon, nagdadasal ako ng chaplet. Nilakasan nyo ngayon? Nilakasan ko, masala ko. For the sake of His sorrowful passion, yes. Correct. Alam mo ba, yung end noon, di ba? Ang end is, Jesus King of Mercy, we trust in you. Ang sagot ay, I trust in you. Always I, sister. I trust in you. So, alam mo ba, nung pagkasabi ko ng Jesus, King of Mercy, itong pasyente ko, na parang comatose na parang patay na, biglang umupo, inaabot niya yung kamay, itinaas niya yung kamay at inaabot niya kung kanino niya inaabot, basta itinaas niya gano'n, sabi niya, I trust in you. Ang galing. Nilakasan niya, ang lakas-lakas. Alam mo, nasindak yung mga nurses at yung doktor, sabi niya, sis, ano yung dinadasal mo? Yeah, sabi ko, chaplet of Divine Mercy. Ano ko? Sabi nila, pwedeng iwanan mo kami ng dasal. Sabi ko, yes, I have a copy here. At saka yung image ng Divine Mercy na pinaint ni Kuya
Pinareplika niya na pinareplika nga. Yung pinaginawa kong parang poster, nilagay ko doon sa tapat ng kanyang sa bed. Tapos sabi niya, pwedeng iwanan mo na yan, sabi nung mga nurses. Kasi iniwan ko doon na sa last, pupunta ka sa ICU, nandoon yung image ng Divine Mercy. See, just God imagine that. is leading you to where He should be possessed. That's right. Gusto ni Jesus na ilagay mo ako diyan. Oo. Pero gagawa ko ng paraan. Correct. Minsan yung mga coincidence hindi naman sabi ng professor ko sa scripture, kaya ako hindi na dapat sabihin na coincidence, kung hindi blessing. Correct. Tama. Everything is a blessing. Pagkasakit ka, everything is grace, sabi nga, di ba? Blessing iyon dahil gusto ng Diyos maranasan mo yung kanyang awa at habag. Tama. Ngayon, yung tao na madala ka dyan, sabihin mo, ay, siyempre, dadalhin nyo sa ospital. Anong mangyayari niyan? Abala sa inyo. Marami kayong mga gagawin na maaantala, mawawala. Pero kailangan mong gawin eh. Pero nagtataka ka, sister. Kasi syempre wala siyang pera, no? Eh, paano pambayad ng hospital? Alam mo bang ginawa ko? Humingi, para akong nag-beg sa lahat ng mga kakilala ko. At siguro nakakakilala rin sa kanya kasi medyo sikat kami noon eh. We were with Ugnayan sa Pasko. So, ang dami-daming taga-Mangaldan na nanonood ng Ugnayan sa Pasko. Every Christmas yan. Marami rin kaming fans doon. So, lahat ng, sabi ko, excuse me, lahat ng masasabong, excuse me, kilala niyo ba si Kuya Nick Aquino? Eh, kilala nila ako. So, sabi niya, kilala niyo ba si Kuya Nick Aquino? Sabi niya, opo. Sabi niya, pwedeng humingi ng tulong para sa kanya. Nasa hospital siya. Para may pambayad sa hospital. I begged for money and every person I met na hiningan ko, nagbigay. At ang nakakapagtaka, kung tinan mo gaano kalaki yun, more than 200,000 yan, sister. Wow! Na nalikom ko pambayad sa kanyang hospital. Ay, nagtataka ko kung paano yun narin. Sabi ko, ay, the Lord yung tinatawag na blessing coming from the Lord. The Lord provides, I tell you. Kaya bakit ba tayo aburido palagi? Huwag ba tayo, we have to trust in Ako God. rin. Sabi ko, yun na dapat ang maging prinsipyo ko. Huwag kang maging masungit, Annabelle. Kasi hindi mo maaayos lahat ng gusto mong gawin. Maiinis ka, matetensyon ka, ma-stress ka, lahat ng mga, bakit ka ba magkokontrol ka? Hindi ikaw ang may hawa. Eh kung ipaubaya mo sa Diyos, eh mas alam ng Diyos kung ano yung mabuti kaysa sa'yo. Correct. Tama. Nice. Alam niyo po, introduction pa lang po yan. Oo. Diba? Correct. So, mas may maganda pang kwento dyan. Ayan, sige, part. Mga kapatid, nandito po kayo sa ating programa every Saturday, 1:30 to 3:30, ang programang Ang Forever Ko sa Diyos. Ito po ay programa ng the Archdiocese sa Dagupan, so Association of Religious Men and Women of our Diocese in Lingayen, Dagupan, o ang tinatawag nating ARMWAG. Pero may mga iniimbitahan po tayo ng mga tao na nakaranas ng kakaibang pagmamahal ng Diyos sa kanila. Maaring kabataan, maaring mga lay workers, nasa iba't ibang apostolate na involved sa ating diocese. At si Ate Silvana ay isa po sa mga hinahangaan ko na kakaiba ang kanyang ministry. Siya po yung tinatawag na halo-halo. Minsan nasa Ministry of Mercy po kami. Nandyan yung mga kapatid natin na nagbabahagi kasi dahil naging biktima sila sa na-involved sila sa drug addiction, sabihin natin. O minsan naman nasa persecuted Christian, yung mga apostolate na yun. O minsan naman nasa Divine Mercy, ito po, nandito kami. O sa Bible Apostolate. Kaya sabi ko po sa inyo, halo-halo ang meron bago eh. Yung pasimbalo, yung pananabangan. Yun ang trust ng ating Archdiocese. Kaya dyan na naman ako nagiging active. Ayan. Yes. So balik tayo muna. Siguro po mayroong part 2, part 3, part 4, at part 5. In short, makakasama na natin regular si Ate Silvana pagka God's will na maayos ang kanyang schedule. Alam ko po,
nasa business din siya, na kailangan din ng family niya, at gayon din minsan, nagsa-shopping lang naman po siya sa US, sa Europe, Hindi, ganyan. bibisitahin ko yung mga anak ko, nandun sila Nga pala. Sige. ganun So, yun. ano po yung susunod na pagbabahagi natin? Nakikilala na ngayon ng Divine Mercy. Oo. Dapat talaga kasi, lahat ng tao makikilala ang Divine Mercy. Yan talaga ang purpose niyan eh. Yes, kasi ang tao ngayon kasi, iba ang pinagkakatiwalaan. Diba? Yes. Power. Money. Sex. Beauty. Sex. Yes, Lahat yan. and all the talent Bisyo. that they have. Pero Correct. it will fade. It will fade. Dahil ang dapat lang na kanilang, they have to trust only is Jesus lang. God. Walang iba. So, yung apostolate nyo, alam niyo po, ang paraan ng Diyos, kakaiba. Tignan nyo, sa hospital, marami kayong na-touch doon. Siguro, hindi natin nalaman, no? Correct. Dahil sa nakita nila, yung isa lang na restless doon, napatahimik nung nag-Divine Mercy. Maski tayo, kapag ka-experience natin, nagdasalin mo yon, namnamin mo, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Yan lang, the whole world. Bigat ng kasalanan ko at bigat ng mundo. Patawarin ng Diyos. Tama. Kung nanamnamin po natin yun, talagang tatahimik tayo. At saka hindi lang yung sister, yung umpisa pa lang, yung Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Pinapaalala natin sa Diyos Ama yung sacrifice ng kanyang anak. Binigyan niya yung sarili niyang anak eh. Imagine anong ginawa ng tao. Pinatay. Ako po, nakikita ko talaga dyan yung importansya ng Eucharistia. Correct. Sa totoo lang, it's an extension of the Holy Mass. Yes. Kaya nga, the best time to pray that is after Holy Mass. Yes. Kaya dito sa aming dadasalin yan dapat every after Mass. Kasi kung talagang nanamnamin natin, ang buhay natin ay isang Eucharistia. Oo. Pag-aalay ng hindi na yung bloody, kung hindi yung mercy. Correct. Awa at compassion ng Diyos. Naku, ang ganda po. Kung nanamnamin natin, hindi na tayo mafo-focus o hindi tayo sa tangay sa ng mundo. Sinong sikat? Yung mayaman. Sinong sikat? Yung sexy ang figure ay ganon. Hindi po. Wala kang hahangarin kung hindi yung mercy at awa ng Diyos. Tama. Okay. Yun lang naman talaga. After that, na gumaling si Kuya, continue po. Si Kuya Nick. Okay. So, gumaling siya, no? Si Kuya Nick. So, nilabas na namin sa hospital. So, alam mo, pumasyal sa bahay. Sabi niya, Silvana, pwedeng tingnan yung image na pinagawa mo sa akin. Kasi nandun sa bahay ko yun, inuwi ko eh. Dinadala ko lang, hindi ko iniwan sa simbahan kasi natatakot ako na baka masira. Okay. So, ang ginawa ko, dinadala ko lang yun tuwing Biyernes Santo hanggang sa Feast of Divine Mercy and then iuwi ko na ulit. So, inuwi ko yun, nilagay ko sa may second floor ng bahay ko. 23 steps yung hagdanan, pakyat doon. Si Cinderella yung dadaan. Pagkatapos niya. Isang araw magpa-picture ako doon ha. Correct. Picturein mo. Pa-picture ka doon. Sige. So, pag nung pumunta doon si Kuya Nick, sabi ko sa kanya, Kuya, kaya mo kayang umakyat doon sa second floor kasi nandun lang sa may siya ka na. Makikita mo from first floor, makikita mo yung image pero mamaya. Pero wala na doon. Teka mo, sandali ha. Wala na doon. Wala na. Kasama ng kwento to eh. Okay. So, itong si Kuya Nick, nung sabi niya, kakayanin ko. Umakyat siya. Kahit na humihingal, umakyat sa second floor at doon ang tagal niyang hindi ko alam kung ginagawa niya, nagtataimtim. Okay, nagtataimtim ba? Tama nga yung Tagalog ko na. Taimtim na nagdadasal. Tahimik lang siya doon. Na parang nagdinilay-nilay. And then, maya-maya bumaba. Alam mo, sabi niya sa akin, Silvana, hindi ako ang gumawa ng image. Wow. Sabi ko, wow. Huwag mong sabihin yan kasi nagpabili ka ng paint, nagpabili ka ng materials. So, ikaw ang nag-paint. Marami tayong mga witnesses na
Kuya, ikaw ba, hindi ko alam kung iniisip ko nga eh. Sabi, may sakit yata ito ng dementia or something. Nakalimutan. Nakakalimutan yata niya. Pero bakit sinabi niya, hindi akong gumawa. And then I said, Kuya, ikaw ang gumawa. Alam mo, hindi na niya ako sinagot, ngumiti lang. At sasabihin niya, Silvana, aalis na ako. So, umuwi, no ha? Okay. After a few days, may 2-3 days, tinawag ulit ako. Kasi, ibabalik siya sa ICU. Lumala na naman ang sakit. So, dinala na namin, patawag ako ng ambulansya. So, dinala namin. Alam mo ba, nung pagdating namin doon sa Nazareth, sabi ko, minsan, Kuya, sabi ko, tahimik ka dyan. Sabi ko, anong iniisip mo? Kasi tinitin na lang niya ako na parang may gusto siyang sabihin na parang nag-aalanganin. Meron ka bang gusto na sasabihin sa akin o may gusto kang hihilingin or something? Tapos sabi, ngumingiti lang. Ako nag-feed ngayon ng pinapasagot ko lang ng yes or no. sabi ko, Kuya, baka gusto mong maging Katoliko? Wala, yun ang tanong ko. Baka gusto mong tapos sabi niya, ngumiti! So sabi ko, ngiti means yes. Para sa akin, parang gano'n. Ganito, Kuya. Tatawag ako ng pari. Okay. Tapos sabi niya, alam mo? Pumayag siya. So ngayon, ang ginawa ko, tinawagan ko ang pari. Dalawang pari namin sa Mangalda noon, si Monsignor Gutok, si Gundo Gutok, at saka si ngayon Monsignor na, pero dati hindi pa, Father Oliver Mendoza. Si Monsignor Oliver. Oo. Alam mo yan, si Monsignor Oliver, noon, pinapasyal ko siya doon kay Kuya Nick kasi minsan nagpapahanap siya ng mga old painting. So, minsan napunta ako kay Kuya Nick, inintroduce ko siya, sabi pa ni Kuya, ay, Father, baka gusto nyo kayo na lang maging pastor namin sa simbahan namin. Sabi pa, binibiro niya yung pari na yun. Pero tingnan mo yan ha, of all priests, siya at saka si Monsignor Gutok, ang nahila ko na pumunta doon sa hospital para puntahan siya. So, siyempre nag-usap sila, nung pakialam ko doon. So, lumabas ako ng room, sila ang nag-uusap po sa doon, hindi ko alam kung anong ginawa. But, he was converted to Catholic. That's the best! That's the best! Nalaman niya yung katotohanan. Naging Katoliko bago namatay, pero namatay din after about 2 or 3 days yata yun. He died. Ay, ang galing! Yes, parang si Dimas. Alam mo si Dimas? Yeah. Di ba? Parang niyang ninakaw. Parang ninakaw. Jackpot. Ang langit. Heaven yun. Well, I think na-transform siya gradually because of the image. Because the divine of the mercy. Yeah. Imagine. Awa ng Diyos yan. Napakalaking awa ng Diyos sa kanya yun. Kasi yung artist ang binibigay niya ang puso niya sa pagpipaint. Natatandaan niya nang gumagawa tayo ng icon. Hininga! Correct. Hininga pa lang. Ang hininga pa lang natin, hindi madidikit yung gold leaf kapag walang hininga. Doon sa clay. Yes. At maski artificial na hininga, hindi pwede. Kailangan dasalin. Kasi yung clay natin sa iconography, tayo yun clay made out of mud or something. Soil. Yeah, and yung gold leaf na, it signifies God, the divinity of God. So, we are made in the image of God through His breath. Yeah. Kaya yun yun. Kaya hiningahan tayo. Hiningahan tayo. Kaya naging tao tayo. Hiningahan in the image of God. The same thing with our icon. Hinihingahan natin yung clay para didikit yung gold leaf. Para bang makontaminate tayo ng pagka-divinity ng God. Tama. At mangibabaw. Natakpan yung aking pag-humanity. Natakpan yung aking pagiging makasalanan. Nabalutan. Yan, dyan na naman yung grasya ng Diyos. Yung gold leaf, nabalutan ng pagkabanal. Kaya nangibabaw yung kabanalan ng tao. At nang ibabaw yung kabanalan ko kapag ang Diyos ang siya talagang sinasandalan. That moment na siguro ginagawa, I think, kasi po, nung nagpe-paint si Kuya Nick, maraming nagko-comment. For sure, nagdadasal siya. Tsaka they were sent by God. I think he doesn't even know. He didn't even know those persons. Yes. Hindi niya sila kilala. Basta papasok na lang, tapos magko-comment.
Inaayos naman niya. Sinusundan niya yung sinasabi niya, sinusundan niya. That's also grace. Until that image, beautiful. Then makikita mo talaga, it's really a beautiful That's image. grace, You should see that. Alam mo yung image na yun, sister. Wala na sa bahay ko. Kasi during that time, papunta-punta ako ng Amerika, ayaw ko na iiwan doon yung image na hindi nadadasalan. Kasi kailangan yung image na yun magpapaalala sa mga tao na kailangan sila magtiwala sa Diyos. Sabi ko, walang makakakitang tao dito sa bahay ko. So, bago pupunta ng Amerika, binigay ko kay Monsignor Oliver. Sabi ko, Monsi, iiwan ko sa'yo yung image ng Divine Mercy, dalhin mo dyan sa seminary. So, dinala niya doon sa seminary, nandoon yung image, nice. sa theology seminary, sa Palapad, San Fabian. So, nandoon, nilagay niya yung image doon, it's on the right side, sa may santuario. Kaya, yun na, yun. At least doon, everyday, na nandoon, may tao, nandoon yung mga seminarista. Nangihingi ng awa niya. At saka may community na sila. Pero may kopya kayo nun? Meron. Sige, tag nyo na lang sa akin. Okay, sister. Okay. So, ayun po ang karanasan ni Kuya Nick na naging mula, protestante siya, no? Mula sa pagkabata. At pagkatapos, sa 3 araw, isa siyang banal na magnanakaw. Nanakaw niya ang langit. Correct. No? Ayun yung tinatawag nating grasya. Grasya talaga yun. Napalaking grasya. Hindi yun blessing in disguise. Hindi. I don't believe in blessing in disguise. Everything is God's grace. And God's grace. Mula noon, hindi ko na sinasabi yung, blessing in disguise. No. It is God's grace. Maski na yung misfortune natin, pagkakasakit. Grasya pa rin. Sabihin mo, disgrasya yan. Grasya yan. Grasya yan. Kasi dun mo lalong malalaman ang awa ng Diyos is beyond your imagination na ganun lang palang gagawin ng Diyos. Sasaktan ako pagkatapos mamahalin niya ako. Hindi. Yung proseso. Tama, sister. Di ba? Everything is grace. Everything is grace. At everything is grace yung pagdating po ninyo dito. Grace lahat, no? For sure, maraming nakikinig. Alam ko, kaya nakikinig sila. Nangangailangan din ng awa ng Diyos. At hinahanap nila ang kalooban ng Diyos sapagkat ang mga hindi makikinig sa Radyo Manawag yung buhay lang na wala akong ano. Pero dahil makikinig ako sa Radyo Manawag, dahil hinahanap ko ang kahulugan ng buhay ko at sino tong Diyos sa buhay ko. Saka yung mga hindi pa nakakakilala, dapat. Through this sana, sister. Through this program. Ako naniniwala po ako. Maski isang kaluluwa lang, may madadala ako sa langit through this program. Oo. Kasi if you save a soul, you save your own. Diba? Yes. Ano ang ginawa mong pagtulong sa ibang kaluluwa, ikaw ang nagbe-benefit ng grasya. Tama. Para bagang, ano po yung laro na binato mo pagkatapos magbabalik sa'yo yung bola? Ano ba yun? Badminton pa yun? Hindi ako sport. Hindi, badminton yung Ping-pong ba? Hindi, pelota yata yun. Yung ibabato mo sa wall, tapos babalik sa'yo. Tapos ibato mo ulit. Yan. Ganun po yung, ginagawa nating mabuti. Nagbabounce. Sabi nga, mamili ka. Gumawa ka ng masama, magbabalik yan sa'yo. O kung gumawa ka ng mabuti, mas maganda, gumawa ka ng mabuti. Kung magliligtas ako ng kaluluwa, parang ang kaluluwa ko siyang nililigtas ko. Tama. Diba? So, sana po may mga nakikinig sa ating programa ngayon na nagkaroon ng mas kinakaunting pangunawa. Introduction pa lang po actually. Ano ba itong Divine Mercy? Oo. Sino ba itong Divine Mercy na pinag-uusapan natin? Baka po magtaka kayo ng pong programa ito. Nandito pa rin po tayo sa ating programang ang Forever Ko sa Diyos every Saturday 1:30 to 3:30. Ayan. Naku, ang bilis ng raso. Ate, nagsimula na po ngayon na maipalaganap ninyo unti-unti lumalago ang devotion sa Divine Mercy. Tell us something kung paano po ito lalong lumaki sa ating parokya sa Santo Tomas. Paano lumaki? Opo. May mga tao na, parang minsan, ito si Meli Okay ito ha. Nakita ko yan sa simbahan. Kilala ko yan kasi kapatid ng classmate ko. Pero sabi ko, hindi ko man napansin na may sakit yata kasi merong nakabonete. Nakabonet. Sabi ko, palagi nakabonete. At everyday, nagsisimba.
ng 6 o'clock in the morning. Sabi palagi nakikita, uy, nagsisimba palagi ito, naging marasalin. So, ang feeling ko is, inganyuhin ko kaya o kaya imbitahan ko na mag-join sa amin, sa Divine Mercy na group. Tapos, sabi ko, uy, sis, baka gusto mo mag-join ng Divine Mercy? Tapos, ay, gusto ko, sabi niya. Amazing. So, sumama, no? Amazing. At hindi ko alam, meron pala siyang cancer. Oh God! Parang tentali lang. Ay, cancer Lord. ulit ito. Cancer na naman. Ay, nako, sinabi mo. Itong si Melly. Sabi ko, parang meron ka palang kayo cancer. na, diba? Alam mo, sabi niya, alam mo sis, sabi niya, may cancer ako pero wala akong perang pambayad sa aking chemotherapy, wala akong pambayad ng gamot. Tapos sabi niya, ay, naku, hindi ko na kaya hindi ko, titigil ko na lang uminom ng gamot. Hayaan ko na lang si Lord. Tapos sabi ko, yes, yan ang gawin mo. Kung hindi mo kayang gumamot, ganito na lang. Nag-set kami ng oras, kasi hindi naman kami pwedeng magsama palagi, no, ha? Kaya sabi ko, ganito na lang. Let's agree, we will pray together. Let's say, 9 o'clock in the evening, magdadasal ako for you. 9 o'clock in the evening, ikaw din ay magdadasal. Hihingin natin yung ihihilop, yung magagamot ka, mahihilom ka, gumaling ka. At the same time, pagka hindi ka makaka-take ng gamot, dahil sabi mo wala kang pera, palitan mo ng chaplet ng Divine Mercy. Yes. So, ang gamot niya ay yung chaplet ng Divine Mercy. That's true. So, dinadasal niya yun. Alam mo ba, ilang taon nang lumampat, nawala yung kanyang cancer, nag-disappear. Nag-disappear. Kaya siya ang isa rin na spread ng devotion to Divine Mercy. Kasi healed. These people, most actually sa mga nag-i-spread ay may healing. Oo. Ako mismo, na-heal ako, may sakit ako, pero that maybe some other time I will talk about it again. Yes. Because ako mismo talaga, I was healed. Ako naman po, yung karanasan ko sa Divine Mercy, sa tulong niya, ang mga taong humihingi sa akin ng problema, yung hindi aalisin ng Diyos ang problema. Okay po? Pero tutulungan tayo ng Diyos kung paano kargahin, pasanin, buhatin ang araw-araw na pagsubok. And that's what the Divine Mercy did to my friends. I asked blessing, Lord, distribute mo sa kanila kung ano yung kailangan nila. Hindi kita didiktahan. Pero ito po may sakit. Ito po broken family siya. Ito po wounded siya. Ito po unforgiving heart ang nandiyan sa kanya. Batong-bato na. Marmol na yata. Hindi niya kayang magpatawad. Can you help them? Sabi ng Divine Mercy, anong gusto mong sabihin ko? Well, I trust in you. Okay, I will. So sabi, ang grasya, hindi ka na pwedeng pero alam ng Diyos, humingi ka pa rin. Ask, and you will receive. Seek, and you will find. Sabi nga, pero sinabi ko, verbalize ko, Lord, anong gusto mong gawin doon? Ikaw ang mas magandang idea. Siya, marmol ang puso. Melt mo. Bahala na siya kasi. Bahala ang Diyos. Yan ang ginawa ng Divine Mercy. Of course, sa akin din personally, naging malalim yung ugnayan ko sa Divine Mercy. Para bagang nakita ko, nangibabaw ang pagmamahal ng Diyos kaysa yung kasalanan ko na nakikita ko noon na ako ay nagkakaroon ng self-pity, nadidepress ako sa aking, Lord, I'm not worthy eh. Bakit pa, Lord? Bakit ako? Eh, sabi ng Diyos, bumangon ka nga, mas mahal kita kaysa sa kasalanan mo. Yun yung grasya na hindi mo may paliwanag. Talking about that, yung not feeling worthy, ako ganyan. Yes. Kasi magulo ang buhay ko sa totoo. Marami akong dinaanan, sister, na kahirapan, suffering. Yes. Suffering. Talagang hindi ka siguro maniniwala kung malalaman mo yung klase ng buhay na dinaanan ko. Parang hindi ka panipaniwala eh. Sa totoo lang. Okay, so I have a broken family. Nagkahiwalay kami mag-asawa. So para sa akin, who am I to be teaching in the church? I am not worthy. So alam mo naman mga tao, di ba? Hinuhusgahan ka. Sino ba yan? Bakit akala mo kung sino magmamagaling-galingan eh? Siya na nga, ang gulo-gulo ng buhay niya. Parang ganun. So,
sabi ko, when it comes to that, kasi minsan ganito, nung nagbi-meeting kami sa Divine Mercy, ang ganda-ganda ng pag-explain ko doon sa kay Mama Mary. Kasi during that time, ang topic ko, Mama Mary. So sabi ko, ang ganda, umiiyak pa ako dahil natatouch ako doon sa sinasabi ko about Mother Mary. That's true. Si Mother Mary ba naman na nasaktan ang kanyang anak, pinatay ang kanyang anak, and yet, tinan mo sister, she became the queen of heaven and earth. Ibig sabihin, very powerful siya, ha? Yes, malapit siya doon sa Diyos. So, anak niya kaya. Kung tayo gaya tayo na mag-isip, di ba pag sinaktan ng anak mo, anong gagawin mo? Gaganti ako. Gaganti ka, di ba? Ganyan ang gagawin mo? Di ba? Ang buhay kapalit ng buhay. Parang ganon, di ba? Ganun pag-iisip natin. Eye for an eye. Eye for an eye. Tooth for tooth. So, ganyan usually. Pero, alam mo, nung ini-explain ko yun, naging queen of heaven and earth siya. And yet, hindi niya inisip na kung paano tayo parurusahan dahil sa ginawa natin sa kanyang anak. Galing. Umiiyak ako niyan dahil I was so touched. And then, I went inside the church. Dahil may misa, mag-aatin ako ng misa. Alam mo, pagdating ng misa, itong si Father John Palinar, ang aming pari noon. He was talking about, ang kanyang homily, kasi ang readings is about divorce. Amazing! Ay, naku, sister. Grabe talaga. Just imagine ko ano ang feeling ko dahil na-touch na naman ng divorce. Ang ego nyo yan. Ang ego ko. At saka hindi lang, sister, parang nasaktan ako ulit. Sabi ko, Lord, I am not worthy. Yan. So, tumakbo ako doon, lumabas ako. Pagkatapos na misa, pumunta ako doon sa Adoration Chapel. Walang tao. Ako lang mag-isa. Sabi, nilabas ko lahat doon, umiiyak ako, Lord. Sabi hindi na iyak yun, agulgul na. Sabi ko, Lord talaga. Lord, sabi ko, bakit ako ang nag-i-spread ng devotion to the Divine Mercy? Bakit of all people, I am not worthy? Sabi ko, hindi ako worthy, Lord. Bakit ako? So please, ganito, ibabalik ko sa'yo. Ganon. Babalik ko sa'yo, Lord. Maghanap ka na lang ng ibang worthier than me. Because I'm not really worthy. Masisira lang, baka makakasira pa ako sa mga pananim sa simbahan. Parang gano'n ang isip ko. Pero alam mo ba, sa kaiiyak ko, creative siya. Biglang may narinig. Ako hindi ko nga maintindihan kung narinig ko yung sister o pumasok sa utak ko o pumasok sa puso ko. Pero ganito ang salita. It is not he who is worthy, but it is he who I choose. Yes. Hay! Alam mo ba, memorize ko yun. Sabi ko, it is not he who is worthy, but it is he who I choose. Lumabas ako ng Adoration Chapel. Pumunta ako kay Monsignor Oliver. Sabi ko, Mons, ay naku, nagka-problema na naman ako. Kasi ganito, ganyan. So, kinuwento ko sa kanya yan. Sabi ko, tapos sabi niya, alam mo ba na kami din na pari ay hindi rin worthy. Wala naman talagang worthy. Kaya wag mo nang atrasan yung pinapagawa ni Lord sa'yo na mag-spread ng devotion. Kung ikaw ang pinili, ikaw ang pinili. At saka yung pinipili ng Diyos, yung defective. Defective. Magaling siyang mag-ayos. Ano ha? Para ayusin niya at hindi magmayabang. Mekaniko itong si Lord. Ang galing po ni Lord. Pinili niya si Saint Augustine na talagang sira na sa tingin ng tao. Pero ang Diyos, pinorma niya ayon sa kanyang nais. Mga kapatid, kung ikaw ay nadidepress at unworthy, katulad natin, katulad ni San Agustin, ay wala po talaga tayong may pagmamayabang. Pero sa grasya ng Diyos, kayang ang itim gawin ng Diyos na puti. Tama. Sino pinipili niya? Wala naman talagang worthy. Kung isip-isipin mo, sino bang taong walang kasalanan? Wala. See? Ang gusto ng Diyos talaga, manatili tayong humble. Manatili tayong, makita natin we came from humus. At yung pagiging humus na yun ang maglagay sa atin sa isang estado na magpakumbaba. Pero ang Diyos, siya ay divine, siya ay God, niyakap niya ang pagiging tao, naging tao siya, para sabihin niya, ganyan ka kahalaga. Tama. Pwede ba? Sabihin mo na sa sarili mo, I am God's beloved. Tama. We should be proud of that. At we have to maintain na tayo talaga ay beloved ng Diyos. Kailangan, di ba?
love begets love. Yes. Minamahal na nga tayo ng Diyos. Anong ginagawa natin? Mahal ba natin siya? Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Kapag in love ka, nakakalimutan mo ang lahat ng pagsubok. Maski ano pa mang bigat, hindi mo naiisipin kung mabigat iyan. Papasanin mo ano mang bigat ng krus. Papasanin mo gaano man ito kalaki. Kung ang iyong krus ay ang asawa, ang iyong anak, iyong kapitbahay, ang iyong superior, yun ay papasanin mo kasi nakaramdam ka ng pagmamahal ng Diyos. At si Ate Silvana ay isang ina, walang nangingibabaw sa kanya, ano man ang sabihin ng mga tao, kung hindi yung pagmamahal ang siyang nagbubuhay at nagsisilbi sa kanya. Diba? Tama. Opo, sister. Ang susi kasi yung napaka-importante sa aking mga anak ko. Lahat yung alam mo bang mundo ko, ang mundo ko ay nandyan lang sa mga anak ko. Tignan nyo yan, ha? Ikaw, nanay ka lang, Ate Silvana, ang anak mo lang ang siyang mundo mo. Pero ang Diyos, ang mundo niya ay tayo. Ay! Ganda, no? Ang galing. Kasi ang Diyos, He is crazy loving you and me. And the message is God is love the world. Totoo po, crazy ang Diyos. Kasi, sabi nga ni Ate Silvana, gumagalaw ang mundo ko sa anak ko. Sa mga anak ko. Huwag mong sasaktan ng mga anak ko, masisira ang mundo ko. Sinabi mo. Ang sabi ng Diyos, huwag mong sasaktan ng tao. Kaya, pinrotektahan niya tayo. Kaya kaya niyang ialay ang buhay ng kanyang anak, magwagi lang na tayo ay bumalik sa kanya. Di ba? Tama. Kasi sabi ng demonyo, sige na. Hindi kanya pababayaan talaga. Sige na. Sa totoo lang. Dito ka na, sabi ng demonyo. Magiging mayaman ka, magiging maganda ka, magiging lahat. Kamunduhan, ano ha? Kamunduhan lahat. Sabi ng Diyos, hindi. Handa akong magpakamatay, ibubuhis ko ang buhay ko. Poprotektahan ko ang mga tao. Yan, di ba? Ang ganda. Very, very symbolic din yung pagmamahal nyo sa inyong anak. How much more yung pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Oo. Wala siyang bibitawan. Kaya nga, alam mo dapat, sister, lahat tayo na nakakaalam ng Divine Mercy, dapat ikalat natin. Yes. Alam mo kung bakit? May promise si Lord eh. Yes. Sabi niya, na kung sino man ang mag-i-spread ng devotion na ito, sabi niya, ay aalagaan ko siya na parang pag-aalaga ng isang nanay sa kanyang anak. Correct. Yeah. And actually, that is the message of the Bible. That is the message of the scripture that God is love. Kaya lang tayo medyo distracted na kung ano-ano. Ay, naku, sinabi mo, ang daming distraction talaga. Binibigyan pansin. Sabi nga, bigyan kita ng kayamanan. Pero sabi ng Diyos, my love is enough for you. Bigyan mo lang ako ng time. Kailan ba tayo nagdadasal? Paano magkaroon naman ng time? Alam mo ng mga tao, mayroon silang time mag-text, mag-Facebook, mag-messenger and all that. Wala silang time magdasal. Mali. Nakakalungkot. Sa totoo lang. Mali. Yan, distraction yan ng demonyo eh. Itong mga gadgets na ito, kaya nga, para mawala, kailangan kitang bigyan ng pang-distract para hindi ka makaalala magdasal. Correct. Kaya nagbibigay siya ng mga gadgets. Kaya ako ngayon, ang ginagawa ko po, ngayon, gradually, inaano ko yung mga magagandang message sa Facebook. Total, tumitingin pala itong mga kaibigan ko sa Facebook. Sige, importance ng mass. Ano yung gesture? Ano yung value ng adoration? Ano yung value ng mga sacrament? Ano yung command? Yun na yung mga inaano ko. Yes. Tama kung ganun, sister, kasi ginagamit natin yung media para sa pag-spread ng ng mercy of God. Pero ang iba naman kasi, kung ano yung mga pinupost na hindi ko na maintindihan. Kahit na hindi po, pati yung pagkinakain nila, pati yung kung saan-saan sila po, hindi na kailangan yun. I mean, kung saan nakakatulong. Mas kinatali pa ng sapatos nila. Naku, hindi ko na maintindihan. Bakit
Yeah, sabi ko yun. Oo nga. May time silang magganyan. Wala silang time magdasal at tumingala sa Diyos. Magpasalamat man lang. Yan. Ay, naku. Ate Silvana. Opo. Part 1 pa lang po. Okay, yan, part 1 lang yun po. At nakaka-intro pa tayo sa ating first part. So, siguro po this time, as we... nawala ko. Nawala ko po eh. Never mind. Hindi na lang. Okay lang. Sige, continuous yung ating sa Divine Mercy. Hindi po nahulog. Anyway, so tuloy tayo. So, aside from Divine Mercy, yung apostolate po ninyo na lumago na at lumaki. From Divine Mercy, pumunta ako ng Bible Apostolate. Pero bago yun, Ate, kasi po nalalaman ko rin po sa mga parishioner namin, may mga devoto din ng Divine Mercy. Marami na. Spread siya, no? Opo. So, mayroon po ba kayong ginagawang para ma-deepen lalo formation like meeting, recollection, or any gathering na involves sa Divine Mercy, apostolate? Ang latest is the Good News on Mercy. Yung news is NEWS, which is New Evangelization Workshop Seminar on Mercy. So, Good News on Mercy. Pero yun ay mga involved na mismo active na as a Divine Mercy devotees? Opo, yun ang formation nila na isa para mag-spread sila sa mga parishes. Kasi sa amin pa lang at saka kukunti pa lang ang may nakakaalam. So ngayon through Father Sok, buti na lang si Father Sok, very supportive. So si Father Sok we invited people from different parishes, at least 2. So nagkaroon kami ng graduates from different parishes ng Good News on Mercy. Sila yung finorm para i-spread ang devotion sa different barangay sa kanilang areas. So yung seminar na yon ay tinuro kung ano ang Divine Mercy from the sacred scriptures kasi ever since talagang Divine Mercy na yan pinapaalala lang ngayon sa atin ng Diyos, pero if you look at the sacred scriptures magmula sa umpisa hanggang sa Revelation, it contains the Divine Mercy. Divine Mercy lahat yun. So, yun ang isang tinuro sa kanila. And then, they also, tinuro rin sa kanila ang Mother of Mary as the Mother of Mercy. Tapos, yung mga Sacraments of Mercy. Tapos, yung mga elements ng devotion. Yun, tinuro lahat. And then, how to form, at kung paano i-form yung Cenacle and how to maintain yung group. Parang, kasi makita mo yun sa synod natin, the other word for BEC is Cenacle. Ang pino-form namin is Cenacle. So, Cenacle formation. So, kung paano, kunwari, dadalhin niya sa bahay-bahay, sister, ibibisita sa lahat ng bahay. Sabi ko, please, wag nyong lampasan ang kahit aling bahay. Kahit bahay ng Protestante man yan, bahay man yan ng Muslim, basta lahat kapatid natin yan. So, everybody should know about Divine Mercy. So, just offer it kung gusto nila. So, ipapasok sa bahay yan, bibisita. Ituturo sila kung paano magdasal. Tapos, they have to, yung family na yun, it will stay there for 7 days. 7 days. Tapos, on the 8th day, dadalhin sa susunod na bahay. So, anong gagawin mo? Isang linggo sa isang bahay. Sa bahay. Opo. Bahay-bahay yan, sister. Pag naka-form na sila ng around 10, may 10 household na bisita yan, isang grupo na yan. That's already one cenacle. And then they can start inviting priests to celebrate Mass with them. Maganda. Yun ang maganda. Maganda. So, yun ang pag-form. Parang BEC kumbaga, pero this is cenacle. So, yan po how this Divine Mercy devotion became famous and grow in number yung mga members. At the same time, yung devotion nila lalo pang naging matibay kasi inispread ito at ipinapropaganda ng bawat mananampalataya. So that's the beginning, introduction po ni Ate Silvana kung paano siya na-involved at naging active sa simbahan. Stepping stone ang Divine Mercy. Then, eto na yon. Paano po kayo pumasok sa biblical apostolate? It started in another dream. Panaginip. Sige, merong isang panaginip. Okay, napanaginipan ko na nasa isang lugar ako na may tubig. Kumbaga, tabi ng dagat. Tapos may isang building doon. Tapos yung building na yon, pumasok daw ako doon sa building na yon. Pagpasok ko sa building, nakita ko na nakita ko din, narinig ko na umiiyak na bata.
Sabi ko, bakit may umiiyak na bata dito? So, hinanap ko. Until, nakita ko may kahon daw doon na yung bata nandoon na nakapasok sa loob ng kahon. At parang eksakto yung, tamang-tama ba siya? Nakafit siya doon sa box. So sabi ko, ay naku, sino bang nag-iwan ng bata dito? Hindi po nakabukas, nakasara. Hindi, nakabukas. Sabi ko, sino kayo nag-iwan ng batang ito? So kinuha ko yung bata. Medyo nga, basa nga eh. Parang umihi pa nga siya. Sabi ko, sino bang nanay dito na nag-iwan itong batang ito? Nice. So, kinuha ko yung bata. And then, I brought the child outside the yung bahay, sa building. And then pumunta ako doon sa tabing dagat na kung saan nandoon parang may sailboat may sailboat na parang ang feeling ko parang sa amin yun, parang sasakyan namin yung sailboat na yon. So and then I woke up. When I woke up a few days after that, ay nakatanggap ako ng invitation from Bishop Rene Mayugba to join the Bible Apostolate. I was not active in any, kung hindi, before that, there was a seminar doon sa LFC na ngayon, pero hindi LFC ang tawag doon noon So, nakita ko doon na nakapaskil sa poster, sabi niya, WABI, Word Alive Biblical Institute. So, sabi ko, okay. So, pumasok ako, and then I asked kung ano ito, sabi ko. So, it's may seminar, pwedeng mag-join. So, I Kanino joined. Kayo nagtanong? Doon sa, may mga tao doon na, sa information. Sa information, So, nagtanong ako doon. Tapos, sinabi sa seminar, ito, magkanong bayad? Sinabi yung bayad. Sige, I joined. Right there and then, I joined it. So, naging, ako, sa WABI, siyempre, nakasulat na yung pangalan ko. Yung pala, ang director ng Bible Apostolate na noon, nung WABI, is Bishop Rene Mayugba. Okay. So, he came over, he came across my name. So nakita niya Silvana. So I think he heard about me. Actually, kamag-anak namin yan si Bishop Rene Mayugba, pero hindi kami close sa De Vera side. Hindi kami close at hindi ko alam. Pero alam ko taga Mangaldan siya. So nung siguro he heard about Divine Mercy, he heard about my involvement doon sa church na siguro. So ito sila active, very active siya. So in-invite niya ako. And then I went. When I went there, doon ka pumunta sa yung ngayon, retirement house na, yung San Gabriel retirement house ng mga pare. Ngayon na. Pero noon, hindi yan Parang office pala ng Bible Apostle. Parang ginawa nila office ni Bishop. Okay. Oo. So, nung in-invite ako doon, pumasok. First time kong papasok sa building na yun. Pagpasok, sabi, parang familiar sa akin itong building na ito. Sabi ko. And then I went inside and then I inquired si Belma Ibasan, yung secretary ni Bishop noon. So, nakipagkwentuhan ako sa kanya and then I told her about, sabi ko, alam mo sis, parang nakita ko na ito Sabi ko, alam ko na kasi ito yung napanaginipan ko. Sabi ko na may bata na nasa loob ng kahon. Nice. Yun. Tapos, alam mo ba, hindi ko naman alam, si Bishop Rene Mayugba pala, ay nandun sa loob ng banyo na nakikinig doon sa kwento ko about my dream. Wow. And then, si Bishop Rene, paglabas niya, Bishop, nandyan pala kayo. Sabi ko. And then, nakikinig ako sa kwento mo. Sabi niya, alam mo ba, yung bata na sinasabi mong nasa kahon, yan, naghihintay sa'yo, kaya kita in-invite dito sa Bible Apostolate. Kasi yan, nakikita mo yung mga boxes na yan, sabi niya, Bible. Si Jesus yung napanaginipan mo. Yung sabi niya sa baby. akin, yung baby, si Jesus yun. Nice. At naalala, sabi ko, yung sailboat, parang si St. Paul, na on a journey, di ba? You go on a journey, so nakikita mo yun. Okay. We will be going on a journey so the Bible will be spread. Yes. I became very active ngayon sa Bible Apostolate until ganito nakakapagtaka rin kung paano ako naging active dyan una, secretary lang, naging parang secretary rin ako ni Bishop Rene kasi si Belma nagigitara yan at hindi niya maharap. Ako na lang yung gumagawa ng mga ibang trabaho as secretary. And then one time nagkasakit si Bishop Rene. So meron siyang board of directors meeting sa Baguio. Sabi niya, Silvana, pwedeng i-represent mo ako. Umakyat ka sa Baguio, mag-attend ka ng board of directors meeting. Ang gagawin ko doon? Dalhin mo yung mga reports natin, tapos mag-report ka doon. So, dinala ko.
akong pumunta. Kayo na mismo nagpunta. Ako na mismo. Alam mo, since then, I became a member of that BOD, the Board of Directors. So nag-join ako until naging in-offer sa akin ng scholarship. Wow! Para pupunta sa Rome, mag-aral ng salita ng Diyos. Kaya, Dei Verbum, sa Nemi, Rome. Naku, ang sa ganda bahay po ng mga doon. SBD, ay, ang ganda. At doon yung lugar na kung saan ginawa yung Dei Verbum ni Pope John Paul II, na saint na ngayon. Tignan mo nga Ha? naman ang blessing. Kaya ako napunta ng Rome dahil dyan. Dahil I became a scholar. Sa batang iyan. Oo, sa batang yun. Dahil sa batang iyan na gusto niyang maglakbay kayo at ipangaral siya. Tama. Imagine niyo po, mga kapatid, kung ang inyong mga panaginip ay inyong binabaliwala, tignan niyo minsan, magnilay kayo sa inyong pagdarasal. Baka may kaugnayan po yan. Tama. Kasi maski nasa Biblia, si San Jose, from the Old Testament, Joseph the Dreamer. Siya ang nagligtas. Kaya si Bishop Rene, yung tawag niya sa akin, dreamer. Uy, dreamer ka. Alam mo ba, since then sabi, isulat mo lahat ng nangyayari sa'yo, isulat mo lahat ng mga panaginip mo. Yes. Kaya yun ang ginagawa ko, nagjo-journal ako. Kaya dati hindi naman ako nagjo-journal eh. Ngayon, journal ko na lahat. Nakakatulong din po yung mga pagsusulat. At minsan talagang pag nilayan natin yung ating mga panaginip, maski na sa New Testament, Joseph again, ginamit siya ng Diyos para maging kasangkapan, iligtas yung kanyang mag-ina. Alam mo ba na si Bishop Rene ay paano siya naniwala na yung totoo yung mga dreams ko? Ganito yan. Minsan, ay napakaganda naman ang kwento na to. Ito si Bishop Rene kasi, sabi niya, Silvana, mag-attend tayo ng meeting, sama ka sa akin. Pupunta tayo sa Manila. Kasi mayroong meeting na, yung Bible quiz ba? Yung National Bible Quiz ni, ano ang pangalan nito? Yes. Ano bang pangalan? Basta yung Chinese na, no? So, so sabi niya, halika. Sabi ko, sige po, ako nagda-drive. Ako nang mag-drive, Bishop. Sige, sabi niya. So, pumunta kami dalawa sa Manila. That night, before we left, nanaginip ako. Sabi ko, Bishop, nanaginip ako. Pinanaginipan kita. Naku, sabi ni Bishop, na sabi naman? Niya, hindi pa niya, ano yan, ha? Sabi, basta nung inano niya, sabi niya, anong panaginip mo? Nagtaka na siya, bakit siya napanaginipan kita, sabi ko. Tapos, ano yung panaginip mo? Di kinuwento ko yung panaginip ko, ganito yung panaginip ko sa kanya. We were in a place daw na kung saan nagpark ako ng sasakyan. Tapos, ang nakapark doon sa likuran ko, yung sasakyan ni Bishop Rene. So, hindi ako makalabas, kailangan ko nang umalis. So, hinahanap ko siya. Sabi siya, bakit nag-park sa likuran ko? Hindi ako makalabas. So, nakita ko, he was on a corner ng road. May kausap na dalawang babae. So, nung pinunta ko, sabi ko, Bishop, sabi ko, lalabas po ako, nakaharang po yung sasakyan ninyo, kung pwede po ilipat. Tapos, maya-maya, biglang lahat ng mga habang umalis yung dalawang babae, no? Kabing dalawang nagkikwento, biglang yung nakita yung mga taon dumadaan nakaganon lahat ang yung tenga? Ang kamay sa tenga. Oh, yung kamay, yung daliri nila tinatakpan yung kanilang tenga, nakaganon sila. Bakit? Lahat ng dumadaan nakaganon. Nagtaka kayo. Saka sabi ko, Bishop, ganon ang napanaginipan ko. And then I woke up. Tapos sabi, ano kayang ibig sabihin nun? Sabi niya, no? Nag-iisip yan. Ano kayang ibig sabihin nun? Alam mo ba, pagdating namin doon, mismo yan sa Manila Hotel ba yun? Sa Makati. Sa Makati. So, pumunta kami doon, sa hotel yung meeting eh. Nung pagdating namin doon, dito na lang Silvana, magbibihis kami para yung investment nila, para mag-prepare for the Holy Mass. Yun ang opening eh. So, magbibisa sila. Nag-aayos yung mga, pati choir, may choir doon. Nung nakaredy na si Bishop na magmisa, naka-ilera na sila para magprosesyon. Yung sound system biglang tumili at lahat ng tao nakatakip ang yung daliri nila doon sa tenga. Tiningnan ako ni Bishop. Alam mo, doon niya na-prove na kung itong si Silvana na naginip totoo. Kaya yun ang nag-trigger sa kanya. Sabi niya, lahat ng panaginip mo isulat mo. Okay. Sa lahat ng pati experience ko, sinusulat ko na since then. Ito po ay magiging santa kasi bala. Ay, naku! Ay,
maging anghel ka, yun ang gustong-gusto ko talaga. Gusto ko, lahat hindi naman tayo yung santa po ay na, kandidato. lahat tayo ay magiging santa pag tayo nasa langit. Ang talagang gusto ko ay pupunta rin ako sa langit. But I want to be with the Well, Lord. my dream, ang lahat ng mga nakikita Yes. kong tao at nakakasama kong tao ngayon ay makita ko pa sa langit. Lahat tayo dapat. Dapat. At iyon yung dream natin dapat na. Hindi kasi hangarin. we are meant for heaven. At iyon ang nakatakdang bahay natin. Dapat lang. Kasi ang nag-create sa atin ang Diyos, dapat babalik tayo sa Kanya. Kaya nga nakakalimutan natin malakas ang hila ng mundo. Kaya dapat hindi tayo mag-focus doon sa salitang ako ay tao lamang. No! Sabi nga ni Bishop, I am a soul. Ako ay kaluluwa. At ang pagiging kaluluwa ko, ang magbabalik sa akin at magpo-focus sa akin, hangarin ko ang langit. Where I came from God. At yun ang original na ano natin. So, dapat nga isulat ninyo ang mga panaginip niyo. Sinusulat ko. Pero ang napansin ko, it stopped for now. Yung panaginip ko, bihira na, hindi gaya noon na sunod-sunod. Minsan dadaling ko yung diary ko susunod. Makikita ko, babasa ko na lang. May mga panaginip din po ako. At isa sa mga panaginip ko, yung critical na magdidesisyon akong magmamadre talaga. Kasi, nasa very, very clear yung dagat. At yung dagat na yon nakasakay ako sa isang bangka. Tapos, tahimik man yung bangka, nakasakay ako, bakit ako lang mag-isa? Hindi ako marunong lumangoy. Tapos, ang galing, ang ganda ng panahon. Kalmado rin ako. All of a sudden, biglang mayroong kulog. Sumama ang panahon. Sabi ko, paano ako tutuloy? Paano ako pupunta? Hindi ko alam ang masasalubong ko. Sabi ba naman doon sa likod, mayroong nagpakita na sabi, go, tumuloy ka. I am with you. Tapos nakita ko doon si Mama Mary, nandito ako, tuloy ka lang. So sa pagkagising ko po, umiyak ako, hindi ako marunong lumangoy, paano yan? Nagdesisyon na po akong magmadre. Yun pala, palagi akong lalangoy. Ang buhay natin ay patuloy tayong makikibaka sa iba't ibang alon. Alam mo bang mensahe rin sa'yo noon? Ano? You have to trust in Jesus na naman. See, everything is about trusting God. Yes. You have to trust. Sabi ko sa nga, lahat ng mga problema natin, talagang kailangan tayong mag-trust. Kailangan kita. Pero sabi niya, mauna ka na, nandito ako. At saka sa lahat ng mga problemang, gaya niya, natatakot ka kasi may mga bigla na lang kumulog, bigla na, anong gawin, hindi ka marunong lumangoy. Pero si Lord nandoon. Kaya sabi niya, ako nang bahala. Oo. At saka si Mama Mary. Parang si St. Peter, no, ha? Magkaroon ng di ba? Pero hindi ako nagmayabang kasi sabi ko, hindi ako marunong lumangoy. Hindi ako marunong magbalsa nitong bangka. Paano ako makakarating? Sabi ng kamay, go. Parang tapos sabi, dun sa taas nandun si Mama Mary, sabi niya, nandito naman ako Kagising ko, umiyak ako. Nandiyan ka nga, pero malayo ka. Anyway, so yun po yung ating pananampalataya na nasusukat minsan sa pamamagitan ng iba't ibang mga pagsubok na dumadating. At minsan yung mga karanasan natin, kung attentive tayo, hindi malayo ang Diyos. Tama. Kasi God is, ano ba yung pamagat? God is watching us. God is watching us. God is watching us. From a distance. Hindi naman distance, talaga nandyan siya, malapit lang actually. Mali yung kanta. Kaya nga, mali yung kanta. Mali. He is not from a distance. He is there. He is there. He's there with you. God is watching us near. And He is here. He is just a prayer away. Yes. Mga kapatid, nasa programa pa po tayo ng Ang Forever Ko sa Diyos. At mamaya po, sa ating concluding prayer, may ilang minuto pa po tayo. Nang sa ganoon, maramdaman natin lalo na si Ate Silvana po.
si Ate Silvana po mamaya ang magpe-pray ha, maglilid sa ating prayer. So, yun po yung ating mga naging karanasan sa mga panaginip na naging instrumento para nang sa ganoon ma-sure ng Diyos sa atin na anuman ang mga pinagdadaanan natin, nandidiyan siya. Di po ba? So, maraming panaginip si Ate Silvana, marami din po tayong panaginip na minsan hindi natin pinapansin pero nagiging paraan ng Diyos para maging kasangkapan at maging motibo para tayo ay kanyang tawagin. So siguro po sa pagkakataong ito na bibigyan natin ng daan na mabigyan natin ng importansya sa kabila ng apostolate at ganda ng mga binigay ng Diyos na sabihin natin paraan para makapaglingkod tayo, nakakaranas din po tayo ng difficulties. Minsan mag-iimbita tayo sa ating mga iba't ibang organization, kaso lang, yung iba hindi pupunta. So, Ate Silvana, may mga naranasan din po ba kayo sa pag-iimbita o pagre-recruit ng mga members ng Divine Mercy as well as sa Biblical Apostolate na nakaka-discourage minsan? Pero ano po yung sikreto nyo at paano kayo nag-persevere? Well, tuloy-tuloy lang kasi I have to trust in Jesus nga, no? Yun ang tinuturo sa akin ng palagi ng Diyos kung lahat ng problema dinadaanan ko marami, kaya napapansin ko ang tinuturo sa akin ay mag-trust kay Lord. So kung nagkakaroon ng difficulty, like for instance yung mga iimbitahin mo pagkatapos yung expected mo na karami ng darating tapos kukunti pala sila, sa isip ko na lang anong gagawin ko? Si Lord naman ang magtatawag niyan kung talagang gusto ni Lord, di ba? In God's own time lahat. Yes. In God's own time. Kaya I have to trust in Jesus. Siguro kahit na sabi nga ni Monsignor palagi niya sinasabi sa akin yan, kahit nakukunti yan, ituloy mo pa rin. Naku nakakaano. Yes. So kahit ano, ituloy mo. So ituloy mo. Maski kahit nakukunti lang sila, kahit 10 lang or meron rin darating. Alam mo kasi pag nagkikwento na ako ng yung kwento ko, pag naumpisahan ko yan, tapos may mga iba bang nandoon sa tabi-tabi na nakikinig, titigil at makikinig. Yes. Gaya na minsan doon sa Bari, kasi meron silang parang senako doon. Minsan, may nakinig doon na protestante din. Di ko na sasabihin ko anong sekta ito. Alam mo ba yung matanda na yun? Dating katoliko yan okay. Tapos biglang pumunta sa isang sekta. Siguro hindi naintindihan ang pagiging katoliko o hindi siya satisfied dahil wala naman siyang involvement. Yes. Kasi kailangan talaga you have to be involved para maging active ka sa simbahan at para magugustuhan mo na sa simbahan ka. Kung mas goer ka lang na paminsan-minsan lang, ay walang sustenance ba? Hindi masyadong mabunga. Oo, hindi magbubunga. Parang ano lang. Kaya, minsan, nagsasalita ako tungkol sa aking karanasan. Sa Divine Mercy, yung karanasan na nangyari sa akin, I was, parang conversion na yan di ba? So, yung taong yun, nung nakikinig siya, alam mo ba na, that right there and then, yung mismong araw na yon, nilapitan niya ako. Sabi niya, sis, paano bumalik sa Catholic Church? Oh my God. Sabi ko, bakit? Ano ba ang ano mo? Sabi niya, sinabi niya kung ano yung kanyang sekta. Tapos sabi ko, ay naku, madali lang yan. Kasi, are you baptized Catholic? Sabi ko. Yes, sabi niya, yes, I am baptized Catholic. I was baptized Catholic. I was baptized. Bago ako lumipat. All you have to do is go to confession. So, alam mo, grinab ko yung opportunity na yan. Hindi ko na siya binatawan. Sabi ko, halika, punta tayo sa pare. Punta tayo sa pare. So, dinala ko siya doon sa aming parish para magumpisal. Kasi gusto niya So, nung dinala ko doon naman, wala namang pare. Wala sila, lumabas, kalalabas lang. Meron si Kolyata. So, ginawa ko, hindi. Dadahin pa rin kita, ihahanap kita ng pare. Pumunta kami sa Bunuan, doon sa retired priests. Sigurado ako may pare doon hindi niyo na talaga pinakawalan. Hindi ko pinakawalan. So, doon, dinala ko siya doon at siya ay kinumpisal ni Father Matias. Galing. Ang tagal niyang nangumpisal. Kaya sabi ko, thank you Lord. Habang nangumpisal doon, pinagdadasal ko na Panginoon. Yes, kasi po, ang kapatid natin na nabinyagan ng Katoliko at pagkatapos lumipat ng ibang sekta
pwede pa po siyang bumalik. Yes. Magkukumpisal po siya. Magkukumpisal lang. Yes, yun lang ang gagawin niya. Yun lang po. Hindi na kailangang mabibinyagan siya. Ulit, oo. Kasi po, Minsan ang lang. binyag ay minsan lang. At ang tatak na nilagay na cross ng pare sa ating noo, maski ang demonyo hindi kayang burahin. Correct. Permanente. Permanente. Mas permanente kaysa sa pentel pen. Mas permanente. Iyon ay walang makakabura. Tandaan niyo po, ha? Ang galing ng ni Ate Silvana. Hindi ko pinakawalan, sabi po niya. Totoo. Kasi yung binyagan pong nawalang iyon, naligaw lang. Makakabalik siya paano? Magkumpisal lang. Hindi na kailangan magpabinyag pa. Paano yan, sister? Nagpabinyag na ako ng Muslim, ng Buddhist, ng Confucianism, lahat ng relihiyon. Wala namang yun. Hindi yun, counted. At hindi na yun importante. Nagkamali ka man sa Diyos, burado yan. Correct. Yan. Naghihintay ang Diyos, actually. Hinihintay na bumalik ka. So, ganun palang nangyari. Ganun ang nangyari. Kaya yun, kasi matanda na yan. Naging Katoliko siya. Alam mo, almost every day nakikita ko siya sa simbahan. Ngayon Until namatay. Namatay din. Pero at least, kampante na ako na at least kung Ate namatay Silvana, man siya. ilan na yung pinatay mo na napabinyag? Napabinyag. Ano yan Ano kaya? May passport ka na kaya sa langit? Oo nga kulang na lang ako ng tatak. Kaya ka ng visa. My God, buti ka ba? May passport ka na. Visa na lang, nag-a-apply ako ayaw pa akong tanggapin. Ako kaya, Lord. Sana, Lord, habang may nakikinig ngayon, sana po makarating din sila sa langit, lahat ng nakikinig lahat tayo dapat. Yun ang pinagdadasal ko. Alam mo ang ginagawa ko ngayon, sister? Ayaw kong may mawalang kahit isang kaluluwa. Nice. Kaya alam mo ginagawa ko, every day at 3 o'clock in the afternoon, I pray the Chaplet of Divine Mercy. I offer it para sa mga tao na mamamatay sa araw na to. So I make sure that I pray the Chaplet ng Divine Mercy every day. Para lahat masasalo ng chaplet, masasalo ni Lord. Kasi i-offer mo yung sacrifice mo, yung prayer mo para sa mga taong mamamatay sa araw na ito. Kung daily kang magdadasal, masisave lahat. Walang mawawala. Minsan, nakipag-diskusyon ako sa isang kaibigan ko, seminarista. Sabi kong ganun. Ang lawak-lawak, ang dami-daming, sabi ng Our Lady of Fatima, mas madami ang nahuhulog na pupunta sa impyerno o purgatorio. Sabi kong ganun. Sabi ni Mama Mary, and the only way is to pray the rosary and attend the mass and receive communion. At paano natin iyon? All the more, ito yung divine mercy. Ipinapakita na niya ang awa ko, ang magliligtas. So sabi ko, paano yan? Ang dami-dami na nila. Magkakasya pa ba kaya sa langit? Lord, paano yun? Baka naman ako naman maging squatter sa langit. Anli ang lugar. Sabi nga, talaga. Sabi, Lord, ayaw ko namang squatter ako sa langit, ha? Lagyan mo ako We all have a special place. sabi ni Jesus, sinagot niya, in heaven, I will prepare a place for you. Tama. Sabi ko, so hindi na ako nag-worry. Kaya all the more, makasarili talaga si Annabel. All the more, sabi ko, Lord, pinagdarasal ko po, limbawa, naggagawa ako ng isang maliit na sakripisyo, masakit ang tuhod ko, pero hindi ko man ma-event, gagawin ko, ko na lang, pilitin ko na lang, para sa mga kaluluwang, noong panahon pa, nang hindi pa nila nare-realize na may mercy ang Diyos. So, Lord, baka naman umakyat na po silang lahat, nagsisikan na sila doon. Paano pa yung mga dadating? Eto po. Ayan, alam mo, ang tagagawa ng tao, di ba, Diyos? Yes. Hindi siya gagawa kung hindi kakasya sa langit. At hindi niya lilikhain ang mga bagay kung wala siyang dahilan na mapaglalagyan sa atin. God is so good. At sabi nga ng isang kaibigan ko, Sister, nagre-reason ka na according to your human mind. Oo. Hindi ka na nagtitiwala sa Diyos. Kasi ang reasoning ng Diyos, iba sa atin. Tama. Di ba? So, ang gusto ng Diyos,
lahat makabalik sa langit at mapatawa. We are meant for that, talaga. Ayan. Naku, sa ilang minutong natitira pa po namin, gusto ko pong kasama ni Ate Silvana, banggitin niyo po, mamaya si Ate Silvana ang maglilid sa ating prayer. Nang sa ganoon, maramdaman ninyo ang grasyang natanggap din niya. Isa po siyang ina. Pero namumuhay po siya at nagsisikap na para po siyang madre at pare minsan. Ano? Alam, nakakatawa niyan. Pag ako minsan nagsalita ako doon sa so in-introduce ako ng mga seminarians, sa mga Couples for Christ yan na I was a speaker sa Pasimbalo seminar. Tapos in-introduce ba naman ako na itong susunod na speaker ay isang naghahangad na maging pare. Ay, naghahangad na maging seminarista kasi I attend, so kung minsan kasi doon sa seminaryo ma-attend ako sa mga klase kung minsan kasi kung pwede naman ba bakit hindi. I always try to grab the opportunity na matuto kasi magtuturo ka saan ka pa nga ba kukuha kundi sa authority, di ba? Sila yun. Kaya nung pagka may narinig ko, gaya na, naging kaibigan ko si Father Francis Gustilo. Magaling, theologian yan ang galing-galing kaya niya. Nung unang-una ko narinig siya dyan sa santuario na nagsalita dyan Tapos sabi ko, ang galing naman ng pari nito. So nilapitan ko, Father, sabi ko, narinig ko kayo yung nagtuturo doon sa seminary. Sabi ko, ang galing-galing nyo kayong magsalita. Pwedeng sabi ko, pwedeng mag-attend ng lecture nyo. Alam mo, sabi niya, oo, pwede. Bakit hindi? Himin mo lang kay Monsignor Oliver na mag-attend ka. Ay, hiningi ko. Pinirmisuhan ako. Naka-attend ako ng theology class. Galing. Libre yun, Ang galing niya. Parang gusto ko rin mag-attend. Mag-attend ka. Nag-inggit pa kaya. Inggit ka. Kaya classmate ko yung mga seminarista. Kaya gusto nila na maging seminarista ka na rin. Parang yung seminarista rin ako. Classmate ang tawagan namin. Kaya ito po yung tawag din ng kabanalan na binabahagi natin. Hindi lang po madre, hindi lang po pare, hindi lang brother ang ating iniimbita dito. Ito po yung konkretong example ng isang kabanalan. Buhay may asawa, pero paano niya ginamit ang tawag at bukasyon na inilaan ng Diyos sa kanya? Hindi po siya namuhay ng may pagsisisi. Sa mga nangyari sa kanyang buhay, aral, ginto, kapupulutang karanasan na masasabi natin minsan sa libro mo lang makikita pero realidad. At ang maganda dito, isang treasure na chineris niya, ito yung kanyang pananampalataya. Pero hindi po niya itinago. Isang pananampalatayang gusto niyang makita at ang kaningningan sa pamagitan ng pagbabahagi niya sa kanyang kapwa. Ano po yung ginawa niya? Ginamit niya yung kanyang bukasyon bilang ina, bilang laiko, bilang kaibigan, bilang kapatid sa kanyang mga taong nakapalibot sa kanya. Naging isa po siya, di po ba, may may bukasyon na sa sakramento ng binyag, nakikibahagi tayo sa priestly, kingly, and prophetic mission ni Christ. Paano niya binuhay yon? Sa pamagitan po ng kanyang halimbawa at tibay ng pananampalataya at walang tigil na pagbabahagi. Wala siyang sahod. Ibinahagi niya iyon sa kanyang mga taong nakakasalamuha araw-araw. Ano yun? Ang sikreto, ang divine mercy. At ito po yung divine mercy nilalaman sa biblical apostolate na pinasukan din niya. At ito rin pong nagsisilbing inspirasyon. Minsan makita mo siya sa ACN. Tama ba? Pero nagano na ako, naglaylo ako, hindi ko na maharap, sister. Ang dami na kasi. So, ACN, minsan katikista din. Hindi kasi, at saka ngayon, sabi ni Bishop, si Father Sok, sabi niya, hindi pwedeng nasa 2 commission ka. Kahit 3 hindi pwede. Talagang mas lalo kung 3. Isa lang dapat. Oh, so ano na yung isang dinicide nyo? Ministry of Mercy, syempre. Diyan ako nag-umpisa Ministry of Mercy. Divine Mercy. Oo. Siguro sa susunod na mga pagkakataon, commission on worship. Siguro, Ate Silvana, sa isang meeting pa natin na iimbitahan ko kayo,
At maski 2 o 3, maski forever nakasama na tayo dito, a regular na partner kita. Gusto ko hindi mo ako iwanan, ha? Hindi. Kahit na-i-assign ka sa iba. Babalik ako dito. Kasi obedient ka. Hindi po, naghihingi ako ng permiso. Okay. Kasi, kung kalooban ng Diyos na sa pamamagitan ng programang ito, maunawaan ng mga tao ano yung hiwaga ng Divine Mercy, why not use this? Yan naman talaga. Ang bokasyon ng pagmamadre ko po, na-captured ako doon sa hiwaga ng pagmamahal ng Diyos. Hindi ko na tinignan yung pagiging unworthy ko. Hindi ko na tinignan yung kahinaan ko. In the future, ito yun, nag-crisis ako noon. Kasi sabi ko, magpe-perpetual ako. Sabing gano'n ng retreat master ko. And I love him very, very much. May he rest in peace. John Moran, SJ, sabi niya, are you worried? A little bit. Sabi ko nga. Kasi forever na ito. You see, I'm going to profess my perpetual vow. And this will be forever. Wala nang atrasan. What? Sabi niya gano'n. What if I fall in love? So what? That's good. And that's the reason why you should become a good sister because you are in love. Wow, good. Sabi kong ganun. And I should not be afraid. You should not. And that's the reason why you will continue your journey because that love, that passion, unless you experience love, you do not understand what you are trying to deny. Correct. Or to... Yung pinapasukan mo. Yeah. Sabi niya ganun. You accept the fact that you are human. Tama. You are not denying. But you are loving what you are going to profess, what you are going to say. So fear not. Go. And continue to love. And then, yun, nung sabi ba naman ni Saint Therese, my vocation is love. Wala. Sige, Lord, I will not be afraid na. Sige na, Lord. There's no need for me to be afraid. Tama. Kasi if that is my vocation to love, laiko ka, may asawa ka, matandang, anong tawag doon? Matandang dalag o matandang dalaga o binata. Ang bukasyon po natin ay para magmahal lang. Yun ang tawag sa atin. At siguro, kung magiging kasangkapan kami ng Diyos na iparamdam, kung ang buhay kong natitira ay ipaparamdam ko yung divine mercy of God, ito na yung panahon siguro. Bakit ko i-delay bukas? Baka bukas, pipi na ako, o lumpo na ako, o ano na ako, yung wala na ako sa sarili ko, may sakit na ako. Bakit I should not delay? If I can do now, these things, why delay? Hindi pwede ang manyana habit kay Lord. Hindi pwede. So, sa ilang minutong natitira, iimbitahan ko po mamaya si Ate Silvana siyang magdarasal. Iipunin niya lahat ng mga intensyon nyo. Expose po yan sa mundo. Pamilya, society, economics, at saka kung ano man, religious, etc. So, samahan niyo po kami. Ako po at si Ate Silvana ay mananalangin at tatahimik nang sa ganon, mabigyan po ng daan ang inyong mga intensyon kayong nakikinig sa ating programa ngayong hapong ito. Sige po, Ate Silvana, kayo po ang mamuno sa mga dasal na gusto ninyong isama. I-include din nyo ang mga nakikinig sa ating programa ngayon. Alam ng Diyos kung saan sila naroroon at anong kanilang mga pangangailangan. Kayo po ang maging tinig nila na mamumuno sa ating panalangin bago tayo tuluyang magwakas. Okay. Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, unang-una po magpapasalamat kami sa opportunity na ito na binigay nyo sa amin para maipahagi yung pagmamahal ninyo sa amin na dapat malaman ng iba nang sa ganon ay sila'y susunod sa iyo, Panginoon, at mamahalin ka rin. Sana, Panginoon, patnubayan mo lahat ng tao, lalo na yung mga nakikinig ngayon, na sana po, Panginoon, ay kung may mga
problema sila, na sana hindi sila masyadong aburido. Bagkus, sana sila ay magtitiwala lang sa iyo. Kasi alam po namin, Lord, na wala nang iba pang mapagkakatiwalaan kung hindi ikaw lang. So sana, Lord, you touch their hearts, na sana magiging malambot yan para sa iyo, at magiging mapagmahal, mas lalo silang mapagmahal sa iyo, at tutulungan din nila ang ibang tao na magmahal sa iyo. Magtutulungan kami, Panginoon, na sana, Lord, yung iba rin na hindi pa nakakarinig sa iyo, lalo na sa mga hindi nagbabasa tungkol sa iyo, nag-aaral ng Biblia, nakikinig sa gaya ng radyo Manawag na ito, Panginoon, sana po, Panginoon, bigyan mo sila ng opportunity din na malaman ang tungkol sa iyo. Kasi, Lord, ikaw lang talaga ang kailangan namin. Wala nang iba pa. At, Lord, alam ko na ang plano nyo ay dadalhin kami lahat sa langit. Panginoon, kayo lang po ang makakapagbigay niyan. Kayo lang po ang makakatawag sa amin yan. At magagaling po sa amin kung gusto namin o hindi. At marami pong salamat sa pagbibigay ninyo ng freedom sa amin, Panginoon, to choose. But Lord, please, tulungan mo kami. Palakasin mo ang aming paniniwala, at bigyan mo po kami ng opportunity pa, Lord, na malaman ang tungkol sa iyo nang sa ganon, dahil sa pagtututo namin na tungkol sa pagmamahal mo, ay mas lalo kaming magiging mapagmahal sa iyo at madadala mo kami sa langit. Yun lang po, Panginoon, kasi alam ko hindi namin kaya na pumunta sa langit kung hindi mo kami tutulungan. So kayo lang po. And we trust in you, Lord. Kami ay nagtitiwala sa iyo na hindi mo kami pababayaan. So Lord, bless each and every one of us, Lord. Lahat po. At gaya ng promise mo kay Saint Faustina, gaano man ka-itim ang kasalanan o budhi ng isang tao, Panginoon, kayang-kaya mong paputihin yan. So, please, Lord, touch our hearts. Touch each and every one of us. At tulungan mo kami po, Panginoon, na dalhin ang iyong awa sa lahat ng tao, sa apat na sulok ng mundo. Sa lahat ng sulok, Panginoon. Kung ilan man yan, kung hindi man apat, kung ilan yung sulok na yan. Lord, tulungan mo kami na sana makarating lahat yung tungkol sa iyo sa pamamagitan namin. So, Lord, hihingin namin ngayon, magpapaalam na kami kasi sa isang araw ulit, kung ano man yung binigay mong treasure ulit, treasure of experience. Alam po namin lahat ng experiences na nararanasan namin. Alam ko kahit na sa unang-una ang tingin namin ay isang kamalasan, ang alam namin ay isang napakasama o kaya isang parusa. Pero actually, Lord, they are all graces, they are all blessings from you. Kailangan lang imulat namin ang aming mga mata na makita namin kung ano yung gusto mong intensyon, anong gusto mong mangyari sa amin. Kasi kung minsan, yung mga problema na yan, yan ang magbubuo sa amin. So in our brokenness, Lord, I know you will make us whole. So Lord, salamat ng marami po. For all this, we ask in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan, so bago po tayo tuluyang magpaalam, gusto ko rin pong batiin ang ating mga kasamahan sa Association of Religious Men and Women in Archdiocese of Lingayen, Dagupan. So magkakaroon po tayo ng meeting this coming September. Last week ng September, ite-text ko na lang po yung mga kasama natin. There will be election of new officers na po. So hopefully maka-attend yung lalo na yung mga bagong members ng ating ARMWAG na ginaganap. Ito po ay samahan ng mga men and women na religious na nandiyan mismo nagtatrabaho sa ating
buong diocese. At nagkataong ito na po yung last term namin ni na Father Alan, Sister Lorenza, Sister Rhea, at ako as an officer. So, yehey, matatapos na yung aming pagiging officer at magkakaroon Imbitahin na rin pala natin yung mga tao na mag-attend noong ulupan ng Laiko. Ay, sabihin yung nyo nga online po. yung sa Kalasyaw. Opo, sige. Saan ba yun? Hindi ko na alam kung ano yung Kalasyaw. Basta sa Kalasyaw, yung gym ba yun? Sa gym, parang ganun, oo. Hindi sa Kalingayin yun. Pero ito sa Kalasyaw mangyayari, yung ulupan ng Laiko, onla. Kumbaga, in short, yes. Magkakaroon kasi yung Leyte Congress na mangyayari sa September 29, I think. September 29. So, kailangan tayo nandoon kasi, teka, asan ba yung ano ko? Sige nga, kasi napakaganda nung inibitahan ni Father Sok na speaker. Opo. Si, Hilbay? Ayan. Parang narinig ko na iyon. Kasi kailangan natin malaman ang katotohanan. Alam mo, dami-dami ng mga... How to translate ulupan? Ano ba yan? Ulupan ng Laiko. Onla. Yeah. Ano yun? Ano ba? Pangasinan yung kasing ulupan, Ulupan, is Pangasinan. Ulupan is samahan. Samahan. Ng Laiko. Yes. Sa Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Opo. Parang mayroon din ako nito, Oo, meron nga na natin, sana inano natin ganun. But anyway. Sige, mayroon pa. Nasaan? Andito si Bon, okay. Oo. Ayan. Ayan, sige, mo na sister, basahin mo. Para maraming pupunta. Para hindi na tayo naghahaka-haka kung ano-ano mga naririnig natin dyan sa media na pinapaniwalaan natin kaagad. Kailangan natin malaman ang katotohanan through this speaker para alam natin kung paano tayo kumilos, kung paano tayo magdesisyon, kung paano ang gagawin natin para sa ating bayan. Lalo na ang gulo-gulo ng mundo. Kailangan natin ito. Saan ba ito? Ba't nawala ko? Anyway, ang hirap kasi dahil sa dami po ng aming mga ina-attenan na mga seminar. Anyway, so i-update po namin kayo. Ito po yung magaganap doon sa ano nga ba ang pangalan nito? Doon sa Kalasyaw. Kalasyaw. So iniimbitahan po namin ang lahat ng ating mga kung kailan hahanapin, hindi mahanap. Totoo kaya, Silvana, pati ako, nawawala ko. Hindi, andito na. Hanapin ko yan. Ito, madali lang to. Ito. Ayan, nakita niya. Si Von. Kasi si Von Torio, ang aming coordinator sa ulupan ng Laiko ngayon. So, siya yung... andito, pero ayaw lumabas yung mukhang wala yatang signal or something. Nasa messenger kasi. Correct. Oo. Sige. Misa, Divine Mercy, Catechism. Every year, nagkakaroon tayo ng Congress. So, itong, Okay. So, we will be updated. Okay. So, sorry. So, lahat po iniimbitahan. Hindi talaga makalabas-labas. Anyway. So, ito na lang ang aking anuhin ko para sa Armwald po. Yung pong aking tinext noon, dearest brothers and sisters, peace after consulting. Okay? So, magkakaroon ng sa September 26 para po ito sa lahat ng mga Armwald na gagawin natin sa Chancery. Magkakaroon po ng 3 p.m. exposition and then election of new sets of officers and then mass with bishop and then birthday po niya, parang magkakaroon ng salo-salo together and all congregation are encouraged to attend at sumama sa atin. So, inihikayat ko po ang lahat ng mga kasamahan ko sa Armwald na dumalo at magkaroon po tayo ng sama-samang pag-iipon para din po advance happy birthday Ate Silvana. At kasama 28, din, kasama Salamat din po ni Bishop Sok, magdiriwang sila ng kanilang birthday. At saka ang feast ng First Filipino Saint and Martyr na si Saint Lorenzo Ruiz. September 28. Naku, piyesta yun ni Sister Lorenza. Gano'n.
Kasi po, inaako na niya ang kanyang pangalan. Oo nga eh. I am so blessed na nakasabay ko si Bishop Father Sok. Si Father Sok sa birthday. Pareho kami ng birthday. So, mayroon pala, ito po sabi ni Bon, there will be a meeting on September 15 and then i-distribute po yung mga invitation para sa iba't ibang mga sectors na sige. kailangang imbitahan. Nandiyan, nahanapan mo na? Opo, nakita ko ano na mo na rin yung siya. Sige. Okay. So, ito po ay gaganapin itong meeting sa 15 at ini-encourage ang lahat na dumalo at maka-attend po tayo. Ayun. So, siguro huling pagpapaalam na po natin talaga siguro ito. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Sister Annabel ng Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul na hinihikayat. Diyan? Pwede ba? I think so. Na hinihikayat po natin. Ayan. Tama. September 29. Okay po. Okay, ito yun National Laity Week with an Archdiocesan Laity Congress on September 29, 2018, Saturday from 8 o'clock in the morning until 2 o'clock in the afternoon at the Calasiao Civic Center. Ayan. Beside the parish of Saints Peter and Paul Church. Ayun. So, yes. So, yan ay sa September 29. So, yung mga laiko po na sana dumalo sa... kasi ang speaker ay si Attorney Florin Hilbay, the former Solicitor General. Okay. And he will talk about on some socio-political concerns na kailangan nating malaman. Ayun. Okay. Sa perspective ng Catholic social teachings ang gagawin niya. Opo. Very good. Okay. So, ulit, ito po ang inyong lingkod. Magpapaalam na po kami at binabati namin kayong lahat ng mapagpalang Sabado kasama ni Maria, Our Lady of Manawag, na sana nakapagdulot kami ng kaunting pagpapaliwanag at inspirasyon na nang sa ganoon lalo pa nating maramdaman ang pagmamahal ng ating Panginoon katulad ng binahagi ni Ate Silvana through the Divine Mercy Devotion. Yes. Okay po. So, sa mga dalaga na nagnanais po na magkaroon ng ugnayan sa akin sa pagka gusto po nilang magmadre o inquire lang, na curious lang kung ano yung buhay sa kumbento, pwede niyo po akong i-text. Ang number ko po, 0927344466. Ulitin ko, para sa mga dalaga 18 to 30 years old at nagnanais na magmadre, 0927344466. Ayan. So, tandaan po natin at lagi po namin pinapaalala sa inyo, mga kapanalig, anuman ang hamon ng buhay na ating hinaharap, masaya man o may pait, lungkot o sakit tayong nararamdaman, lagi po sanang tandaan, si Kristo kailanman ay di tayo iiwanan. May forever tayo sa Kanya. Tandaan po natin sa tuwina, may kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Ito po yung lingkod, si Sister Annabel Pring ng Handmaids of Charity. At Silvana de Vera po. God bless you and thank you very much. See you next Saturday. Ate Silvana. Bye-bye. We've just heard the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, the program Ang Forever Ko sa Diyos. Only here at Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. The
Sana'y naranasan ko, basta't lang nagagok ng buhay. Kanino dutlong tulong ay wala, si Jesus ang on listening to Manaoag Dominican Radio. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-16 ng Setyembre, ang ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Jesus set out with his disciples for the villages around Caesarea Philippi, and on the way he asked them, "Who do people say I am?" And they told him, "Some say you are John the Baptist, others say you are Elijah or one of the prophets." Then Jesus asked them, "But you, who do you say I am?" Peter answered, "You are the Messiah." And he ordered them not to tell anyone about him. Jesus then began to teach them that the Son of Man had to suffer many things and be rejected by the elders, the chief priests, and the teachers of the law. He would be killed and after 3 days rise again. Jesus said all this quite openly, so that Peter took him aside and began to protest strongly. But Jesus, turning around and looking at his disciples, rebuked Peter, saying, "Get behind me, Satan! You are thinking not as God does, but as people do." Then Jesus called the people and his disciples and said, "If you want to follow me, deny yourself, take up your cross and follow me. For if you choose to save your life, you will lose it. And if you lose your life for my sake, and for the sake of the gospel, you will save it." Isang araw, nagkita ang isang pagong at ang isang matching sa gubat
ng hindi inaasahan. Tawagin natin ang pagong na Tatang Pagong at ang matching bilang matching makulit. Hinahanap ni Tatang Pagong ang kanyang nawawalang asawa na mahal niya, kaya napadpad siya sa gubat. Ang matching ay nakaupo sa isang puno at nang makita niya ang Pagong, sinabi niya rito, "O Tatang, napadalaw ka ata. Lala mo na naman ang bahay mo. San ka ba pupunta?" Hindi naman sila magkaaway, pero hindi nagustuhan ng Pagong ang sinasabi sa kanya ng matching. Para bang hindi siya pwedeng pumasok sa gubat at parang nilalait pa siya. At tama nga ang kutob ni Tatang Pagong. Ayaw siya papasukin ni matching makulit sa loob ng gubat. Pero ayaw magpapigil ni Tatang Pagong, kaya nagtalo sila. Upang magkaalaman, hinamon ni matching makulit sa isang karera si Tatang Pagong at makakapasok lamang sa gubat si Tatang Pagong kung mananalo siya. Matalino at tuso talaga ang matching. Alam naman niyang mabagal ang Pagong at malamang siya ang mananalo sa karera. Alam din ito ni Tatang Pagong, pero tinanggap niya pa rin ang hamon. Pumayag siya na makipagkarera kahit alam niya mismo na dehado siya sa laban. Kilala niya kasi ang sarili niya. Alam din niya ang kahinaan niya. Mabagal siya. At sila nga ay nagkarera. Sa tingin mo, sino kaya ang nanalo sa karera? Malamang alam mo na. Di naman bago ang kwentong ito. Oo, tama ka. Ang Pagong nga ang nanalo sa karera. Dahil alam ni matching makulit na mabagal naman si Tatang Pagong, gumawa muna siya ng ibang bagay. Naglaro muna siya, kumain, at nang siya'y mapagod, nakatulog siya hanggang nauna at natapos na ni Tatang Pagong ang karera. Alam ni Tatang Pagong na mabagal siya dahil mabigat ang dala niya. Kung tutuusin, pwede naman siyang sumuko na lang, pero di niya ginawa. Sa halip, nagtiyaga siya at binuhat niya ang kanyang sarili kahit mahirap dahil gusto niya manalo at makarating sa kanyang pupuntahan upang mahanap ang kanyang asawa. At nangyari nga ang kanyang inaasam, and they lived happily ever after. Sa Ebanghelyo ngayong linggong ito, tinatawag tayo upang sumunod kay Jesus sa pamamagitan ng pagbuhat sa ating mga krus. Kung gusto nating makapiling siya sa langit, aba, kailangan natin to gawin. Pero alam natin pare-pareho na hindi ito madali dahil mabigat ang krus. Hindi ba't ilang beses nga nadapa si Jesus at halos nakaluhod na siya noon sa paglalakad buhat-buhat ang krus? Malamang sasabihin natin, ang hirap-hirap naman ang pinapagawa sa atin. Wala ba ibang pwedeng gawin para makarating sa langit? Kung tutuusin, tulad ni Tatang Pagong, pwede naman ngang hindi na yun gawin ni Jesus. Siya naman ay Diyos. Pero dahil alam niya ang napakalaking halaga ng sakripisyong kanyang gagawin, dahil sa laki ng pagmamahal niya sa atin, nagtiyaga siya. Binuhat niya mismo ang kanyang krus at hindi umiwas sa nakatakdang mangyari upang tayo ay maligtas. Hindi naman tayo literal na pinagbubuhat ng krus. Ang krus na sinasabi ay ang ating mga dalahin sa buhay, mga problema, mga takot at mga pagsubok. Mabigat talaga, di ba? Tapos, ipapabuhat pa sa atin ang ating mga kapitbahay at ibang mga tao, pati na ang mga kaaway natin. Ang hirap talaga, no? Mapapabuntong hininga ka na lang. Wala naman ata talagang madali. Mahirap lalo kung alam nating marami tayong kahinaan, kaya minsan, naiisip natin na di na natin kaya. Si Tatang Pagong, ganyan din ang pinagdaanan. Alam niyang mahina siya, mabigat ang dinadala niya, pero may gusto siyang mangyari, ang makita ang asawa niya. Para talaga siyang nagbubuhat ng krus. Isama mo pa ang pag-aalala niya sa asawa niya. Mahirap talaga yun para sa kanya, oo. Pero kahit mahirap, nagsikap siya na makarating sa finish line. Hindi siya nagpatalo agad. Dahil sa kanyang pagmamahal, kahit anong hirap, tiniis niya. Kahit anong bagal niya, nagpatuloy siya. Ganon din ang ipinakita sa atin ni Jesus. Binuhat niya ang krus dahil mahal niya tayo.
Hindi niya inisip ang sarili niyang kapakanan. Tayo ang nasa puso niya. Tayo kaya, mahal ba natin siya? Kung ang iniisip lang natin ay ang hirap sa pagbuhat ng krus, di kaya sarili lang natin ang ating mahal? Kung talagang mahal natin si Jesus, kaya ba natin buhatin ang ating mga krus? Tandaan natin na kapag tayo ay nagmamahal, ang mahirap nagiging madali at siguradong hindi tayo pababayaan ni Jesus. Tara na, simulan na natin ang pagbubuhat ng krus nang marating natin ang finish line sa langit. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manaoag Dominican Radio, may kasama ka. Creation waits for a new revelation of the truth. Every eye will finally see the perfect day will come at last. He will break the dark and the light. With everyone on bending knee, maybe tomorrow, maybe in 100 years. The perfect day will come, I know, when I will dance around the throne. With the angels I will give him praise. I will finally get to meet the one who made my joy complete. The perfect one on the perfect day. I'm waiting for the perfect day. Pass away, only His love will remain. And all His work will then be done. With His children gathered round, they will make a joyful sound, giving glory to the risen Son. I'm just a dreamer, and I am dreaming of the day. The perfect day will come, I know, when I will dance around the throne. With the angels I will give Him praise. I will finally get to meet the one who made my joy complete. The perfect one on the perfect day. I'm waiting for the perfect day. I will keep my eyes focused on the prize. I will to the one who has called me. Each new day begins, singing songs to Him. Hallelujah. You alone are holy. You alone are holy. His presence sweeter than before. I won't be crying anymore. More of Him is all I
perfect day. One thing I do, getting what is behind, straining toward what is ahead. I press on. One thing I do, getting what is behind, straining toward what is ahead. I press on toward the goal to win the prize. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me, heavenward in Christ Jesus. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. I press on. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. I press on toward the goal to win the prize. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me, heavenward in Christ Jesus. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. I press on. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. I press on toward the goal to win the prize. I press on toward the goal to win the prize. We press on toward the goal to win the prize. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me, heavenward in Christ Jesus. Heavenward in Christ Jesus. Heavenward in Christ Jesus. You're listening to Manawag Dominican Radio. Ang salitang laiko ay nagmula sa wikang Griego na laos, nang ibig sabihin ay mga tao. Ang laiko ay mga ordinaryo at binyagang miyembro ng simbahan na hindi mga diakono, pari o obispo. Sila ang bumubuo sa mahigit 99.2% ng simbahan. Ayon sa dekretong Apostolicam Octocitatem, ang bawat miyembro ng simbahan ay may tungkulin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi lamang ito responsibilidad ng mga religyoso, kundi maging ng bawat isang Kristiyano. Kasama ka na para sa mga laiko, ang pagpapahayag ng mabuting balita ay maaring maganap sa sariling tahanan o sa lugar ng trabaho, bilang isang magulang, kapatid o kaibigan. At alam niyo ba kung sino ang pinakadakilang modelo ng mga laiko? Walang iba kundi si Maria, ang ina ni Jesus, na isa ring inang laiko at ina ng mga laiko. Si Maria ay inang laiko. Namuhay siya ng simple, ngunit puno ng pagmamahal sa kapwa at masigasig sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kadakilaan ni Maria ay nagmula sa pagsunod niya sa kalooban ng Diyos para maging ina ni Hesukristo. Sa simpleng pagtupad ni Maria sa mga gawain sa bahay at pagkalinga sa kapwa, naging lubos ang kanyang kadakilaan. Ilang tagpo sa banal na kasulatan
ang magpapahayag sa atin ng mga gawain ni Maria, tulad ng pagsama niya sa mga kapitbahay at kaanak sa pagpunta sa Jerusalem, ang pagdalo at pagtulong niya sa kasalan sa Kana, ang pagdamay niya kay Elizabeth noong ito'y nagdadalang tao, malapit ang puso ni Maria sa mga nangangailangan. Si Maria ay ina rin ng mga laiko. Ayon kay San Juan Crisostomo, si Maria ang tunay na ina ng sangkatauhan. Siya ang bagong Eva. Ang unang Eva ay sumang-ayon sa ahas. Si Maria sumang-ayon sa Diyos. Si Eva tinanggap ang kasalanan mula sa puno sa hardin. Si Maria tinanggap ang kaligtasan sa puno ng krus. Mula kay Eva, nakuha natin ang kamatayan. Mula kay Maria, napasa atin ang buhay na walang hanggan. Noong sinabi ni Jesus kay Juan, "Anak, masdan mo ang iyong ina." Ito ay pagkilala sa katungkulan ni Maria sa buhay ng bawat Kristiyano. Ngayong taon ng mga laiko, lingunin natin si Maria bilang simbolo at halimbawa ng isang tunay na nagmamahal kay Jesus at sa kapwa. Si Maria, inang laiko at ina ng mga laiko. Laiko! Happy Saturday! I will no longer allow the negative things in my life to spoil of the good things I have. I choose to be happy. That's why happy Saturday to everyone. There's a beauty to the dawn, a rhythm to the rain, a silence in the soul that I just can't explain. There's a breath of life I breathe, a beating in my heart, a magnificence, a scary sense of what lies past the stars. Beyond what we can see, behind the mystery, I know that it could only be. There is a God. This is the proof that all around the evidence is speaking the truth. From the center of my soul to the edge of
life I've heard him say, Jesus loves you. I drop down on my knees to pray, Jesus loves you. I asked him to come into me, Jesus loves you. To him he gives eternity, Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Yes he does, For the Bible tells us so. You need to look inside yourself, Jesus loves you. You can't take with you all your wealth, Jesus loves you. He will give to you an inner strength, Jesus loves you. Walk on water but you will sink, Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Say yes he does, Jesus loves you. Yes he does, For the Bible tells us so. Jesus loves you. Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Oh, Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Jesus loves you, Jesus loves you. For the Bible tells us so. Said he's the one that died for me, Jesus loves you. And that's the reason I believe, Jesus loves you. And he has done the same for you, Jesus loves you. So why don't you see what he can do, Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Said yes he does, Jesus loves you. Yes he does, For the Bible tells us so. Come on, Jesus loves you. Yes he does, Jesus loves you. Say every day, Jesus loves you. Oh, Jesus Yes loves you. he does, Jesus loves you. Jesus loves you. Oh, Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Oh, Jesus loves you. You listen to his Jesus loves you. Oh, Jesus loves you. Jesus loves you. Oh, for the Bible tells us so. That was fabulous study. I gotta go. I love you, Daddy and Mommy. Our time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namit pinagnarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kaming mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina, na aming Panginoong Hesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Patience is not the ability to wait, but how you act while you are waiting. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018.
September 1, BEC Babasit West, BEC Madriaga, and BEC Uraan East. September 8, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. September 15, BEC Tubal East, BEC Sapang, and BEC Lipit. September 22, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Bisal. September 29, bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Namakpakan. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Reggie Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM.
Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio people, places, names and faces. They come and they go, leaving traces. Sometimes my world gets filled with so much noise that my heart gets pulled away, but I find my peace in you. And if I seek, I will find a treasure in you that
to be washed in the water of your holy word. And oh, to be healed by the touch of your hand in your sanctuary. Pure and holy, and the secret place I'll find you there. Pure and holy, in the secret place I'll find you there. I'll find you there. I'll find you there. 102.7 FM. Hi Kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for September 15, entitled Glorious Bodies, taken from the letter of St. Paul to the Philippians, chapter 3, verse 20 to 21. But we are citizens of heaven, where the Lord Jesus Christ lives, and we are eagerly waiting for Him to return as our Savior. He will take these weak, mortal bodies of ours and change them into glorious bodies like His own, using the same mighty power that He will use to conquer everything and everywhere. Insight: from human bodies to spiritual bodies, through God's power and our eternal life. On Judgment Day, the good will be separated from the bad, as believers shall be selected to the kingdom. Reminder, that's why, for Christ's sake, I delight in weakness, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong with the Lord God. This is again your DJ Sky, sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. A reminder from this station: why do Catholics cross their foreheads, lips, and heart at the gospel? We cross our forehead so that the Word of God may be in our thoughts and purify our minds. We cross our lips so that our speech may be holy and be able to share the gospel with others. And we cross our hearts so that we can strengthen our love for Him and others. This is so we may know, proclaim, and love Jesus more. 102.7. Calloused and bruised, dazed and confused, my spirit is left wanting something more than my selfish hopes, my selfish dreams. I'm lying with my face down the floor, crying out for more, crying out for more. So give me words to speak, let my spirit sleep, 'cause I can't think of anything
Panginoon ay ikaw lamang ang kasagutan sa aming mga katanungan. Ikaw lamang ang kasagutan sa aking mga katanungan. Sa piling mo ay mararanasan sagot na may katiyakan. Ikaw lamang ang kasabatan sa aking pangangailangan. Sa piling mo ay matatamo lakas na lang mula sa iyo. Sagutan sa aking mga katanungan. Sa piling mo ay mararanasan sagot na may katiyakan. Ikaw lamang ang kasapatan sa aking pangangailangan. Sa piling mo ay matatamo lakas na mula sa iyo.
than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. Let us now listen to the third live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Give peace, O Lord, to those who wait for you, that your prophets be found true. Hear the prayers of your servant and of your people Israel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Good afternoon. Good afternoon, Father. And welcome to the Shrine and Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Coming together as God's family with confidence, let us ask the Father's forgiveness, for He is full of gentleness and compassion. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words,
in what I have done and in what I have failed to do. To my fault, to my fault, to my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. Let us pray. O God, look upon us, Creator and Ruler of all things, that we may feel the working of your mercy. Grant that we may serve you with all our heart. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of the prophet Isaiah. The Lord God opens my ear that I may hear, and I have not rebelled, have not turned back. I gave my back to those who beat me, my cheeks to those who pluck my beard. My face I did not shield from buffets and spitting. The Lord God is my help, therefore I am not disgraced. I have set my face like flint, knowing that I shall not be put to shame. He is near who upholds my right. If anyone wishes to oppose me, let us appear together. Who disputes my right, let that man confront me. See, the Lord God is my help. Who will prove me wrong? The word of the Lord. Thanks be to God. I will walk before the Lord in the land of living. I will walk before the Lord in the land of the living. I love the Lord because he has heard my voice in supplication, because he has inclined his ear to me the day I called. I will walk before the Lord in the land of the living. The cords of death encompassed me. The snares of the netherworld seized upon me. I fell into distress and sorrow, and I called upon the name of the Lord. O Lord, save my life. I will walk before the Lord in the land of the living. Gracious is the Lord and just. Yes, our God is merciful. The Lord keeps the little ones. I was brought low, and he saved me. I will walk before the Lord in the land of the living. For he has freed my soul from death, my eyes from tears, my feet from stumbling. I shall walk before the Lord in the land of the living. I will walk before the Lord in the land of the living. A reading from the letter of Saint James. What good is it, my brothers and sisters, if someone says he has faith but does not have works? Can that faith save him? If a brother or sister has nothing to wear and has no food for the day, and one of you says to them, "Go in peace, keep warm, and eat well," but you do not give them the necessities of the body, what good is it? So also faith of itself, if it does not have works, is dead. Indeed,
someone might say, "You have faith and I have works." Demonstrate your faith to me without works, and I will demonstrate my faith to you from my works. The word of the Lord. Thanks be to God. Please all stand. Alleluia, alleluia. May I never boast except in the cross of our Lord, through which the world has been crucified to me, and I to the world. Alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Jesus and his disciples set out for the villages of Caesarea Philippi. Along the way, he asked his disciples, "Who do people say that I am?" And they said in reply, "John the Baptist, others Elijah, still others one of the prophets." And he asked them, "But who do you say that I am?" And Peter said to him in reply, "You are the Christ." Then he warned them not to tell anyone about him. He began to teach them that the Son of Man must suffer greatly and be rejected by the elders, the chief priests and the scribes, and be killed and rise after 3 days. He spoke this openly. Then Peter took him aside and began to rebuke him. At this he turned around and looking at his disciples, rebuked Peter and said, "Get behind me, Satan. You are thinking not as God does, but as human beings do." He summoned the crowd with his disciples and said to them, "Whoever wishes to come after me must deny himself, take up his cross, and follow me. For whoever wishes to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake and that of the gospel will save it." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. You want to follow after me? Take up your cross. Kaya yung cross, bahagi yan ng ating buhay. Hindi mawawala ang krus sa ating buhay. Ang krus ay anong mang bagay na nagdudulot sa atin ng hirap. Mabigat. Gusto nating iwasan. Sakripisyo. At maraming anyo ang krus sa ating buhay. Isa sa mga anyo ng krus ay itong bagyong tong nadumaan. Nagpapahirap sa atin Mabigat Habang nagmimisa tayo, hindi pa dumarating yung mga report kung ano yung pinsala na dulot nitong bagyong si Ompong. Pero alam natin na mayroong mga buhay na nawala, kabuhayan na nasira. Unti-unti nang pumapasok yung mga larawan, yung mga bahay na nasira, pananim na binaha, yung mga ari-arian, mga alaga, mga negosyo, at yung nakakatakot yung buhay at kabuhayan na nawala. Kaya nagdudulot sa atin ng hirap Pero kung titingnan natin, lingunin natin yung ating buhay. Ilang bagyo nang dumaan sa buhay natin? Ito tayo, nakatayo pa rin, nakayanan natin. Ang dami ng krus nating pinasan, nakayanan natin. Ang bagyo kasi, hindi lang yung bagyo na dala ng kalikasan Hindi lang yung malakas na hangin, malakas na ulan, hindi lang yun Mari yung bagyo, nangyari sa buhay natin, yung maaring nawala yung mahal mo, namatay, o maring iniwan ka ng mahal mo, sinaktan ka at pinagtaksilan ka, maring ginawan ka ng kwento, siniraan ka, hindi naman totoo, maring ninakawan, na-hold up, nagkasakit, na-aksidente, nasunugan.
Ang dami-daming bagyong dumaan sa ating buhay Gulo sa ating problema, sa ating pamilya, problema sa trabaho, problema ng kamag-anak, problema ng mag-asawa. Ang daming bagyong dumarating. Pero nakakayanan natin. Nakakayanan natin. Bakit? Saan ba tayo humuhugot ng lakas? Nung bagong pare ako, I was ordained 1983. Nadestino ako sa Calamba, Laguna. At noong New Year nung taong yon, 1983, nagkaroon ng malaking sunog sa palengke. Yun ay December 31, handaan ko. Nung Mayo noon, may kinasal ako. Mga estudyante ko dati, kinasal ko sila. At tuwang-tuwa yung mag-asawa, batang-bata Nagtayo siya ng negosyo sa palengke, tindahan ng tela at saka yung mga damit. Pinundar nila yon. Ay nagkasunog nga at talagang natupok ng apoy yung buong palengke at kasama dun yung pwesto nila. Walang natira, abo. Kaya yung babae, iyak ng iyak. Sabi niya, Father, paano to? Yung pangarap namin, pinundar namin, naging abo. Paano na lang kami? Nasira ang aming pangarap. Iyak ng iyak yung babae. Pero yung lalaki, malakas yung loob na sabi niya, Father. Tapos sabang yung tapik-tapik na sa balikat yung miss. Sabi niya, di bale, maring nasira ang ating pangarap. Ngunit hindi ang ating loob. Dahil sa ating loob, sisibol ang bagong pangarap. Our dreams may have been destroyed, but not our will. Ang loob natin. Kasi doon manggagaling ang lakas para muling itayo ang bagong pangarap. At ngayon, kala ng maraming taon na ba, may pwesto na uli sila, mas malaki. Mas maganda yung pwesto nila sa palengke. Ibig sabihin, may pinanghugutan tayo ng lakas. May pinanggagalingan ang tibay ng ating loob. Ano yon? May pananampalataya tayong hinahawakan. May Diyos tayong nilalapitan. At may mahal na ina tayong sinisilungan. Diyan nanggagaling ang ating lakas. Diyan nanggagaling ang tibay ng ating loob. Na kahit anong bagyo, anong unos ang dumating, makakayanan natin. Bagyo, hindi kami natatakot sa iyo. Bagyo ka lang, tao kami. Mas malakas kami kaysa sa iyo. Sabagat may Diyos kaming kasama. May mahal na ina kaming kasama. Hindi kami pinapabayaan. Kaya tuloy ang buhay. Dapat na itong oras, Sabado ng hapon, ang daming taong nagsisimba rito. Pero ngayon kayo lang po. Ngilan-ngilan lang tayo rito. Di bale na? Ipagdasal po natin ang mga kababayan, mga kapatid nating mahal ngayon ay naghihirap dahil sa panalanta ng bagyo. Sana magkaroon din silang sapat na tibay at lakas ng loob at huwag sumuko at muling bumangon. Huwag matakot sa anumang bagyo. Bagyo sa labas o bagyo sa loob ng ating buhay. Tandaan natin, bagyo ka lang, tao kami. Mas malakas kami kaysa sa'yo. Sitayo po tayo. Let us profess our faith. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God,
begotten, not made, consubstantial with the Father. To him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary, and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, was spoken to the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Let us pray to our loving Father that He may deepen our faith in His Son by following Christ's way of the cross. Full of confidence, we pray, and our response is, Lord, listen to our prayer. Lord, listen to our prayer. For the Holy Father, the bishops, the clergy, and all who exercise authority in the Church, amid all their pastoral concerns, may they continue to profess Christ by journeying with those who suffer, we pray. Lord, listen to our prayer. For all government officials, may they always take the path of Jesus by serving the people through hard work, honest administration, and respect for the dignity and rights of all, we pray. Lord, listen to our prayer. For all catechists, may they grow in appreciation of their mission as teachers and witnesses of the gospel of Christ in the contemporary world, we pray. Lord, listen to our prayer. For the sick, the marginalized, victims of violence and injustice, and those persecuted because of their faith, may they be consoled by the truth of God's love for them, we pray. Lord, listen to our prayer. For all the faithful departed, may they enjoy peace and happiness in the Lord's eternal kingdom, we pray. Lord, listen to our prayer. We pray for the intentions of this Mass, and in the silence of our hearts, we present to the Lord our own personal intentions. And we pray for our countrymen who are suffering heavily because of the disaster that Ompong has brought upon them. We include them in our prayer. Heavenly Father, listen to the prayers which we have addressed to you. Help us to know and follow your Son's way of the cross by serving those in need. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord, God of all creation, for your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord, God of all creation, for your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please all stand.
Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept this sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O Lord, look with favor on our supplications, and in your kindness accept this, your servants' offerings, that what it has offered to the honor of your name may serve the salvation of all, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is so right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For when your children were scattered afar by sin, through the blood of your Son and the power of the Spirit, you gathered them again to yourself, that the people formed as one by the unity of the Trinity, made the body of Christ and the temple of the Holy Spirit, might to the praise of your manifold wisdom be manifest as the church. And so in the company with the choirs of angels we praise you, and with joy we proclaim, Holy, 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 holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please all kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At that time he was betrayed and entered willingly into his passion. He took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Socrates, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you to your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Amen. Please all stand. Now, in loving confidence, we pray to our Father in the words Christ taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on the earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," do not look on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity, in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. We offer each other the sign of peace. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. here is Jesus Christ, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Taste and see that the Lord is good. Bless the man who seeks refuge in him. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Eugenio Cabilion, O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Please all kneel. We'll now pray the Oratio Imperata. Almighty God, Lord of the universe, creator of everything, we come to you seeking your divine protection
as we face our fears and confront the threats that cause us anxiety. After every invocation, let us say, "Deliver your people, Lord. Deliver your people, Lord. From strong typhoons. Deliver your people, Lord. From relentless rains. Deliver your people, Lord. From destructive earthquakes. Deliver your people, Lord. From drought and pests. Deliver your people, Lord. From deadly floods and storm surges. Deliver your people, Lord. From red tides and fish kills. Deliver your people, Lord. From deadly lightning. Deliver your people, Lord. From violence and war. Deliver your people, Lord. From corruption and sin. Deliver your people, From Lord. criminality and terrorism. Deliver your people, Lord. From selfishness and indifference. Deliver your people, Lord. O divine Jesus, you calmed down the storms and walked over the waters. Give us fine weather. Shield us from distress. Drive away from our land all calamities and disasters of nature. We entrust ourselves to you now and forever. Amen. Our Lady of the Rosary of Manaoag, Pray for us. Please all stand. let us pray. O Lord, may the working of this heavenly gift, we pray, take possession of our minds and hearts, so that its effects and not our own desires may always prevail in us. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our celebration of the Mass is ended. Go to love and to serve the Lord. Thanks be to God. Yung mga nais po pabendisyonan, maaari na pong lumapit. Prayer for the blessing of rosaries and other religious articles. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ and Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, candles, images, oil, scapulars, crucifix, and other articles of devotion be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer for the blessing of the sick. God, our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our sickness. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all sickness, and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. We all sing the Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge
that we are nothing without you, and by your death, you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you, as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of Manaoag. Amen. For priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me,
all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. Be blessed and listen to Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. A loving reminder from Dominican Radio. In tough times, Lord, let me stay calm and motivated. Let me look at how far I have come rather than how far I still have to go. Let me continue counting my blessings and not what I have been missing. May each day bring new chances to grow, new beautiful things to see, new plans to do, and new goals to pursue. Good afternoon, mga kasama. Always be a blessing to everyone. Keep on listening to Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. Originate.
same. Inside there's something real, a faith which caused me to change. What's different now? A spark is gleaming in my eye, like diamond stars that fill the sky. I think a smile says it all. A smile says it all. The things of earth are dim, and the light of your glory and grace. I'll set the sights upon heaven. I'm fixing my eyes on you. Fix my eyes on you. On you. Fix my eyes on you. May kasama ka. We come now to the positive action plan, a meditation for making each day a success. Today is September 15, and our meditation is, those who do no more than they are paid for have no real basis for requesting more pay because they are already getting all they deserve to earn. If you look around you,
it will be apparent that there are two types of people in the world. There are those who say, when this company decides to pay me what I'm worth, then I will do what they want me to do. The second is the person who says, I'm going to be the best I can be because that's the kind of person I am. I also know that if I consistently give more than expected, I will eventually be rewarded for my efforts. It is easy to see that the positive person contributes most to the organization. Yet, very few people are willing to make the sacrifices necessary to achieve success. Make sure you're a member of that group. And this is Father Boots Bombase OP giving you the Positive Action Plan for September 15, which is those who do no more than they are paid for have no real basis for requesting more pay because they are already getting all they deserve to earn. Love you po kasama.